Praise God. Mulit mo ating pinagpatas ng pagpuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamala pa Jesus. And double honor, nabibagalang po sa ginagalang Pastor Willis Tadalameda, sa mga pag-aalala, hinuang turo, ginagalang Assistant Pastor Lina Selmery and whole family of Almeida Children, at maging sa ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal ng ating beloved workers in Praise God, sa ating mga kapatid na datihan mambaguhan, at sa lahat po maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig do sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa mga oras po maminamahal, maging maminamahal sa mga nakantabay po sa ating live webcast in Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal sa ibayang dagat. Magandang oras po dyan at muli, magandang gabi in Praise God. Narito tayo muli in Praise God sa ating pagsagawa ng ating pananambahan, yung ating pag-overnight, na narito maminamahal tayo muling magpupuri, maminamahal, Praise God, ng mamasayang awitin, maminamahal. At nariyan maminamahal din po ang pag-awitan ng mamalumanay na awitin. At sa pagpatuloy ng ating balagwain, Praise God, nariyan po ang papahayag ng mabuhayin patotoo. Na dito natin maminamahal pinapatotoo kung paano po maminamahal, naghihimala ang ating pinakamamalaw sa bawat buhay natin, Praise God. Na nandoon maminamahal na sa pagpatuloy ng ating balagwain, maminamahal, marinig yung maminamahal pag-awitan din po, Praise God, ng ating mga beloved choir, maminamahal, different choir. Maminamahal at nandun din po maminamahal na muli maminamahal na magpatuloy po yung patotoo. At pagkatapos ng mga buhay patotoo, Praise God, nandun din po maminamahal ang yung pagpapaliwanag po sa pagbibigay. Ito'y susi ng pagpapala, maminamahal. Na dito maminamahal na tinitignan kung gaano natin iniibig ang ating pinakamamalaking yung kasampung bahagi handog. At nandun sa higit pa maminamahal na nagbibigay, Praise God, at higit ng papagpapala na pinagkakalob ng ating pinaglalot higit ang pagpapalang spiritual. Praise God. Nandun maminamahal sa pagpatuloy din po sa magawain, maminamahal yung huli, yung ating pangangaral bal salita ng ating pinakamamalaking Jesus. Kung maminamahal, nariyan nga, sabi ko nga, Praise God, literally, tayo kumakain ng mga pagkain, mga nagbubusog, at lumalakas yung ating pangangatawan. Praise God. Nandun maminamahal na tayo rin po yung kinakain. Kumain din po, maminamahal, kinakailangan kumain din po ng spiritual na sabi nga nagagaling sa salita ng ating pinakamamalaking Jesus. Sa bagay na yan, maminamahal, pinapalakas tayo ng ating pinakamamalaking Jesus sa lahat ng bagay, maminamahal, lalo din ang pagpapalang spiritual, maminamahal, na dito pinatatatag ang ating pananampalataya sa ating pinakamamalaking Jesus. Sabi pa nga ng ating malaking Jesus sa kanyang banal na salita, maminamahal, na wag natin pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na kung ating namamalas na malapit na yung araw, maminamahal, na talagang hindi na po natin maintindihan kung anong nangyayari sa ating iba't ibang dako sa mundo, maminamahal, na talagang yan ay napipinto na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamalaking Jesus na nariyan, maminamahal. Talagang yung iba maminamahal nagkaroon ng sigalot, maminamahal. At yung iba naman maminamahal talagang sabi nga maminamahal yung climate change na talagang grabe, maminamahal. Na mayroon na naman bago, maminamahal, na napakalakas na bagyo, maminamahal. Malapit na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamalas. Kaya mga Kristiyano, sabi nga maminamahal, lagi nang magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamalaking Jesus dahil walang nakakaalam, maminamahal, kung kailan paparito ang ating pinakamamalaking Jesus. Sabi nga, pati ang anghel sa langit, maminamahal, hindi nila alam kung kailan paparito ang ating pinakamamalaking Jesus. Kaya maminamahal, sa mga oras maminamahal, tayo na po'y mag-start na, mag-umpisa na maminamahal, magbukas na tayong panalangin upang sa ating pagpupuri kung paano tayo iningatan pinarating ng malahati sa balgawain, maminamahal. Ganun po sa lahat ng mga kapatid na narariyan, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na nagsasagawa o nagdadao sa maminamahal nating balgawain. Praise God. Lahat ng kapatid na dadaloy pakiingatan ng ating pinakamahal. Magkaisa ating manalangin, hallelujah. Tumayo tayo maminamahal at hiniling ko po tayo tumayo maminamahal. Taas mo natin dalawang kamay na bilang tandang pagsuko sa ating pinakamahal. Magkaisa ating manalangin, hallelujah. Dakila magwalap mo ng Ama, Diyos at makapangyarihan sa lahat ang pinakamamalaking Jesus, narito kami sa iyong banal harapan. Nagkatipon-tipon na nagpapakumbaba kami nagbagaw taras ng pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasubuan ng bote sa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamalaking Jesus. Hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinalangin ko po, hallelujah, sa unang panalangin na may ginagalang Pastor Willis Tradalmeda. Hiniling po namin pinakamamalaking Jesus.
Lagi sa po bayo itong balgawain sa aming pag-uumpisa sa aming pag-MC, opening prayer, pag-awit ng Madyo po solemn song sa mga malapay sa lubuhay na patutunong mga kapatiran. Hallelujah. Ikaw po magbigay ang kanilang ipapahayag, malapay Jesus, at sa kanilang iaalay na mga awitin para sa iyo, malapay Jesus. Hallelujah. Pagpalain mo kami, hallelujah, sa buong magdamagang pag-overnight na ito. Bigyan mo kami ng kalakasan, malapay Jesus, halimbawa sa amin, upang mapagtaguin po namin ang aming pag-overnight, hallelujah, at magmana kami ng kapangyarihan mo na 3 araw na pag-aayuno, malapay sa hallelujah. At sa mga pagtuloy ng gawain, hallelujah, lagisan mo rin po, hallelujah, ang awitin ng mga different choir, hallelujah, adults choir at beloved youth choir, malapay ka po, malapay sa hallelujah, maglangis, ay buhos ang matamis sa mga presensya upang madama po namin, ito'y kalakasan po namin, madama ay yung matamis sa mga presensya, pinakamalapay Jesus. At sa pagbibigay, bigyan mo ng puso ng may katapatan, pamasunod mo na yung kasumpong bahagi at handog na nariyan, hallelujah, paliwanag mo rin po sa lahat ng mga kapatiran na rin hindi pa nakaunawa upang masunod po nila ang pagpapala, na rin na matanggap niyo rin po ang pagpapala na nagagaling sa iyo pinakamalapay sa tanghuli, ang pangangaral ng banal na salita na nariyan, hallelujah, para po sa aming malapay Jesus, hallelujah, para sa ikatatatag ng bawat isa sa amin sa pananampalataya sa iyo, pinakamamalapay sa hallelujah. At kung paano mo kami iningatan, pinarating malahati, ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin nagsasagawa ng balagawain, lahat ng mga kapatiran na dadalaw, pakaingatan mo po, pinakamasama-sama po sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat, pangkalahatang panalangin, magalang Pastor Rabay niyo, kasout! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa moros na mahal, bagat yung magawitan ng mga masayang awitin, praise God. Tayo po muna yung mahawit ng isang malumanay na awitin para sa ating pinakamahal. Praise God. Magkasaya mo lang. Hallelujah. Kibji. Kibji. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo, sumasabay sa ng mundo ito, ako'y kulong, di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kabaguran ng laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag, layaw ng lamang ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo, sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y kulong
kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kapaguran ng laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantalang sagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa ako, na di alam saan ang tungo, na di alam saan ang tungo. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, sa Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos sumibig. Ay nabangas na ang kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, yung sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin kay Kristo'y manahim, daw niya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos sumibig. Huwag kayo ng pangasda ng ganyan nanawin, ang isang pinupunin natin o ako'y pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay darating sa langit dulang tatahanan natin. Ating nang makagapiling ang naunang kumbahan, upang di na muli pang kahiwala. Ang puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Huwag kayo ng pangasda ng kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya
Sama ko kayo, tanging sa Diyos ay humihiling. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos at sa puso natin ay nagbubuo. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay napalabis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama sa Diyos umibig. Okay namang isda ng kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri namin. Pagsama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiyahan. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos harapan ng lang, ipinanganak ng akong muli. Si Jesus sa aking tumubo, ipinanganak ng ako muli. Kayo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, naggugulo ang isip niya. Kanya guro, nagbuhat nga sa Diyos. Kay Kristo ay nagdalik siya. Ibinanganak na akong muli. Si Jesus sa aking tumubo, ibinanganak na ako muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos harapan ng banlang, ipinanganak ng akong muli. Si Jesus sa aking tubos, ipinanganak ng ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Ang munting ilaw ko pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng noon madaling na naman hindi. Pagliliwanagin, pagliliwanagin,
pagliliwanagin, natakpan ko ba pagliliwanagin sa gitna bundok ng pagkadilim, ang bunting ilaw ko pagliliwanagin, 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 ang bunting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna handong madilim. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin, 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 tatakpan ko ba pagliliwanagin sa gitna handong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan ng pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ng pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alina sa Kanya. Panghawakan ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nagkilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso mo, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus nang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago
niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig ay walang hanggan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon natagpuan, tunay na kaibigan mo. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig ng kanyang handang ibinigay para sa amin. Naman ay dahil sa ating kasalanan, ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya. Laging kay tamis ng presensya. Lord, hallelujah. Di mo pa alam, tunay na ang pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam ang kapayapaan, tanda mo, mapitala Kristo, di mo ang bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, nagkapagkasama lalo. Tanging ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong hinanggap. Nuwang natamang kapayapaan, hinasdan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Iyon sabihin ko, tinatanggap kita, Jesus. Nagkapagkasama tago, dahil ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihiwala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa
sa buhay, hindi si Jesus ang tunay. Dahil sa'yo mapagbibigay. Ngayon sabihin mo, yun na, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan mananako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan mananako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nandito, di alam kung paano kapayapan, mapit ka lang kay Kristo, di mo ay bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkabangkasan mananako, ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan tunay na pagmamahal, Jesus, mo matatagpuan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pang hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung nais mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus. Pagkat siya tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan mula hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, na ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay tila mo, ibig mo ang tulad ko, o ang may gaganti ko. Lahat binigay mo, buhay mo, namatay ka dahil sa laro, o ang may gaganti ko. Ang araw ay namatay
napakalapit na, iyong kunin na ang aming kanang makikita. Tayo'y magsama-sama, lahat binigay mo, pati na buhay mo. Namatay ka rin sa lako, luwang may gaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, mga biyayang binigay mo, kaligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay hila mo, ibig mo ang katulad ko, ito ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, binaang buhay mo, namatay ka rin sa laro, ito ang may gaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, iyong kunin na ang aming kanang makikita. Tayo'y magsama-sama, lahat ibinigay mo, binaang buhay mo, namatay ka rin sa laro, ito ang may gaganti ko. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Sipang ay laging lito-lito, Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, diriya ang nilalakad, hirap at lungkot ay laging isa. Tila ba wala nang katapusan? Oo, handa si Kristo, aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan, buhay ko'y naring hinagdan. Tunay, O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nandang si Kristo, hinatagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan, buhay ko'y naring hinagdan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, iyong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang maawa. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamanas. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan, buhay ko'y hinagdan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang
mo. Isipan ay langit, litong-lito, Diyos ikaw nga may todo. Landas ko ay nasa kadiliman, hiriya ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging isa, at tila ba wala nang tapusan. Nang si Kristo'y kinagbuhan, lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y dinagunan, tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal sa aking kahinaan. O palakasin mo tulad, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging katbang. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay. O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko magwakas, at ako'y iyong tinawag. Yes, Lord, hallelujah. Hiwaring doon sa hirap, sa bayan marilang, Lord God, hallelujah. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyong hilapin mo ang aking buhay. O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. O palakasin mo tulad, puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kapag. Lord God, hallelujah. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay. O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. I am way back down strong, Jesus keeps me from harm. I'll be satisfied as long as they won't let me walk close to thee. But just I'm closer, walking round of Jesus, hear my plea.
True, this word all and sense there. Here I fall in love who cares, hallelujah. With me my burden share, none but thee, O Lord, dear Lord, none but thee, yes, Lord, hallelujah. But just a closer walk with thee, her crown and Jesus in my plea. Hey, they walking close with you. Let it be, my Lord, let it be. My favorite life in song. The time for me will be known. The time we gently set free on slowly. To thy kingdom shore, to that shore. Just a closer walk with the crown and Jesus in my way. Today, they walking close to me. Let it be, my Lord, let it be all over the world. The Spirit is moving all over the world. Has the promise and will be, hallelujah, all over the world. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. Has the ones overseen right here in this place. That Spirit is moving right here in this place. Hence the promise and who would be, hallelujah, right here in this place. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. Hence the waters overseen deep down in my heart. That Spirit is moving deep down in my heart. That's the promise and it would be, hallelujah, deep down in my heart. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the ones overseen all over the world. That Spirit is moving all over the world. That's the promise that will be, hallelujah, all over the world. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the ones over the sea, deep down in my heart. That Spirit is moving deep down in my heart. That's the promise that would be deep down in my heart. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. It's the waters over the sea. I do what you know that I've been born again. Hey, I do truly know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. I do some things that I plan. But this one thing I surely know, that I've been born again. I do
There are some things that I'll let go, and those some things that I'll play. But this one thing I sure didn't know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. Where the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus. What a wonderful way, teach us how to say thank you so much. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you so much. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praise to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus. Therefore, we justified by faith. We have been with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God sure wrong in our heart. By the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure wrong in our heart. By the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us. Therefore, be justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God sure wrong in our heart. By the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure wrong in our heart. By the Holy Ghost just give it, and to us, and to us. You are my heaven, Holy Spirit, I'm in love with you. Together, my love forever, I'll live for you. I will still be that spring grace until you came. And now I live only simply to worship your name. I'll wait
so long that I'm so I was wrong in loving you, loving you, Jesus. He took me some years, some pain, me some years, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused in the worry and spinning round, round and round. It's the bill speeding, give me a beginning from a solid ground. And now life was moments, life was serious since I found you, Lord. Time was forever, take me and never let me leave your world. I've waited so long, but I'm so I was wrong in not loving you. He took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. You are my heaven, always forgiving. I'm in love with you, loving you, Jesus. You the dead, my love forever, I'll be for you. I was in pieces, breaking with grace until you came. And now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I'm so I was so wrong in not loving you, loving you, Jesus. He took me some years, some pain, me some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you along deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. You left me out from the miry clay. He planted my feet on the desire, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, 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 you lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the desire, and it's the reason why I sing and shout. Jesus came down, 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 lifted me up, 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 He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the solid, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Oh, sir, be your God, and oh, my heart, right be and oh, my Lord, and see purely. Some we can praise and be. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itanan sa iyong manang, manang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagluban sa aking buhay.
papalakpakin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalagasan. Ikaw ang Diyos na bumabagubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kalagasan sa Panginoon. May kalagasan at kapayapaan. May kalagasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God and praise Him till He means you well. I want you to know how happy in God. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 Ben. Happy in the Lord. Praise God and make we stand, believing is true. I want you to know how happy in God. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Minsan pa hallelujah. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing is real. I want you to know how happy I'm. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Oh, napakahuli mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang masasalamat ang iahong sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa-naranago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo'y kailan may laging tapat. Dakilang masasalamat ang iahong karapat-dapat. Purihin ka, O Diyos, walang
kasing dakila ang pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinatulang, lalo tigit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, tutulot mo'y masaganang buhay. Dakilang salamat ang iyahan mo kung dunay, dakilang pasasalamat ang iyahan mo. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat lang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo aking awitin, di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagaganan at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawin, umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na nagkapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat, dahil lang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, hindi naman sasayang ang lahat ng kapaloran at tuhod ay rinaluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan nang mangyari at ako maging huli sa hali, kaya siya'y yung
kapihin. At sa araw na yun, sa'yo'y makapit. Sa araw na yun, hinat mo at langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya. Iwanan niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailan. Sa araw na yun, tingnan mo at langit na kay ganda. Masdan mo at haroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi tama sasayang ang lahat ng kapagodan. Doon ay rin na luluhang. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailapitan mangyari at kung maging huli, siya'y iyong agapihin. At sa araw na yun, sa'yo'y makapit. Sa araw na yun, tingnan mo at langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo at langit na kay ganda. Amen, hallelujah. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sadyang kailabi mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kailabi mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo, humihingi
Kaya't ang awit ko para sa'yo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko para sa'yo. Amen, hallelujah. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Hukay sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyay pakilang sa langit, sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalangit, amen, hallelujah. Ibang ligayang siyo'y na hindi kayang dumasan. Anumang awiting magsalimutan, buhay namin noon ay nagkurusa. Ngunit kay masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Kung kay sarap humawit, awiting makalangit, puso mo'y hindak sa tuwa, sa ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyay pakilang sa langit, sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalangit, amen, hallelujah. Ibang ligayang siyo'y na hindi kayang dumasan. Anumang awiting magsalimutan, buhay namin noon ay nagkurusa. Ngunit kay masilan siya magmula, si Jesus ay makilala. At di ko man makilan kagandahan ng buhay ko. At dito sa ibabaw ng mundong napakagulo, ako'y patuloy tamang lingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking
pangarap. Mahal ko sa buhay, sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangalamba. Sa bagang aking alam na darating at sa harap, pangarap ko'y matutupad, at walang sino mang halang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang nagsiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lamang magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon, isang bagay di magkagawa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadarama sa buong kaarawan? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba? O di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong kaarawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong kaarawan. O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong kaarawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si
Hesu Kristo, may kagalakan sa puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y nagkakong pabalik dito upang tayo'y kukunin niya dadalhin. Kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y nagkakong pabalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y nagkakong pabalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y nagkakong pabalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, sa galak ng Panginoon ay kalakasan.
Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo ang kalat ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad, huwag gumulong, kasi Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, huwag gumulong, kasi Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay tinig ng pag-awitan siyang narinig, kawal ng katotohanan siyang nanan. Sa larangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, hayon makisama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad, huwag gumulong, kasi yes. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang lalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawat na uukol sa'y ang mga kababae. Siyang pangalawa, hayon makisama. Ben hala! Lakad-lakad, huwag gumulong, kasi Jesus ang siyang. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, huwag gumulong, kasi katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. But Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. It's all and upon me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. See men, see men, see men, the children of the Lord. See men,
Even children of the Lord. Say, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost of God, giving me life, giving me life, just giving me life. Let's Holy Ghost of God, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. Oh, bombing upset, bombing upset, bombing. It's all over me. Bombing upset. Jesus, bombing upset. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He is the King. Oh, He is the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, soul, and all that is within me. Yes, Lord, hallelujah. Bless His soul. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord! And praise God. Dito tapos namin ang pagpupuri ng mga masayang awitin sa ating pinakamamalapay Jesus. At tabi tuloy na sa librong kawain may namahal. Tabi dadako na sa mamuluhan nila awitin. Tabi dadalhin po ang ating mga kapatid, the beloved elder, the beloved brother June Amaro. Praise God. Amen, praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po magtaas natin mga kamay, tayo po manalangin sa ating pinamamahal na Jesus. Upo, dakilat, mapagpala mo namin sa langit, mahal na Jesus. Maraming salamat, mahal na Jesus. Hallelujah. Sa pagkakataong ito, hallelujah. Patawarin mo kami, mahal na Jesus, sa lahat ng aming pagkakasala sa iyo. Mahal na Jesus, hallelujah. Ingatan mo kami, mahal na Jesus, hallelujah. Sa aming pag-awitan, hallelujah. Sa ganang akin, wala akong magagawa, gawin mo lang akong daluyan sa iyong matamis at banal na presensya. At sa unang padalangin ng aming mahal pastor, Will Estrada Almeda, ito po is ang lahat ng uri ng mahadlang sa pangalan ni Jesus, kumatikas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen and amen. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor
as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder considered all the works thy hands had made, I see the stars, I hear
sings my soul, my Savior God today. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God today. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God today. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God today. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart.
the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side, and as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on, and the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see your face to face, the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as your will unfold, and my life in living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side, and as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. If you ask me for an offering, I'd give it. If you wanted sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant, gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am,
For you have placed your holy word within me. Hallelujah. The book of truth is living in my heart. Written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I know to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart. Written on its speech from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your way. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. If you ask me for an offering, I give it. If you wanted sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Hallelujah. Gladly will I wait for your command. For you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He
cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems he's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until he wipes them dry. Is the right time almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear him say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwin ay iniingatan pa. Kung minsa'y naghahari ang kalungkutan, kung minsa'y di siya masumpungan. At sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasang kamay naroroon ako? Batid mo bang ika'y inibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin, at aking narinig ang bawat dalangin. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, hallelujah, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y
pagkamasid sa'yo. Nasaan ka may naroroon ako? Batid mo bang ika'y inibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin, aking narinig ang bawat dalangin. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to thy name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, through the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! It is good to give thanks to the Lord and sing praises to thy name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, through the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saling ng plauta at kunyabi, sa magkulay na awit ng
aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay taga. Hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana'y dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako may halaga. O salamat, nakilala kita. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay taga. Hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana'y dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako may halaga. O salamat, nakilala kita.
sa akin, ang sagot sa akin dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabing akong muli, sa puso ko'y naranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwi na, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit, ang maligas na paglilingkod di ko rin ipagkagain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkarain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkarain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay. Walang makapapantay sa iyong pag-ibig.
Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palagarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y magarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay
sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Created me a clean heart, oh God, and bring your right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and bring your right spirit within me. Who cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and bring your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marila, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tugon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tugon. O sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo.
may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. I pray to be the servants of the Lord. I pray to be the servants of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I pray to be the servants of the Lord. I pray to be the servants of the Lord. I pray to be the servants of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I pray to be the servants of the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to leave far away. In the mighty name of Jesus, tell me more and stand me more. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to leave far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsawa-sawa, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan.
It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His name, praise His holy name. Hallelujah! Praise the Lord! Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos na tunay na talagang sa mga papuring awit, mga minamahal, ay talagang nandyan ang ating kagalakan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat muli sa ating dakilang Diyos. At welcome pong muli ang bawat isa sa ating Friday overnight prayer, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos. At salamat mga minamahal. At muli bawat isa mga minamahal ay tayo ay tinipon ng ating dakilang Diyos sa isang layunin upang bawat isa, tayong lahat ay magkaisa na ating pasalamatan, dakilain, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at muli sa ating talagang pagtitipon, mga minamahal, na talagang taglay natin, mga minamahal, ang kagalakan. Amen. Alam natin sa ating buhay na talagang marami tayong pinagdadaanan, marami tayong o kaya tayo ay pagod sa ating trabaho na maghapon, mga minamahal, ngunit tuwing tayo ay narito ay talagang nandyan ang ating kagalakan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pinapabot ang mapagpalang gabi at madubling paggalang sa ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rado Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi natin makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Linas Kumun Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal sa ating mga beloved bisita. Praise the Lord. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And of course, sa ating mga ginigiliw
na taga-subaybay, na talagang patuloy na nakaantabay sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube dito sa ating bansa at maging sa iba yung dagat. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kayo lamang po ay manatili dyan at makinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating mga beloved pastoral workers na pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir. Isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at talagang sa bawat isa sa atin na talagang tayo mga minamahal ay talagang magtiyaga mga minamahal sa ating pagpupuyat dahil yan ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Bakit kinakailangan na tayo ay nandito? Kinakailangan na tayo ay mangagpuyat, mga minamahal, dahil ang sinasabi sa aklat ng Marcos ng Kapitulo 13 ng talatay 35, mga minamahal, na ang sabi dito, "Watch ye therefore, for ye know not when the master of the house cometh at even, or at midnight, or at the cock crowing, or in the morning." Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan paririto ang Panginoon ng bahay, kung sa hapon o sa hating gabi, o sa pagtilaok ng manok, o sa umaga. Talatay 36, ang sabi, baka kung biglang pumarito, ay kayo'y mangarat ng nangatutulog. Purihin ang ating dakilang Diyos na ang sabi, mga minamahal, na tayo ay manatiling gising, mga minamahal. Manatiibig sabihin, manatiling gising ang ating spiritual dahil hindi natin alam ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Na ang sinabi, mga minamahal, na nabanggit na kung sa hating gabi o sa pagtilawog ng manok o sa umaga, mga minamahal. Kaya't napakainam na ang bawat isa, lahat ng Kristiyano ay talagang maratnan ng ating dakilang Diyos na talagang patuloy na gising. Amen. Ang lahat po ba ay gising na gising? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo, mga minamahal, ay talagang dadako sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, mga minamahal, na ang ating mapakinggan na patutuo, mga minamahal, na ito ay maging kalakasan sa bawat isa sa atin. For example, at sa ating buhay, mayroong problema o kaya mayroong karamdaman pag ating napakinggan ang buhay at pinagpalang patutuo ng ating beloved mga kapatid, mga minamahal, na alam natin ito ay gawa ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinaghahanda po ang mga sumusunod, mga minamahal. Pinaghahanda po natin ang bawat isa na talagang sila po ay pinagpala na magpasalamat sa gabing ito. At atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod, beloved Brother Mario Fernandez, Sister Prissy Benitez, beloved Brother Fernando de Guzman, beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Brother Salvador Pukis, beloved Sister Junelin Milan, beloved Brother Jose Padua,
beloved Sister Lydia Tawaran, beloved Brother June Amaro, beloved Sister Gretchen Bigaong, beloved Brother June Dumundon, beloved Sister Miriam Reyes, beloved Brother John Aquino, beloved Sister Aisa Corfus, beloved Brother Limar Saklit, beloved Sister Bia Michelle Aquino, beloved Brother Mark Rolen Dumalanta, beloved Sister Hannah Villarus, beloved Brother P.D. Castillo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sila mga minamahal ang tunay na pinagpalang magpapasalamat sa gabing ito. Amen. Praise the Lord. At tayo ay manalangin na mga minamahal at pag nabanggit po ang ating pangalan, tayo po ay dumago na po dito sa harapan upang tuloy-tuloy po ang ating pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at kung mayroong mag-alay ng papuring awit sa ating dakilang Diyos at mangyari kayo po ay makipag-ugnayan sa ating mga beloved instrumentalist. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at ating formal na pong buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa atong pong beloved pastoral workers, beloved elders sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasave noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung ako po wala pa sa kongregasyon na ito minamahal, na aking pong pinapagalitan na aking mahal na asawa noon minamahal sa kanya pong pagdalo. Dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sinasabihan palagi minamahal na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong second tricycle minamahal, na akin po siyang inatid dito sa ating balgawain minamahal, at akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal,
ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na isa kong napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, noong kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong second tricycle, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sa second tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating mga gawain ng taon, minamahal, na paghintok po dyan sa ating driveway, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Wala po nangyari sa aming sambahayan nung araw na yun, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insindi po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Sa amin pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala Hallelujah. pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira kaming makapiling, minamahal, yung aking mga mahal na sa buhay, minamahal. Andyan yun, yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat at pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil talagang ang ating beloved kapatid ay talagang hindi siya naniniwala at talagang number one na manguusig ng kanyang beloved wife. Ngunit sa ating dakilang Diyos ay walang imposible. Amen. Maging sa ating buhay, mga minamahal, na ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti. Amen. Dahil ang sabi na balang araw, mga minamahal, sa kapanahonan, tayo ay magsisipag-ani, mga minamahal. So yun po ang naging nangyari sa buhay ng kanyang beloved wife, mga minamahal, na hindi siya nagsawa, mga minamahal, at talagang ipinakita ang kabutihan, mga minamahal, at yung matigas na puso, ito ay pinalambot ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating nakita na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang patuloy na talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos, at nandyan ang kanyang biyaya at ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At kanina, mga minamahal, mayroon tayong nakaligtaan after po ng ating beloved Brother P.D. Castillo. Ito po ay sundan po ng panghuli ang ating beloved Sister Ashley
de los Santos. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na po ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Prissy Benitez at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen, praise the Lord. Doblang paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lino C. Almeda at ganun din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, beloved mga kapatiran. Isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andiyan na naman po na binigyan po ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan sa kabutihan na ginawa niya po sa aking buhay at sa aking buong sambahayan. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Andiyan po, last 2001 po, sa dako na Maynila, talaga pong marami na pong nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ngunit andyan po, ito ay aking binabaliwala lamang po. At hanggang sa ako po'y makapag-asawa dito po sa dako ng San Carlos, andyan na naman po na maraming mga kapatiran po talagang nagbabahagi na naman po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Subalit, andyan po talaga na ang katigasan ng aking puso at noong mga panahon na yon talaga po kami po meron pong pinaglilingkuran sa dako ng, yan po sa dako ng Quezon at kami po'y dumadalo doon at nagpapagamit din po sa gawain na yon. Subalit andyan po, wala pong katugunan ang aking mga panalangin. Andyan po ang aking karamdaman, mga problema. At andyan po na isang kapatiran po talagang kung saan kami nagkikita hanggang sa ako po'y dadalo sa aking gawain din at dadalo po siya sa gawain niya. Andyan po talagang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na talaga pong isang araw po talagang ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po may karamdamang diabetes at ito po'y naalala ng aking beloved tatay. Ito po'y pinapunta sa bahay at nang siya po'y napunta sa bahay, kami po'y kinausap na talagang gawain na ito ay naghihimala at nagpapagaling ng mga karamdaman. Andyan po na kami po hindi po nag-atubili at andyan po pina-prayer request din po ang pangalan ng aking beloved nanay at andyan din po na nilihans po ng ating beloved kapatid. Andyan po sa pangunang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ang aking beloved nanay nanghihina, hindi na po kumakain, inaalalayan na po at kamatayan na po ang kanyang hinihintay. Andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po na, ang sabi po ng aking beloved nanay na pag siya'y gumaling po, araw po ng Wednesday, andyan po talagang kami po'y dumalo dito po sa gawain. 2014 po, nung mga panahon na yon at andyan po na ang aking beloved nanay talaga pong medyo hindi pa po masyado pero inaalalayan po ng ating mga beloved kapatiran na inaalalayan po pag magpupunta sa CR, andyan po na natapos po ang ating banal na gawain. Kami po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kasama po ng aking beloved nanay, andyan po ang aking beloved nanay, pinalakas po, lubusang pinalakas po. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya ako po yung nagpupurit ng papasalamat, aking beloved nanay, nung kami po umuwi,
dati-rating hindi kumakain, naghanap po siya ng kanyang makakain. Kaya lubos-lubos ko po yung pinasasalamatan at bagamat ang aking beloved nanay ay kinuha, kapiling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ay nakapaglingkod pa rin po ng 2 taon. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat. Kami rin po ay patuloy na nagpapatuloy at naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tandyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Andyan po kung saan doktor na espesyalista ako po pumupunta. Talagang hinahanapan ko po ng solusyon ng aking karamdaman. Subalit, andyan po pansamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Ito po ay pabalik-balik, paulit-ulit po. Andyan po na talaga pong sa aking karamdaman, naisipan ko na rin pong bumili ng aking nebulizer dahil po na hirap na po akong huminga nung araw nang hindi pa po ako nakakakilala dito. Subalit kay buti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking karamdaman. Andyan po sa pagsusumamo lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ako po yung unti-unti niya pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. At Hallelujah. sa patuloy na pagdalo po sa ating banal na gawain ng 3 times a week, hindi ko po namamalayan ang aking karamdamang asma. Andyan po lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Ganon din po ang aking pananakit ng tiyan nung araw din po. Talaga po grabe po, hindi po ako makapagtrabaho sa mga panahon na yon dahil po sa pananakit ng aking tiyan na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan po na isang doktor din po ang humawak po ng isang espesyalistang doktor po ang aking nilapitan. Subalit andyan po talagang pansamantalang kagalingan din po, matataas na miligram na po ang binibigay at sinusunod ko po ang lahat ng advice ng doktor na yon. Subalit andyan po na walang kagalingan po ang aking karamdaman nung mga panahon na yon na hindi pa po ako naglilingkod. Subalit nang ako po nabautismohan dito po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking pananakit ng tiyan, nandiyan po lubusan na naman po ang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo at pagsusumamo, paghihingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talaga pong andyan ang kanyang kahabagan at ako'y kanyang patuloy na kinakahabagan at pinagaling sa aking karamdaman. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po nung last Friday lang po na nagkaroon po ng diyan po sa dako na natibidad. Talaga pong isa pong tricycle po talagang nung kami po lumampas na po dyan sa dako ng natibidad, dire-diretso po. Andyan po yung isang tricycle na talaga pong parang siyang naghahamon ng away. Talaga pong sinigaw-sigawan po kami habang aking beloved husband patuloy lang po na nagdadrive at hindi po, mabuti na lang po at hindi niya pinapansin yung taong nagdadrive na yun na sinisigawan po siya. Talaga pong grabe po at hinahamon ang aking beloved husband ng away. Andyan po ang aking nervyos po talagang kung kayo po ang nasa kalagayan ko, talaga pong ninervyusin kayo dahil nga po andun po siya sa likuran ng tricycle namin. Talaga pong andyan na grabe ang pagsigaw niya po sa amin. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andun po ako sa loob ng tricycle at andyan po ang aking pag-rebuke at pagsambit ng hallelujah, praise the Lord. Talagang nung mag-uumpisa pa lang po ng pagsigaw ng taong yun, talaga pong wala akong tigil lang pagsambit ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hanggang yung taong yung nagsawa din po at binilisan na rin po ng aking beloved husband. Andyan po na kami po'y pinarating na malawahati dito po sa ating banal na gawain. Amen. Kaya Praise the Lord. salamat Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin. At ako po'y nagpupurit ng papasalamat
sa mga pagpapalang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kalakasan, sa kalusugan na nagmumula sa Kanya at sa Kanyang kahabagan din po, ako yung nagpapasalamat na dyan po na patuloy na ginagamit sa Kanyang banal na ubasa ng aking beloved husband. Ganon din po ang aking beloved na anak sa dako ng Maynila. Dumadalo din po siya sa dako ng Amoranto. Kaya ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa pag-iingat din po sa aking mga anak sa dako ng ibang bansa. Ganon din po, nagpupurit ng papasalamat sa pagpuprovide ng pangangailangan namin sa araw-araw. Bagamat kami po, andyan po na wala po kami mga trabaho. Talaga pong ang mahal na Panginoon ang lahat ang mag-provide ng ating mga pangangailangan. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, magmula sa pagpapalang pisikal, pinansyal, higit sa lahat sa espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at God bless po sa ating beloved Sister Presi Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at talagang totoo yun mga minamahal na sa ating buhay. Kristiyano mga minamahal na tayo ay talagang hindi magsasawa sa pagbabahagi ng ebanghelyo ng kaligtasan sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil sa ating buhay, talagang maraming ating mga kababayan ang talagang nangangailangan ng kaligtasan, mga minamahal na sa ating buhay. Kung binaliwala natin ang pagbabahagi ng salita ng ating dakilang Diyos, maaring talagang taglay pa rin natin ang karamdaman, mga minamahal. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos sa patutuo ng ating beloved kapatid na talagang pinaunlakan ang paanyaya, mga minamahal, at talagang dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos at sa buhay ng beloved nanay, mga minamahal, na lahat ng pagamutan, lahat ng hospital, lahat ng talagang mga espesyalista, yan ay talagang pinuntahan, mga minamahal, ngunit talagang walang kagalingan. Ngunit nung time na talagang dumalo, mga minamahal, dito sa Baybay, Mamarlao, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang karamdaman ng aming beloved mother na talagang nanghihina, bedridden, wala na talaga, mga minamahal, nung nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aming beloved nanay, ito ay talagang binigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay, mga minamahal, na talagang dito lamang natin matatagpuan ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating buhay, tayo ay magpasalamat, mga minamahal, dahil tunay na may talagang ginamit ng ating dakilang Diyos, ginamit ang ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, na talagang sa kanyang patuloy na pagluhod, patuloy na pag-aayuno, mga minamahal, kung inyong napanood yung pangangaral ng ating beloved pastor, mga minamahal, na ang sabi na talagang ilang beses siyang nag-ayuno, 40 days, 90 days, ilang beses, mga minamahal, na talagang walang tubig. At ang sabi po niya, mga minamahal, na talagang siya ay nag-aayuno upang lahat ay gumaling ang karamdaman. Amen. Tignan po ninyo, mga minamahal, tignan po natin ang ating mga sarili, mga minamahal, na talagang
bago tayo napadako dito ay talagang batbat tayo ng karamdaman. Ngunit sa pagluhod, pag-ayuno, pananalangin ng ating beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida, lahat ng ating karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't sino mga minamahal ang hindi maglilingkod sa ating dakilang Diyos? Sino mga minamahal ang lalayo at aalis pa sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dito sa outreach ng San Carlos, mga minamahal, ay talagang 39 years na mga minamahal ang signs, wonders, and miracles. Praise the Lord, hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat at pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal at kagagalang-galang na ating beloved Pastor Weldy Almeida. At ganoon din po sa hindi malilimutan aral turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanilang pamilya, mga minamahal, beloved children. At ganoon din po sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved Orlin Preacher, Brother Bueyer. At ganoon din po sa ating beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Praise the Lord po mga minamahal, isang magandang gabi na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, napakarami rin po ang aking bisyo, mga minamahal. Sapagkat ako po'y pinanganak sa isang minahan, mga minamahal, sa dako po ng Masinloc. Kuto Masinloc, Sambales po, mga minamahal. Doon po ako pinanganak. Minamahal hanggang doon po ako nag-aral ng elementary school po, mga minamahal. Ngunit sa aming pamumuhay, sa aking buhay, mga minamahal, alam niyo po ang minahan talaga. Siguro, lahat ng mga tao doon, may trabaho, mga minamahal. Ako rin po, mga minamahal, may reliyon din po ako, mga minamahal, na namulatan ng aking mga magulang, mga minamahal. Subalit, ang katotohanan po ay pinalitan nila po ng kasinungalingan, mga minamahal. Kaya ang buhay namin, mga minamahal, talagang walang pagbabago, mga minamahal. Naroon po kami lahat, mga minamahal, nasa karamdaman po kami, mga minamahal. Wala pong kagalingan na karamdaman, mga minamahal. Ito'y pabalik-balik, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, napakaraming bisyo, mga minamahal. Umuwi po ako sa bahay. Hindi po alam ng aking mga magulang. Ako po'y nakakalasing na inumin, mga minamahal, sapagkat marami po akong barkada, mga minamahal. Yan po nagdadrugs po kami, mga minamahal. Marijuana, mga minamahal. Yan po nasisira ang aking buhay, ang aking kaisipan, mga minamahal. Minsan sa isang araw, mga minamahal, victory ball, mga minamahal. December po yun, mga minamahal, na hindi ko po inaasahan, mga minamahal. Ako po'y bis na bis, mga minamahal. Alas 6 ng hapon na po, mga minamahal. Napakarami na ang tao, mga minamahal. Sa basketball court, mga minamahal. Nandun na po ako, mga minamahal. Bilang isang kabataan noon, mga minamahal. Nasa sulok po ako, umiinom po ako doon, mga minamahal. Red Horse ko po yun, iniinom ko po, mga minamahal.
Nang ako'y nalasing ng mga minamahal, napunta po ako sa kabila, mga minamahal. Nandun po ang mga empleyado, mga minamahal. Doon po ako napaaway, mga minamahal. Talagang grabe po mga minamahal nangyari sa akin. Anim na security po ang umawak sa akin. Mahuli ang nakapkapan po ako ng baril, mga minamahal. Yun po mga minamahal, 10 oras na po yun, mga minamahal. Alas 2 ng gabi po, mga minamahal, tinabal nila po ako mula Kuto hanggang sa Masildok, mga minamahal. 23 kilometers po yung gabing-gabi po yun, mga minamahal. Apo'y lasing na lasing. Ang kinaumagaan po yun, mga minamahal. Namasmasan na po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Naisip ko na lang po, mga minamahal. Napakalaking problema po yung ginagawa ko, mga minamahal. Sapagkat ang aking mga kuya, mga kapatid, mga minamahal, nandun po yung pag-alala nila sa akin, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nasa station po ako, mga minamahal. Yung ako'y nasa station, mga minamahal. Sapagkat nireklamo nila po ako, mga minamahal, dahil sa baril, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nakulong po ako ng 1 buwan, mga minamahal. Hanggang inaayos nila po, mga minamahal. Yung kaso ko po, mga minamahal. Naayos na po, mga minamahal. Ako po ay naiban na sa Kuto, mga minamahal, sa isang minahan, mga minamahal. Umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Kasama ko ang aking tatay, mga minamahal. Nasa mga bisyo nandun po, talagang walang mahal na Panginoon sa amin, mga minamahal. Nasa kahirapan, mga minamahal. Aburido, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. May isa po akong kuya, mga minamahal. Ito po yung hindi karamdaman, mga minamahal. Siya po ang unang nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa dago po ng Ifasyo, mga minamahal. Doon po siya po ang nauna, mga minamahal. Ako po'y kanyang siniran, mga minamahal, sapagkat nakita ko sa kanya ang pagkagalingan ng karamdaman, mga minamahal. Ang kuya ko pong ito, mga minamahal, talagang ako po ang bumibili ng gamot niya, mga minamahal. Bata pa ako noon, mga minamahal. Ako po ang bumibili ng gamot niya, mga minamahal. Umuwi siya dito sa San Carlos, mga minamahal. Talagang ang karamdaman po yung dumapo sa kanya, talagang wala na pong pag-asa, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po galing po ako ng Maynila, mga minamahal, nagtrabaho po ako bilang isang construction, mga minamahal. Umuwi po ako sa San Carlos, mga minamahal. Year 1998 po yun, mga minamahal. Ako'y kanyang binaginan, mga minamahal, ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Overnight prayer po yun, mga minamahal. Nung ako po ay dumalom ng overnight prayer po, mga minamahal. Pagpasok ko pala sa pintuan, mga minamahal, may malamig na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Napakalamig, mga minamahal. Nasa kalagitnaan po ako, mga minamahal. Nagpupuri sila, mga minamahal. Napaluha po ako, mga minamahal. Napaluha po ako, mga minamahal. Yung po ay luha ng kagalakan, mga minamahal, na aking nararamdaman sa ating pinakamamahal na Kristo, mga minamahal. Yung po ay pinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Punta po ako sa harapan, mga minamahal. Nagpabautismo po ako sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pag-ahon ko po, mga minamahal, umuwi po ako sa banyak. Galak na galak, mga minamahal. Lahat na nakakasalubong ko, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, pinadama ng ating pinakamamahal sa puso, mga minamahal. Kaya 3 beses po ako dumadalo, mga minamahal. Dahil sa paburi na awitin, nandun po ang aking kagalakan sa mga papuri, mga minamahal. Lumuluha na po ako nung ako'y kilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat po sa mahal na Panginoon. Yung po,
mga bisyo ko po, mga minamahal, na talagang nasa akin lahat. Ang bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Diyan po nauubos lahat ang aking kinikita, mga minamahal. Sa pagpunta sa mga beer house, mga minamahal. Sa barkada, mga minamahal, kinabukasan, magtatrabaho na naman. Ubos lahat, mga minamahal. Pagdating ng sahod na naman, ganun po ako noon, mga minamahal. Subalit nung makilala ko, lubos ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y kinabagan ng Diyos sa una't panalangin ng ating ginagalang beloved Pastor Almina. Yung po, nagpatuloy po akong dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ako'y kinabagan ng Diyos, mga minamahal. 3 bisis, sapagkat nandun po ang aking kagalakan sa pagdalo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon nang ako'y nabigyan ng isang pagpapala. Alam niyo po ang pagpapala po yun. Isang bisikleta, mga minamahal. Yung po ang aking pinaka-service papunta dito, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Lahat ng video ko po, mga minamahal, hindi ko na po binalikan yan, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito. Yung karamdaman ko po, mga minamahal, pag ako'y nagkakaroon ng karamdaman, dumadalo lang po ako sa mahal na Panginoon at nalangin at humingi ng habag at nagpupuri, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, sa 3 bisis na po yun. Ito po'y pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yan, lubos po akong nagagalak sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, sapagkat ang banal na pag-ibig ng Diyos ay nasa aking mahal mga minamahal. Nararamdaman ko, mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoon ay kasama natin, mga minamahal, nasa ating puso, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, aking pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw ng aking pamumuhay, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, ay wala na rin pong trabaho. Ang inaasahan lang po yung natatanggap ko po sa SSS, mga minamahal. Yung po, yung SS po yun. Optional retirement po ako, mga minamahal, 55, mga minamahal. Yung po, question mark pa yun, mga minamahal. Sapagkat kulang po ako ng 2 buwan bago po ako makapile ng SSS pension, mga minamahal. Ang ginawa ko po, ako'y nalalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang pa ako ng 2 buwan upang 5 years na ako'y nagtrabaho sa underground, mga minamahal. Bali, 4 years and 8 months, kulang pa po ako. Ngunit pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon. Gumawa po ako ng job description, mga minamahal, bilang isang geologic helper, mga minamahal. Yung po, pumapasok po kami sa underground, nagmamapa po kami doon. Tumitingin po kami ng mga mineral, mga minamahal. Yung po, pinasok ko po yun, mga minamahal, na 2 years po, mga minamahal. Sobra pa yung 5 years na aking nagugol sa trabaho. Yung po, na-approvean nila, mga minamahal. Pumunta pa sila sa trabaho namin, sa kumpanya namin, mga minamahal, para makasigurado ang SSS, mga minamahal. Kung totoo yan, sinasabi ko, mga minamahal, yung po napatunayan nila. Ang sabi sa akin ng empleyado, mga minamahal ng SSS, 42 days, matatanggap mo na yung pension mo, sabi sa akin. Salamat sa mahal na Panginoon. Ngayon po, ayaw ko na rin magtrabaho sapagkat na marami na po akong nagdaanan na trabaho. Talagang mahirap magtrabaho, mga minamahal. Bilang isang minor, mga minamahal, talagang lahat, bata pa ako, nagtatrabaho na po ako, mga minamahal. Wala po akong naiipon, mga minamahal. Sa ngayon po, salamat sa ating mahal na Panginoon. Ako rin po ay binigyan ng mga manukan, mga minamahal. Talagang ang manukan na yan, dumadami po yung mga anak niya, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nila, hindi ka makabili ng kambing kahit balahibo. Sabi na sa akin, totoo po yun, sapagkat napakarami yung bisyo ko po, mga minamahal, nung araw na yan, mga minamahal. Ngunit ngayon po, nakikita ko po ang improvement ng ating
bibigay ng ating pinakamamahal sa akin. Lalo-lalo po yung kapayapaan na nasa aking puso, mga minamahal. Nasa puso ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa kaligtasan na yan, mga minamahal. Kapayapaan, mga minamahal. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa espiritual, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sa ulat palangin ng ating ginagalang minamahal na Pastor Will, kabalikat ng mga mong gagawa. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwanhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Stallone. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin mga minamahal, palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at salamat sa ating dakilang Diyos at tunay na talagang binago ang ating beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. At tunay na talagang sa ating dakilang Diyos ay patuloy natin siyang palakpakan. Amen. Ang ating pinapalakpakan mga minamahal, hindi ang tumatayo, hindi yung nagpapatutuo, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya pag sinabi natin pumalakpak mga minamahal, sabay-sabay tayong pumalakpak sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi po dito sa Aklat ng Job, Kapitulo 27 ng talatay 23, ang sabi po dito mga minamahal, men shall clap their hands at him and shall hiss him out of his place. Ipakpak ng mga tao ang kanilang mga kamay sa kanya at hihiwayan siya mula sa kanyang kinaroroonang dako. Amen. Kaya sa ating buhay mga minamahal ay talagang sa ating buhay talagang tunay na talagang palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At bago tayo dumako mga minamahal, sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating ipagpag ang ating inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. I'll praise you with all of my life. I'll praise you with all of my strength, with all of my life, with all of Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo mga minamahal ay talagang manatiling gising ang ating diwa. Praise the Lord, hallelujah. Tayo mga minamahal ay magpatuloy po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang
patotoo po at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved Brother Salvador Pukis. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord! Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. At di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeida family at sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil isa rin po akong pinagpala at kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal dahil dati po mga minamahal talagang napakahirap ko rin pong akayin po sa mga ganitong gawain dahil talagang ang kinagisnan ko po mga minamahal ay dambuhalang reliyon talagang nandyan na talagang nandyan yung aking palasimba ko mga minamahal, talagang lahat po ng halos simbahan sa Manila po mga minamahal ay napasukan ko po ito mga minamahal. Ang akala ko noon mga minamahal, ang pagkakatoliko ko po mga minamahal ay siya yung makakapagligtas po sa akin mga minamahal. Ngunit mali po ako mga minamahal dahil mula nung ako'y naging katoliko po mga minamahal, hindi ko po sinisiraan po ang katoliko dahil galing din po ako dyan. Ngunit lahat ng aming mga karamdaman ay hindi pinagaling po mga minamahal. Subalit, noong ako po mga minamahal ay inakay ng isang kapatiran po mga minamahal sa dako po ng Manila po mga minamahal. Alam niyo po, dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kung anak po mga minamahal na mayroon po siyang karamdaman galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal na talagang hindi po mapagaling ng doktor po mga minamahal. Sapagkat pabalik-balik po kami dyan sa dyan po sa dako ng hospital ng San Lazaro po mga minamahal. Talagang nandyan na pabalik-balik po kami dyan. Maraming gamot na aking ipinapainom, antibiotic na maging sa pangpahid po mga minamahal, yung ointment po mga minamahal. Ngunit lahat ng yan ay pansamantalang kagalingan lang po mga minamahal. Ngunit po mga minamahal, tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat nung ako po ay sumama, dumalo po sa banal na gawain, ito po mga minamahal, sa dako po ng Marikina pa po ang banal na gawain. Tunay ang Diyos natin ay buhay sapagkat nung ako po mga minamahal ay nakakilala po mga minamahal sa gawain ito po mga minamahal at nabautismohan ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, yung karamdaman po ng aking beloved kong anak na ito po ay talagang grabe po mga minamahal sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Will Estrada Almeida, ito po ay nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord! Mga minamahal, andyan din po mga minamahal. Dati po mga minamahal, nariyan na masakitin din po ako, bata pa po ako mga minamahal. Andyan mahina rin po ang aking baga po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, talagang nandyan na kapag sinipon na po ako, uubuin na po ako mga minamahal, talagang inaabot po ito ng buwan po mga minamahal bago po ako gumaling. Bagamat ako po ay umiinom ng gamot po mga minamahal. Ito po mga minamahal, pabalik-balik lamang po mga minamahal. Totoo na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ay talagang nagpapagaling ng anumang klaseng karamdaman sapagkat mula nung ako po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, yung karamdaman kong yan, ito po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At kung dati-dati po mga minamahal, noon po mga minamahal na gustong-gusto ko pong baguhin ang aking sarili po mga minamahal. Dahil isa rin po ako mga minamahal na talagang grabe po akong mamulaklakin din pong aking dila po mga minamahal. Talagang nagsasalita po ako ng hindi talaga kaaya-aya sa harapan ng mahal na Panginoong Yesus. Talagang tunay ang Diyos natin ay nagbabago rin po mga minamahal. Sapagkat sa aking patuloy pong pagdalo po sa ating
pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandiyan na maging pag-alay ng mga pag-aayuno po mga minamahal. Yung pag-uugali kong yan, yung mga pananalita kong hindi ko matanggal noon po mga minamahal. Sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mula nung ako po mga minamahal ay naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay binago rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Inalis po lahat ang mga masasamang mga pag-uugali. Praise God. At ganyan din po mga minamahal, pinasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoong Jesus na sa mga himala rin po mga minamahal. Pagkat po mga minamahal, aking beloved na apo po mga minamahal, bagamat ito po ay matagal na po itong nangyari po mga minamahal. Di po ako nagkakamali, siguro mga 1 year old pa lamang po yung aking beloved na apo po mga minamahal. Ngayon po ay 9 years old na po siya ngayon. Alam niyo mga minamahal, siya po mga minamahal ay nagkaroon po ng talagang grabing lagnat po, napakataas ang kanyang lagnat. At siya ay nag-convulsion po mga minamahal at tumirik na po ang kanyang mga mata. At talagang nawalan na rin po siya ng buhay po mga minamahal sapagkat yung aking beloved na anak po mga minamahal, talagang yung kanyang anak po mga minamahal, talagang hinahagis-hagis na lamang po yung kanyang anak po mga minamahal sapagkat wala na nga po siyang hininga. Alam niyo mga minamahal, kami po ay naka-stay-in dito po mga minamahal dahil kinabukasan po mga minamahal ay Holy Supper po natin po mga minamahal. Yung aking beloved kong anak po, yung dalawa kong anak po mga minamahal ay kaming tatlo po mga minamahal, naka-stay-in po dito po mga minamahal na nag-fasting po mga minamahal. Alam yung mga minamahal, yung aking apo po mga minamahal, yung aking anak, talagang nandyan na nagsisisigaw na po siya mga minamahal dahil yung kanyang anak po mga minamahal ay talagang wala na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung kapitbahay namin, talagang nilapitan po siya mga minamahal at talagang pinaandar niya yung tricycle po nila. At talagang sinakay ang aking beloved kong anak po mga minamahal. Patungo dito sa banal na gawain po mga minamahal. Alam niyo po, yung aking beloved na pinsan po mga minamahal nagsakay, tinanong po yung aking beloved kong anak kung saan sila pupunta. Ang sabi niya, sa pastoral tayo tutuloy sapagkat nandun ang aking ina, sabi niya po mga minamahal. Nagtaka ngayon yung aking beloved pinsan po mga minamahal, nag-agaw buhay na po yung aking apo po mga minamahal. Bakit daw, dito pa daw niya dinala po sa pastoral, dito po sa pastoral po mga minamahal. Yung mga time niyon po mga minamahal, nagdala daw siya ng pera para in case po mga minamahal talaga, takbo po talaga sa hospital ay meron po silang hawak-hawak na pera. Ngunit tunay ang ating Diyos po mga minamahal ay buhay po mga minamahal. Pagkat po mga minamahal, yung mga oras na yun po mga minamahal, dahil Sabado ng gabi po yun mga minamahal, time po na nagpupuri po dito po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Na talaga nga po mga minamahal, no, pagdating nga po nila dito po, talagang yung lungay-ngay na po yung aking apo po mga minamahal, na talagang nangingitim na po yung kanyang labi po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, talagang umiyak na po ako sa mahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Sabi ko sa aking beloved kong anak, magsisi ka, sabi ko sa kanya, kung gusto pong mabuhay ang iyong anak, sabi ko po, Mama. That time po mga minamahal, napalibutan na po kami dahil puro fasting po dito po mga minamahal, mga choir po na nandito po naka-stay in po mga minamahal, nakapalibot na po sila. At yung mga manggagawa na po talagang inililihan sa po yung aking beloved na po mga minamahal, praise God. Talaga nga po mga minamahal, talagang napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Yung kalahating katawan niya po mga minamahal ay wala na po. Malamig na po mga minamahal. Hallelujah. Praise God. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng mga pagsisisi po mga minamahal. At nandiyan po mga minamahal, pagpupuri po mga minamahal, paglayan sa panguna't panalangin ng ating Pastor Weldy Estrada Almeida. Alam niyo po yung aking mahal kong apo po mga minamahal. Talagang nung pagkasahod po mga minamahal, demonyo ng kamatayan po mga minamahal, bigla pong umiyak po ng aking beloved po nga po mga minamahal na Praise the Lord, bumalik po ang hallelujah. kanyang kulay po mga minamahal na talagang nangitim na po siya mga minamahal. Kaya grabe po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang
Napakabait niya po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang kung maaalala ko po yung ginawa ng mahal na Panginoon sa aking apo po mga minamahal. Alam niyo po, yung Sabat, yung linggo na yun po mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon isa sapagkat yung kanya napakataas ng lagnat po mga minamahal nung nag-stay na po sila dito po mga minamahal. Ito po ay inalis na po ng ating pinakamamahal na Panginoon talagang Praise the Lord, amen, instant hallelujah. po talaga siyang pinagaling ng mahal na Panginoong Isus. Alam niyo mga minamahal, noong muwi na po kami sa bahay namin po mga minamahal, yung aking pinsan po mga minamahal, ay nagtataka po silang talagang, dahil yung bata po mga minamahal, dinala po dito sa pastoral po, pag uwi namin po mga minamahal sa bahay, naglalaro na po mga minamahal, kaya napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At gayon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po mga Panginoon Jesus. Ako din po mga minamahal na talagang ako po'y nakunan po noon po mga minamahal. Isang linggo po ako mga minamahal na nag-bleeding po is talagang nandiyan na rin po mga minamahal na talagang iba na rin po yung aking pakiramdam na rin po mga minamahal dahil akala ko nga rin po talagang mawawala na rin po ako mga minamahal. Subalit tunay ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Pagkat po mga minamahal talagang iba na po yung nararamdaman ko po mga minamahal dahil ang pitos po mga minamahal ay nandito po sa akin sinapupunan. Nabulok na po ito mga minamahal, ngunit talaga ako'y nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ako po'y nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise God. That time po mga minamahal, malilit pa yung aking mga beloved kong mga anak po mga minamahal. Talagang tunay ang ating Diyos po mga minamahal nung ako po ay nanalangin. At talagang sumampalataya po ako mga minamahal na yung pitos na yan po mga minamahal, ito po'y palabasin po mga minamahal, tunay po mga minamahal. Dito po sa pastoral mismo po mga minamahal, sa likuran po mga minamahal. At time nung ako po'y mag-CR po mga minamahal, talagang nandiyan nahulog po yung pitos, talagang alam niyo mga minamahal, para po akong nabunutan ng tinik po mga minamahal, talagang sa kahabagan ng malapay ni Jesus. Talagang nandiyan na iningatan po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At talagang hindi na po ako nagparas pa po, hindi na po ako nagpa-hospital. Talagang tunay po yung mga nandiyan po sa aking sinapupunan po mga minamahal na talagang ito po ay nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Pinapasalamatan ko rin po mahal na Panginoong Yesus na patuloy po kaming kinakahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Patuloy na nakakadalo sa kanyang banal na gawain. Nagagamit din po bilang mga awit sa kanyang banal na lubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay. At pinagpalang patutuo at salamat sa ating dakilang Diyos. At talagang nandyan mga minamahal ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Yung mga karamdaman na yan, mga minamahal, na alam natin na kung sa tao, yan ay imposible mga minamahal. Amen. Ngunit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yan po ay posible. Amen. Imagine mga minamahal, yung karamdaman ng kanyang beloved son, mga minamahal, na alam natin na ang karamdaman na galis. Amen. Ito ay walang kagalingan mga minamahal. Saan po natin yan makikita na ang karamdaman na galis ay hindi yan mapapagaling? Makikita natin yan sa Deuteronomy chapter 28 verse 27 nung unang panahon sa Old Testament na yung karamdaman na galis ayan po ay walang kagalingan. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa awa at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At anong time na tayo mga minamahal ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, lahat ng ating karamdaman pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen! Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord!
purihin ang ating dakilang Diyos at talagang totoo yung salita ng ating dakilang Diyos na kung ang sino man ang nakay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Yung mga dating bagay ay lumipas na, narito sila'y pawang mga bago na. Kaya sa ating buhay, mga minamahal na talagang dati, talagang matatamis tayong magsalita, mga minamahal, at dati ay kasama tayo doon sa mga tinatawag na samahan ng mga Master of Arts and Relating Information through Exaggerated Storytelling. Ngunit tayo mga minamahal ay wala na po doon. Tayo ay tunay na binago ng ating dakilang Diyos at tunay na kung ating titignan ang ating dila, ito ay walang buto. Amen. Ngunit ito ay kayang manakit ng damdamin ng tao. Praise the Lord. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil nung nakilala natin ang ating dakilang Diyos, nagpabautismo sa tubig sa makapangyarang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay na tayong lahat ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Salvador Pukis at siya po ay sundan ng ating beloved sister Jonaline Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang mataas na papuri, pagsamba at naulwati ay sa ating pinakamamahal na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at sa di malilimutang turo aral na iniwan ng ating assistant Pastor Lena C. Almeida. At sa mga Almeida family at sa ating mga manggagawa sa ating pangasiwa ng ating ordained preacher, Bobinier, at sa ating, hallelujah, at sa ating mga kapatira, magandang ating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamahal, praise hallelujah. Hallelujah, tunay po mga inamahal, nung wala pa ako sa gawain ng Jesus Miracle Crusade po mga inamahal, tunay po mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Andiyan po mga minamahal, ako po meron pong karamdaman ng pananakit na dibdib, pananakit na mata, pasma po mga inamahal. Andyan din po ang aking mga bisyo, pag-iinom ng alak, patatayan ng waiting, pagsusugal po mga inamahal. Ngunit andyan pa mga inamahal, hallelujah, sa aking karamdaman po mga inatunay po, napapagamot ako sa hospital, sa albularyo, ngunit andyan po wala pong kagalingan pa mga inamahal. Tunay po isang araw po napakinggan ko ang gawain ng Jesus Miracle Crusade sa radio po mga Jesus Miracle at po mga minamahal. Tunay po akin po yung sinubaybayan po mga minamahal mula sa umpisa hanggang sa putapusa po mga minamahal. At sa pangaral na ating mga manggagawa sa radio at sa panyaya na ating minamahal na manggawa. Tunay po, wag lamang kayo makontento, dumalo, ay hallelujah, makinig lang yung radyo. Kayo dumalo at kayo lubos na pagpapalain ng ating pinakamamahal. Tunay po mga minamahal. Ako po'y dumalo dito mga minamahal, November 8, 1998 po mga minamahal, tunay po mga minamahal. Aking tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal. Ang aking karamdaman, pananakit na dibdib po mga minamahal, tunay po. Ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating mga bisyo din po mga tunay po, andyan din mga paginaharap, tunay po mga minamahal. Lahat ng aking mga bisyo po mga minamahal, tunay po mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal na praise the Lord, hallelujah. At sa, hallelujah, sa aking mga anak po, tunay po mga minamahal, tunay po sila po nakakilala din sa ating pinakamamahal na praise, sila po inabot sa ibantit po mga minamahal. Aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na praise, hallelujah. Nung March 17 ng anak, ang aking anak po mga tunay po, andyan po mga minamahal. Hallelujah, tunay po, siya po'y pinag-ingatan. Sa tricycle lang po, may ng anak mo, ang aking anak mo, may tunay po, mga inamahal. Ang aking apo, mga inamahal, babae po, may tunay po, sabi ng doktor,
may karamdamang pneumonia po mga inatunay po mga inama, hallelujah. Ako po humingi ng backup prayer po dito po mga inama, hallelujah, tunay po mga inamahal. At sa hallelujah, sa patuloy, hallelujah, sa unang panalangin ng pagluhod ang ginagalang pastorida sa kabalikat ang ating mga gagawa, tunay po ang karamdaman pneumonia, tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. At sa aking apo din, tunay po mga inamal din, akin din pinapasalamatan sa ating pinakamalaman. Noon po mga inamal, siya rin po yung nakumbulsyon mga ina, tunay po, tumirik ang kanyang mga mata mga inamal. Andiyan po ginawa, nilagyan ng kutsara sa bunga po bagat. Hallelujah, tunay po mga inamal, tunay po, hallelujah, hanggang dyan, sa hallelujah, nilagyan ng kutsara po, mga ina, naninigas ang kanyang bunga po mga ina, tunay po mga inamal, tunay din. Kami po humingi ng backup prayer dito mga minamahal, tunay po, hallelujah. Kami po nagpuri ng nalangin sa ating pinakamamahal, hallelujah. Ang kanyang karamdamang, hallelujah, kumbusyon, tunay po, pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At dyan din po mga ina, aking pinasalamatan din sa ating pinakamamahal, ang aking apo din po, yung nakumbusyon po mga ina, tunay po, siya po yung nasipa ng baka po mga inamahal. Bagamat siya po 4 na taong gulang po lamang po yun naman. Ako'y nagpapasalamat dahil nakakilala kami sa ating pinakamamahal. Pag hindi kami nakakilala, tunay po mga naman, ang sabang nangyari sa Kanya. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal dahil siya pinag-ingatan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At sa aking asawa din po mga naman, tunay po, andyan din po yung karamdaman, nanimig po mga naman, aking nasama dito, po mga naman, doon sa, hallelujah, sa barangay Lukbang po mga tunay po mga inamahal, siya rin po tumanggap sa bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal. Ang kanyang karamdaman ay inimig po, tunay po, ito po ipinagaling ng ating pinakamamahal. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa kalakasan sa aking pagtatrabaho, tunay po mga inamahal. Bagaman andyang mabigat ang aking trabaho, pagtrabaho ng paggawa ng panghalog na tunay po aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Pes. Andyan ang minibigay ng ating pinakamamahal na Pes ng kalakasan sa ating pagtrabaho. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pesos. Pinapasalamatan ko sa lahat ng papalang pinansyal, pisikal, lalong pagpalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan na pasalamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Pesos. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi na Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At God bless po sa ating beloved Brother Salvador Puki sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang tunay ng ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay at magkapangyarihan na kahit anong karamdaman, ito ay talagang pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Junelina Milan at sundan po siya ng ating beloved Brother Jose Padua. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At kung hindi pa po nakahanda ang ating beloved Sister Junelina Milan, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Jose Padua. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay talagang manatiling gising sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalwati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the At Lord. ako po'y nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, at sa hindi natin makalimutan na turot aral na ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, at ganoon din po sa buong Almeida family, sa lahat po mga elders, sa inyong mga manggagawa,
sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Bubinier, sa inyong mga kapatiran, magandang ating gabi sa ating lahat. Hallelujah. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, nabigyan na lang po ako ng pagkakataon ng ipahayag mga kabutihan, mga kamangha-mangha, ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po may namahal nung hindi pa ako nakakilala sa ministeryong ito, nandyan na magulo po aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan, nandyan na lagi po kami nag-aaway ng aking malasawa, dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal, dahil dati-rati po nandiyan na talamak po ako sa pag-inom ng alak, sa pagsugal, halos sa lahat ng bisyo ng kalakihan nasa akin po mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na hanggang sa isang araw mga minamahal, nandiyan na talagang dumating po yung aking kalungkutan mga minamahal. Hallelujah. Na sapagkat aking malasawa nung siya po nag-ibang bansa, talagang nandiyan na kami po nag-away bago siya umalis mga minamahal. Kaya talagang ako'y nalungkot mga minamahal. Nandiyan na sa aking pag-isa sa aming bahay mga minamahal, parang may nagudyo sa akin na buksan ko po ang aming TV. Tunay po minamahal na pagbukas ko mga minamahal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung minamahal, talagang napakinggan ko yung mga buhay na patutuo natin mga kapatiran na sila po'y binago, na andyan na may problema, nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan na may karamdaman, sila po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, mga minamahal, na talagang hinanap ko po ang gawain ito, mga minamahal, aking nasumpungan dyan sa may dako ng Amoranto, mga minamahal, hallelujah. Talagang tunay po, minamahal, pagpasok ko lang po sa gitna, minamahal, andyan, damang-dama ko na po ang presensya ng banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po na hanggang sa nagumpisa ang ating banal na gawain, hanggang sa natapos, andyan na aking pag-iyak po, minamahal, na hindi ko po alam, mga minamahal, kung bakit yung aking pag-iyak po, minamahal, andyan na ang aking kagalakan, mga minamahal, hallelujah. Tunay po, minamahal, na hindi ako nagtubili, mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus. Tunay po, mga minamahal, na ako po'y nagkaroon ng takot, mga minamahal, na aking mga bisyo, tunay po na yan po'y instant, na inalis ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan po na ang aking mga problema, kalungkutan, mga minamahal, yun po unti-unting nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na ako po'y nagkaroon ng kagalakan, kapayapaan sa puso at isipan, mga minamahal. Hallelujah. Ako po'y nagpakainit sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hanggang sa ako po'y nag-decide na umuwi na dito sa Pangasinan, mga minamahal, upang i-share ko po ang kabutihan ginawa natin pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking mga mahal sa buhay. Hallelujah. At tunay po, mga minamahal, na andyan na aking mga mahal sa buhay, na may mga karamdaman, mga minamahal, aking mahal na Ama sa laman, na tunay po na hindi rin basta-basta naniniwala sa mga itong gawain, mga minamahal, sapagkat siya po'y saradong katolikong minamahal, siya po'y nagpapagamit bilang adorers sa simbahan, mga minamahal. Hallelujah. May tungkulin po, mga minamahal. Kaya hindi siya basta-basta naniniwala, mga minamahal. Hallelujah. Sapagkat mayroon pong nauna na aking mahal na kapatid na born again sa ibang gawain, mga minamahal. Ilang taon po siya, mga minamahal, 16 years. Pero ni isa wala pong niwala sa kanya, mga minamahal. Walang sumama po sa kanya, mga minamahal. Subalit, nung aking isinir po sa aking mahal na Ama, ang Diyos na aking nasumpungan ay totoo, nagbabago ng buhay, tunay po nang nagpapagaling ng karamdaman, tunay po minamahal ng aking mahal na Ama, talagang naniwala po mga minamahal, inanak po namin ang gawain ito, mga minamahal, sapagkat hindi ko po dati alam itong San Carlos, at amin nasumpungan sa dako ng Lingay, mga minamahal. Tunay po minamahal, aking mahal na Ama, nung siya po sumama, mga minamahal, hallelujah. Tunay po na sa kanyang karamdaman na lagi po siya nahihilo, mga minamahal, nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, talagang aking mahal na Ama, siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, At hallelujah. binago ng ating pinakamamahal na Jesus
at nagpagamit din bilang adult choir sa dako ng Lingayon. Siya po nakapaglingkod, mahigit 20 years, mga minamahal, nung namatay po ang aking mahal na ama sa laman, 92 years old, mga minamahal, ang aking mahal na ama, talagang andyan na nasa piling na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ganon din po aking mahal na ina na may karamdaman din, mga minamahal. Tunay po, nung siya rin po patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang karamdaman, mga minamahal. Binago rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay po na aking mahal ina na nakapaglingkod din po ng mahigit 20 years po, nasa piling na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ganun din po aking mahal na kapatid na may hika po, minamahal. Talagang hirap po siya maglakad. Grabe po, mga minamahal. Talagang hanggang sa natapos ang gawain, mga minamahal, siya po'y binautismuhan, mga minamahal. Tunay po ang kanyang hika mo, mga minamahal. Siya po'y instant pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ganun din po aking mahal na tiyahin na nasa banig ng karamdaman, hindi na po siya nakakilala, hindi na po siya kumakain, mga minamahal, butot balat na po, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po nung siya po'y pinuntahan ng mga manggagawa, inilihans po sa unang dalangin natin beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. Tunay po aking mahal na tiyahin na inaantay lang ang kanyang kamatayan, mga minamahal. Tunay po, nung paglihas po, mga minamahal, siya po instant pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Siya rin po nakapaglingkod na may 20 years, mga minamahal. Kaya nasa piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganun din po aking mahal na kapatid na may cancer, mga minamahal. Siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Ganun din po aking mahal na asawa na may sakit sa puso, diabetes, may lambik sa katawan, mga minamahal. Nung siya po naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, tinanggap niyang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na siya po unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Diyan aking mahal na pamangkin, nung siya po inapoy sa lagnat, talagang nagsusuka, mga minamahal. Nung siya po ay aking inilihas po sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida, ikinasao ko po yung kanyang karamdaman na lagnat po, mga minamahal. Tunay po na siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ganun din po aking mga kapatid na may almuranas po, mga minamahal. Nung tinawag po niya ako, mga minamahal, upang siya po ilihas, mga minamahal. Tunay po nung aking po siyang inilihas, mga minamahal, sa unang dalangin natin beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. Tunay po na nung pagkatapos, mga minamahal, tinawag niya ako na sabi niya, totoo, ako'y pinagaling ng inyong Diyos, sabi niya sa akin, mga minamahal. Kaya tunay po na siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Marami po, mga minamahal, na aking mga loved ones na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganoon din po aking mga kapitbahay na nandyan ang kanilang mga bisyo, mga minamahal. Talagang tunay po nung sila po'y sumama, mga minamahal, aking mga kapitbahay, tunay po na sila po'y binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Inalis yung mga kanilang mga bisyo, mga minamahal, hallelujah. At ganoon din po, mga minamahal, na sa pag-ingat po, mga minamahal, nung aking mahal na kapatid na nung siya po'y nakuryente, mga minamahal, nahawakan niya yung live wire, mga minamahal, talagang ilang bultahe yung mga minamahal, talagang siya po'y nakuryente, mga minamahal, sapagkat makikita mo, minamahal, yung kanyang katawan, mga minamahal, parang tila na nakasabit, mga minamahal, wala nang buhay, mga minamahal, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, nung siya pinahulog, mga minamahal, hallelujah, talagang nandyan na wala po siya ng malay. Pero tunay po ang ating Diyos na pinaglilingkuran talagang nandyan na siya po'y nag-iingat po, minamahal. Ang aking mahal na kapatid na nakuryente, minamahal, siya po'y binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya Amen. maraming Praise the Lord. salamat po sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po aking mga mahal sa buhay na andyan na sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac. Marami po sila, mga minamahal, aking mahal na inasalaman, aking mga kapatid, pamangkin, may 10 po sila, mga minamahal. Tunay po nung sila po yan na-aksidente sa dako ng Tarlac,
kanilang jeep na sinakyan, ito po ilang bisis na nagsirko-sirko minamahal. Talagang makikita mo, tuping-tupi yung sasakyan mang minamahal, isipin mo talagang walang mabubuhay. Subalit ito po ang Diyos na ating pinaglilingkuran na nag-iingat po minamahal sapagkat nasambit ng aking mahal na inasalaman, yung hallelujah, praise the Lord, tunay po na sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal Hallelujah, na po Jesus. hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na po Jesus. Andyan din po aming kahirapan sa buhay. Dati-dati talagang andyan na isang hamak po lang na fish vendor dito sa dako ng San Carlos. Grabing hirap. Kailangan mo gumising ng maaga, alas 12, para mamili ng aming paninda sa dako ng dakupan, mga minamahal. Minsan, pag dito, dumadalo kami ng overnight. Alas 12 pa lang, mga minamahal, umalis na po kami, mga minamahal. Hindi po namin natatapos yung banal na gawain ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Tunay po na ako pinanalangin sa ating pinakamamahal na pa Jesus na bigyan kami ng magandang hanap buhay. Tunay po, minamahal, na makaahon kami sa kahirapan, mga minamahal, sapagkat wala kaming sariling bahay at lupa. Nakatira lang po kami sa squatter area. Napakaliit lang po yung tinitirahan namin. Isang papag lang po, minamahal. Ilang euro lang po, minamahal. 3 euro lang po, minamahal. Tagpi-tagpi yung kan namin. Yung isang papag, hindi pa kami magkasya nung aking mahal na anak na isa. Kasi isa lang anak ko, mga minamahal. Hindi kami pwedeng sumabay na nakatiyaya. Kailangan pagka kalapitin mo isa para maayos mo yung paghiga mo, mga minamahal. Grabing hirap mga minamahal, hallelujah. Talagang walang CR. Minsan nakikisiar lang po kami. Walang tubig, mga minamahal. Nagigilbang po kami. Grabing hirap po, mga minamahal. Naalala ko, mga minamahal, tunay. Yung laging sinasabi, mga minamahal, na yung pagbibigay, ito po'y susi ng pagpapala. Tunay po, mga minamahal, na yun po'y sinunod po namin, mga minamahal, hallelujah. Hindi nagtagal, mga minamahal, kami po'y nakaroon ng bahay at lupa dito sa Pangasinan, mga minamahal, na hindi basta-basta bahay, mga minamahal, talagang ganyan na may kalakahihan din mo, minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na po Jesus. Ganoon din po, mayroon din po kami sa Manila. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na po Jesus na ngayon na kahit wala po kaming ginagawa, nasa bahay lang kami, pero nandyan na patuloy na nagpupulbay ng aming mga pangailangan ating pinakamamahal na po Jesus, na mayroon kami natatanggap buwan-buwan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na po. Lalo katutuwa ang ating pinakamamahal na po Jesus na grabe, dati grabe po yung hirap po namin. Alas minsan, pupunta kami ng dagupan, mga minamahal, gasolina ng pulo yung pira namin, panggasolina ng mga minamahal, hallelujah. Ang aking mga asawa naghahanap ng kakilala niya doon sa dako ng dagupan para manghiram ng aming puhunan, mga minamahal. Grabing hirap po, minamahal. Subalit, nung kami pinagtapat sa pagbibigay, tunay po, minamahal, na talagang kami po pinagpala na ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord, hallelujah. Grabe na nakarating po kami sa ibang bansa. Grabe ka. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala na yan na aming na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya sa pag-ingat sa aking pagdadrive, minsan ng motor mo minamahal, minsan na talagang nandyan na dahil papunta sa amin, talagang hindi pa diretso hindi pa simentado, mayroon pong talagang lupa, mga minamahal. Pagka umulan, mga minamahal, nandyan maputik po, mga minamahal, madulas. Kaya minsan talagang nung patapos ng gawain, mga minamahal, nandyan na bumuhos yung malakas ng ulan, mga minamahal, talagang muntik na akong nahulog, mga minamahal, sapagkat madulas po yung daan, mga minamahal. Tunay po na sabi ko, hallelujah, hallelujah. Tunay po na ako pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, Panginoon Jesus, sa mga pagpapala, biyaya na aming patuloy na natatanggap, kalakasan, kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Jesus, sa pag-iingat niya sa aking mga mahal sa buhay, aking mahal na po. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Minsan na aking mahal na anak, ay mahal na po, may nagkaroon ng karamdaman po, may namahal, tinawag po ng aking mahal na anak na kanyang anak, mahal na anak may karamdaman. Tunay po na aking ipinalangin po, mga minamahal, na nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, na ako pinagpuri, nandyan na nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po nung itinawag ng aking mahal na anak, na sabi niya, yung kanyang mahal na anak ay
magaling na po, pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga kagalingan na aming natatamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat po sa mga pagpapala na patuloy na aming natatanggap, pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Jose Padua sa pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Sa buhay ng ating mga kapatid. Totoo nga namang lahat talaga, ang mga pagpapalang yan ay talagang tanda ng mga taong nakakilala sa buong katotohanan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil yan ay mga tanda, may mahal na talagang ang mga pagpapagaling na yan, mga himala, na talagang nandyan ay binigay ng Diyos na tanda na atin talagang nasumpungan ng buong katotohanan na talagang ating tayo lubos na pinagpalan dakilang Diyos. Grabe yung mga buhay na lamang na hindi mabago ng dati nga, ang ginagawa nga natin, nagkakaroon tayo ng mga New Year's resolution. Talagang kahit anong gawin natin, talagang hindi natin mabago-bago yung ating mga sarili na mahal. Talagang hindi natin kayang baguhin, maliban na lang talaga ang ating dakilang Diyos. Kagaya nga na nasabi nga na lahat, na dati magulong buhay, sari-sari mga bisyo, hallelujah. Ngunit sa lubos na pinagpala ng makakilala sa ating dakilang Diyos, ang dyan lahat ng mga grabing pagpapala. Kaya sabi nga ng ikalawang Kronika, Kapitulo 7, ang talata po ay 14, ganun po sasabi, kung ang aking bayan na tinawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking muka at talikuran ang kanilang masamang lakad, akin ngang didinggin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang mga kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay nga ang dakilang Diyos, hallelujah. Kapag atin talagang hinanap ang ating dakilang Diyos, andiyan manamahal talagang pagagalingin ang ating lupain. Ibig sabihin naman manamahal, lahat ng mga problema, lahat ng mga karamdaman natin manamahal, lahat ng mga yung kabigatan sa ating mga buhay talagang bibigyan ng solusyon ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist pastor, Weldes Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din sa kanila pong beloved children, hallelujah. Sa buong angkan po ng ating beloved evangelist pastor, Weldes Estrada Almeida. Sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, kay Boboy Neer, sa kanila pong mahal anak, kay Ate Neer. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na mga awit, sa ating mga beloved instrumentalists, sa ating mga minamahal na kapatid, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hating gabi po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po minamahal, lubos po tayo pinagpala, hallelujah. At siya nga po pala minamahal sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Jelly Ferrer. Amen, praise the Lord. Happy birthday po. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagbati mula sa ating beloved parents the Lord, sa ating mga minamahal na gawa, sa ating mga beloved minamahal na kapatiran. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon at pagpalain po kayo ng pinakamamahal na Panginoon. Patuloy bigyan ng kalakasan, spiritual at kalakasan katawan at mahabang marami pang birthday na mangyaman mahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At minsan pa ho tayo nang tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Sa ating pong ipagpag yung ating mga inantok na diwa. Amen, praise the Lord. Bago tawagin po ang musunod na magbahagi ng buhay na patuto. Amen, praise the Lord. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon.
Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Kukunin sa isang mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang kisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. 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 Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, pumalakpak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, pumalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Palakpakan mo natin ang pagkamamahal ng Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patuto at atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Jonelyn Melan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Lydia Tawaran. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor, Well Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po yung napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binigyan pong muli ako ng pagkakataon upang aking siyang malulhati, mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus,
Ako po ay dumadalo po noon sa ibang sekta, mga minamahal, sa lugar po ng Manila. Dalaga pa lamang po ako noon. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan, mga minamahal. Bagamat dumadalo po ako sa isang born again Christian din po, mga minamahal. Nagtataka po ako sa aking sarili dahil nandun pa rin ang aking mga karamdaman, mga minamahal. Walang pagbabago ang aking buhay. Walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Kaya ako po'y nagtanong po sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yung pong aking katanungan na yan, mga minamahal, ay sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, binigyan po niya ng kasagutan, mga minamahal. Dahil nung umuwi po kami ng aking beloved husband dito po sa lugar po ng Pangasinan upang kami po ay dito na po manirahan, mga minamahal. Meron pong isang kapatiran po natin, mga minamahal, na wala pong sawang nagpapatotoo po sa akin, mga minamahal. Na sabi niya ang Diyos dito sa gawain ito, sa Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling, mga minamahal, nagbabago ng buhay ng tao at naghihimala, mga minamahal. At alam niyo po, minamahal, nung mga time na yun, marami siyang ipinapatotoo po sa akin, mga minamahal, na yung mga cancer, pinapagaling ng mahal na Panginoon sa gawain ito, mga minamahal. Yung mga sari-saring sakit at ang Diyos ay nagbabago ng buhay ng tao. Kaya na-bless po ako talaga, mga minamahal, sa mga patotoo po ng ating mahal na kapatid. Alam niyo po, minamahal, nung araw, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nandyan po na dati-rati, mga minamahal, ako po ay napakamasakitin nung bata pa lamang po ako noon. Lagi po akong sa ospital dahil meron po akong sakit sa baga. Matagal ko po itong tinaglay, mga minamahal. Mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa, lagi po ako po noon ay umiinom po ng gamot, ngunit hindi po ako gumaling noon sa gamot, mga minamahal. Kaya nagsawa po ako ng pag-inom ko po ng gamot, hininto ko na po yun, mga minamahal. Hindi po alam ng aking mahal na lola dahil siya po ang napalaki po sa akin, mga minamahal. At nandyan din po na nagkaroon din po ako ng almoranas na naging acute na rin po, mga minamahal. Excuse po sa mga kumakain. Dahil noon po, ako po ay nagdudumi na po ng may kasama na pong dugo, mga minamahal. Nandyan din po na meron din po akong back pain, mga minamahal. Dahil nga sa karamdaman ko pong sakit sa baga, nandyan din po na sumasakit din po ang aking dibdib. Meron din po akong masakitin na ulo, may UTI din po ako, mga minamahal. Marami po talaga akong karamdaman noon, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman noon ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako nito, mga minamahal, lagi akong nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain itong, mga minamahal, year 1997, mga minamahal, buwan po ng December kung hindi po ako nagkakamali. At ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Man, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati, mga minamahal, nung wala pa po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandyan po ang aking mga bisyo, katulad po ng pag-iinom po ng alak. Kung saan-saan po ako nakikipag-inuman nun, mga minamahal, yan po ang pinag-aawayan namin ng aking beloved husband, mga minamahal. At ako po ay natuturin pong magsugal, mga minamahal. Tumataya din po ako sa waiting noon, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po naman na Panginoong Hesus, nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministry ito, ang aking mga vision na yan, mga minamahal, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, niya po ang hallelujah. aking buhay. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga anak dahil dati-rati, mga minamahal, nung bata pa lamang po ang aking mga anak, lahat po sila nagkaroon po ng sakit po na asma, mga minamahal. Lagi po sila noon sa doktor. Hirap na hirap po ako bilang magulang, mga minamahal, kung minsan sinusumpong po ng hating gabi, mga minamahal. Hindi ko alam kung saan ako mangungutam ng pera, mga minamahal, para maipagamot ko po sila. Subalit, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung sa patuloy na pagdalo po namin sa gawain ito, mga minamahal, ang kanilang sakit na asma, ito po ay gradually din po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa
naging paalala niya po sa akin, mga minamahal ng time po na ako po ay nanlamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Napakahirap po pala, mga minamahal, ang tumalikod po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nandyan po ang kanyang paalala, mga minamahal, na patunay po na talagang mahal na mahal po talaga tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na ayaw po niya na mawalay po talaga tayo sa kanyang piling, mga minamahal. Alam niyo po, nung taong 2004, mga minamahal, buwan po ng April, mga minamahal, nagkaroon po ako ng karamdaman po na sakit po sa puso, mga minamahal. Hirap na hirap po ako noon, mga minamahal. Dumating po yung point na hindi na po ako makakain, hindi na ako makatulog, mga minamahal. Parang ang pakiramdam ko po sa akin sarili, talagang nawala na po ng kulay ang aking buhay, mga minamahal. Parang napakalayo na po talaga ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Tunay po na sa mamagitan naman po ng pagsisisi, mga minamahal, sa pag-aayuno, Panginoon, balik sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal. At ako po'y nangako, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na ako po'y dadalo na po sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. At alam niyo po, napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Talaga, mga minamahal. Dahil sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung paalala po sa akin ating pinakamamahal na Panginoong Isus na sakit sa puso, lamig sa buong katawan, mga minamahal, at mataas na blood pressure, mga minamahal, sa kahabagan po naman ng Panginoong Isus. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoong Hallelujah, Isus. hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil po noon, mga minamahal, talagang dumating po yung punto na talagang payat na po ako noon, mga minamahal. At nangihina na po ako talaga. Ngunit sa kahabagan po naman ng Panginoong Isus, narito po ako nagpapatutuo na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa Praise the gawain Lord. ito, Hallelujah, mga minamahal. hallelujah. Dahil sa kanyang kahabagan lamang po, mga minamahal, patuloy po akong binibigyan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ng kalakasan at kalusugan na nagmumula po sa kanya. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy po akong ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang banal na labasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Janelle Milan sa pinagpalang buhay na patutuo ngayon. Hallelujah. Tunay po minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay ng ating mahal na kapatid. Nandiyan minamahal na talagang mga grabing pagpapala minamahal na tunay po minamahal na talagang andun ang mga kagalingan, mga kalunasan sa mga problema ng mahal. Dati-dati kasi mag-isip ng mahal ating mahal na kapatid, punong-puno rin ng bisyo sa kababaeng tao ng mahal. Ngunit napakabuti ng Diyos dahil talagang minsan talaga dati-dati kasi nung wala pa tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan talagang mga kalayawan man mahal, hallelujah. Yan ay talagang gawa ng kaaway ng Diyos. Nandiyan talagang nilulugmok ang tao sa sari-sari mga bisyo man mahal. At tunay po man mahal, salamat sa ating dakilang Diyos na talagang nandun man mahal. Na talagang tayo lubos sa pinagpala nung ating makilala ng ating dakilang Diyos. At yan ay naging utang po natin man mahal sa taong sa man of God na nanalangin sa atin araw at gabi na mahal, na talagang nandun na nag-aayuno para sa atin na mahal, hallelujah, na simula noon pa talagang grabing nag-ayuno para ang mga tao na mahal lumapit sa dakilang Diyos, hallelujah, kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, at tayo nga po naging bunga sa panalangin ng man of God, hallelujah, nandito tayo pinagkaisa ng dakilang Diyos, hallelujah, kaya minamahal, tunay na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya isang napakapalad po namin minamahal nung kami nakakapunta muli doon sa may preacher's meeting minamahal, hallelujah. Grabing pagpapala ng dakilang Diyos, muling nakita at natunghayan ng man of God, hallelujah. Grabing kagalakan, hallelujah. Palakpakan mo natin bilang kamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang isang grabing kagalakan na muling makita minamahal yung man of God na nagpagod sa atin, na nalangin para sa ating mga kaligtasan minamahal, hallelujah. Nandun minamahal kung hindi dahil sa man of God minamahal, nandun minamahal talagang nasaan kaya tayo minamahal na nagsumamo na una, hallelujah, na talagang upang tayo ipanalangin sa lahat ng ating mga karamdaman minamahal, hallelujah. Talagang nagtiyaga, nagtiis, nag-ayuno ng ilang 40 days, 60 days minamahal, na walang tigil na pag-aayuno minamahal para tayo lubos na pagpalain ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya atin talagang huwag kalilimutan, hallelujah, mga bagay na yan na talagang
ipinamulat sa atin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, ang grabing pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay nga na lubos tayong pinagpala dahil ang ministeryo ito, minamahal, talagang ipinamuhay ng ministeryo ito ang grabing pagtitiwala sa dakilang Diyos. Hallelujah. At talagang nandyan nakita natin ang bunga, minamahal. Hallelujah. Tuloy tayo nagtatamasa, minamahal. Dahil din sa pinakita ng ating beloved pastor nung siya pumunta sa Talipaw, Hulusulo, minamahal. Kaya tayo na ngayon, minamahal, nagkaroon ng grabing pagtitiwala din sa dakilang Diyos. Kaya maging ating mga karamdaman, ating mga problema, patuloy nilulutas ng ating dakilang Diyos dahil sa ating natutunan din sa ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah, na grabing katapangan na pagtitiwala, pananampalataya sa dakilang Diyos, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa panahon naman na ito, minamahal, ating beloved pastor, minamahal, talagang sa ngayon, minamahal, niloob ng Diyos, minamahal, na talagang ganun mangyari, minamahal, upang tayo rin man ay subukin din, minamahal. Yung taong nanalangin sa atin, panahon din naman tayo rin na manalangin para sa kanila, minamahal. Nandun, minamahal, talagang tayo din ay talagang mabigyan ng pagkakataon upang magsumamo rin sa ating dakilang Diyos para sa kanila, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Kaya tunay po na kami napakapalad. Hallelujah. Maging sa mga beloved children, minamahal, talagang nakaka-lift up, minamahal, ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos na makita, minamahal, ang pamilya ng ating beloved evangelist pastor na tunay na nagmamalasakit sa mga tupa, minamahal. Nandun ang kanilang grabing pag-ibig, minamahal. Kung makita nyo lamang sila kung paano sila magmalasakit sa atin, minamahal, talagang madudurog ang mga puso natin, minamahal. Kaya mapalad tayo sa lahat ng mapalad, minamahal, hallelujah, dahil tayo napabilang sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Lydia Tawaran. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother, beloved elder June Amaro. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, panadakila, isa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating minamahal Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa paglalaturo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po bumabati sa buong sabay ng Almeida family na madaling araw na po mga minamahal. At ako rin po bumabati sa inyo mga minamahal na madaling araw na po mga minamahal. Nagpupurin ako sa po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa ganun oras na ito mga minamahal na kapikinhabang ang pinagpala para po ibahagi lahat po ng himala ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay mga minamahal. Nagpapasalam po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nakilala ko dito sa ating banal na gawain mga minamahal. Kung saan dito po ako binago mga minamahal. Year 2000 mga minamahal, nung aking nakilala ang ating banal na gawain mga minamahal, nung ako pinagbagas yung galing abroad mga minamahal. Andyan mga minamahal, isinama po ako ng aking mga mahal sa buhay dahil sila po ang unang nakilala mga minamahal. Tumanggap po ako mga minamahal nung ako dumalo po dito mga minamahal. Pero alam niyo po mga minamahal, ang aking pagtanggap mga minamahal ay hindi po 100% ang aking pagtanggap dahil andyan po mga minamahal. Noong mga panahon na yun mga minamahal, mayroon po akong ibang sekta na dinadaluhan mga minamahal. Kung saan doon sa sekta na yun ako aktibo mga minamahal. Kaya ako taga-usig dito mga minamahal. Inuusig ko ang aking mga mahal sa buhay mga minamahal. Na sinasabi ko mga minamahal ang kanilang napunta na isang kulto mga minamahal. Andyan mga minamahal, although na gano'n na ako taga-usig mga minamahal, andyan pa rin ang mga minamahal. Kung sila ay dumaradalo mga minamahal, ako pa rin ay sumasama sa kanila mga minamahal. And then every vacation ko po mga minamahal, andyan po sumasama po ako sa ating banal na gawain mga minamahal. Andyan mga year 2006 mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig mga minamahal. Andyan mga minamahal ng mga panahon na yun mga minamahal. Andyan pa rin na mayroon pa rin po akong konting pag-uusig dito mga minamahal. Hindi pa rin ako totally fully mga minamahal na naniwala sa ating banal na gawain mga minamahal. And then, nung ako'y muli nagbakasyon mga minamahal, 2012 mga minamahal, andyan mga minamahal.
Dumating yung time, mga minamahal, na ako nasa abroad before ako magbakasyon, mga minamahal, andyan mga minamahal. Noong mga panahon na yun, ang aking mahal na ading mga minamahal ay nayayakap po mga minamahal. Nangailangan po ang aking mahal na amo na ng aming makakasamang mga minamahal. So siya po nakuha po yan, ina-plan po yan ng aking mahal na amo mga minamahal. Noong mga panahon na yun, mga mahal, bali nagkaroon po ako ng problema, dumating sa aking buhay na halos hindi ko makayanan, mga minamahal. Andyan mga minamahal na talaga ng mga panahon na yung mga minamahal na nasubukan ko po na talagang gusto ko pong nagbigti po ako, pero salamat po sa ating Panginoon Jesus dahil hindi po ako pinintulutan sa mga panahon na yun ako mamatay, mga minamahal. Andyan mga minamahal ang aking mahal na ading dahil wala pong banal na gawain doon, mga minamahal. Through webcast po siya nanonood, mga minamahal. Andyan mga minamahal, nung mga panahon na yung gulong-gulo talaga ako, mga minamahal. Nasabi ko, bakit ganito ang aking buhay? Lang dyan, nagkakaroon na po ako ng katanungan sa aking buhay, mga minamahal. Sabi ko, meron akong Diyos na pinaglilingkuran, pero bakit napaka-complicated ng aking buhay, mga minamahal? Andyan mga minamahal, talagang wala po akong kapayapaan sa aking puso at isipan. Pero napapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Jesus dahil andyan mga minamahal, nung habang nanonood ang aking mahal na ading, andyan po ako umupo, mga minamahal, na umupo na nanood kasama niya, mga minamahal, sa aming panunood ng ating banal na gawain, mga minamahal. Andyan team po ang iyong abang lingkod na nakinig ng mga patutuo, mga minamahal. At sa mga patutuo, mga minamahal, diyan pala kumikilos na po ang ating mahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. Andyan sa mga patutuo na yan, mga minamahal. Pumapatak na po pala ang aking luha, mga minamahal. Dahil andyan nakita ko po yung narinig ko po yung mga bagay na dapat kong marinig, mga minamahal. Narinig ko yung mga patutuo, mga minamahal, nakakamangha, mga minamahal. Narinig ko po, mga minamahal, yung sabi nila, mga minamahal sa mga patutong na aking narinig, na ang mga kitong pinapagaling, mga minamahal, ang mga patay ibinubuhay, mga minamahal. Andyan mga minamahal, namanghama po ako sa mga oras na yun, mga minamahal. And then sabi ko sa sarili ko, habang nakikinig ng mga patutuo, sabi ko, sabi ko, dito, sabi ko, kaiba-ibang yung mga himalang nangyayari, mga minamahal. Sa aking dinadaluhan, wala po ako narinig yung mga patutuong ganito, sabi ko, mga minamahal. And then alam niyo po, mga minamahal, hindi ko na namalayan, mga minamahal. Doon na pala binubuksan natin pinakamahal na Jesus ang aking puso para tanggapin siya buong puso, mga minamahal. So napapasalamat ako sa ating pinakamahal. And then alam niyo po, mga sa patuloy na panunood namin tuwing every gawain, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, yung pusong walang kapayapaan, aking puso't isipan, andyan po pinalitan na may kapayapaan natin ng ating pinakamamahal na Jesus. So salamat po sa ating pinakamahal. And then andyan, mga minamahal, andyan mga minamahal, at talagang unti-unti na po ako nagkakaroon ng sobrang pagmamahal sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan, mga minamahal, na talagang ayoko na pong dumalo sa aking dinadaluhan, mga minamahal. Andyan, nung hindi na po ako dumadalo, mga minamahal, inuusig po ako ng aking mga kaibigan, mga minamahal. Ang sabi nila, wag daw po akong dumalo dito. Sabi nila sa akin, dahil hindi na po talagang, kahit anong yaya nila sa akin, hindi na po talaga ako dumadalo, mga minamahal. Every time, mga minamahal, na mag-day off po kami ng aking mahal na ading. Kung dati-dati ang aga-aga lumalabas, naglalakot siya, mga minamahal, kung saan sa pumupunta, mga minamahal, after gawain, andyan talagang kung ano mga ginagawa namin, mga minamahal. Pero nung talagang tinanggap po na po ang ating pinakamamahal sa aking puso, mga minamahal, andyan, mga minamahal, nanonood na lang po kami ng gawain, lumalabas na lang po kami ng aking mahal na ading after ng banal na gawain, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako'y kinahabagan, pinagpala, mga minamahal, sa kabila ng aking pagkukulang, pagkakamali, mga minamahal, sa kabila ng aking pag-uusig sa banal na gawain, ako kinahabagan, pinagpala, ako talagang binago na ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. And then, mga minamahal, maalala ko, mga minamahal, nung wala pa ako po dito, mga minamahal, sa ating banal na gawain, ang aking buhay, mga minamahal, may Diyos na tinatawagan, pero wala pong takot gumawa ng mga bagay na makasanglibutan, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, hindi po sa pagbaba sa aking sarili, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, dumadalo po kami sa gawain na yun, mga minamahal. Pero nandyan, pagkatapos ng aming banal na gawain, ang gawain namin, sa gawain na yun, mga minamahal, kung halimbawa nagkaroon po ng mga
birthday ang mga kaibigan namin, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, kung nagkakayayaan po kami uminom ng alak, mga minamahal. Andyan ko na mga pinagagagawa namin, mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, yung bagay, yung buhay ko na yan, ay inalis po natin, ay yung po binago po na ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Ganon din Hallelujah. po, naalala ko mga minamahal, nung wala pa po ko rito, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, meron po akong pag-uugali, mga minamahal, na halos hindi marunong magpatawad, mga minamahal. Kapag po ko pinasaktan, mga minamahal, halos isumpa ko po ang isang tao, mga minamahal. Halos isumpa ko talagang ayoko pong makita ang kanyang pagmumukha, mga minamahal. Ibang mga minamahal ang aking, maalala ko mga minamahal, pati ang aking mga magulang, ganyan po, grabe po ang aking pag-uugali ng mga panahon na yung mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, yung pusong bato na hindi marunong patawad, yung pipinalitan na ating pinakamalulong na pagpakumbabang puso. Praise mga the Lord. minamahal. Hallelujah. So salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalan niya. Ganon din po mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat kagalingan na pinagkalob sa inyong abang lingkod, mga minamahal. Nung wala pa po ako dito, mga minamahal, meron po akong karamdaman ng UTI, mayroon din po akong back pain, mga minamahal. Kapag sumakit po yan, mga minamahal, grabe po, umiiyak po ako. Mas lalo pag pahilot ko po, mga minamahal, at hindi talaga makita kung hindi po talaga mahawakan yung sakit ng parte ng sakit ng aking, sa parte ng aking likod, mga minamahal. Talagang halos umiiyak po ako, mga minamahal. Pinadoktor po ako ng aking mga amo, mga minamahal, ng aking amo na dahil ang panahon na nasa abroad ako, mga minamahal. Pero wala, mga minamahal, walang kagalingan, mga minamahal. Pati ang iyote ay ko, mga minamahal, on-off po yan, lagi na lang po. Mas lalo pag umatake po yung grabe pong sakit, pag lalo na mga minamahal, pag namimilipit ako, mga minamahal, sa pag-ihi, mga minamahal. Pero tunay nga minamahal, sa aking pagdalo dito, hindi ko namamalayan, mga minamahal, yung sakit ko na pala yan, mga minamahal, ay pinagaling na po na ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. So Hallelujah. salamat po sa ating pinakamamahal sa kagalingan na pinagkaloob sa akin, mga minamahal. Ganon din po tunay mga minamahal, din dito din po ako tinuruan, mga minamahal. Kung dati-dati, mga minamahal, every time may karamdaman po ako, mga minamahal, andyan po ang pagtik ng gamot, mga minamahal, doktor ang tinatakbuhan. Pero dito, mga minamahal, sa pamagitan ng pagsusumaw, pagsisisi, mga minamahal, andyan po ang 100% ang kagaling pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nga sa mga oras na ito, ang iyong abang lingkod nandito nakatayo, kapiling niya pa rin naglilingkod, mga minamahal. Dahil alam niyo, mga minamahal, dumating yung point, mga minamahal, na nanghinang aking pananampalataya, mga minamahal. Dumating yung point na talagang parang gusto ko bumaba bilang sang mga awit, mga minamahal. Dahil isang pagsubok na dumating sa akin, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, halos ayoko na po, mga minamahal, magpaghamit bilang isang awit, mga minamahal. Grabe po yung panghihina ko yung mga panahon na yun, mga minamahal. Pero alam niyo po, ulo ng hina ang aking pananampalataya, patuloy pa rin akong pinipili ko pa rin ang aking sarili, mga minamahal. Kinukumbinsi ang aking sarili na wag kong hayaan na matalo ako ng mga pagsubok na pinagdadaanan ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, andyan patuloy akong dumadalo kahit na parang empty. Talagang empty po yung pakiramdam ko ng mga panahon na yun, mga minamahal. Alam niyo na patuloy pa rin akong dumalo, nagpatuloy pa rin ako nagpagamit kahit na alam ko na parang na talaga andyan panglalamig, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, kapag nakakaramdam ako ng ganyan, lumulod po ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, humingi ng abag, nakabagan ako na huwag niya akong pahintilutan na matalo ng aking matalo ng aking sarili ng mga pagsubok na mayroon ako sa mga panahon na yun, mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay na pinanghawakan niya po ako. At sa mga pagsubok ngayon, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ayun po ay naging karagdagan ng aking pananampalataya, pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi man po karapat, dapat patuloy pa rin akong ginagamit bilang isang mga awit, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang yan, sa kahabagan na yan na pinagkalob niya sa akin, mga minamahal. Nagpapasalamat din ako, mga minamahal, sa lahat po, mga minamahal, maging sa lahat ng mga pagpapala, pinansyal, mga minamahal, na tulay, mga minamahal, dumarating yung point, mga minamahal, na talagang dumarating po yung pagsubok, mga minamahal, nagkukulang kinakapos, mga minamahal, pero tunay, mga minamahal, all yun nandyan, mga minamahal, may kinakansakap kapan ng ating mahal na Panginoon Jesus para yung kakulangan sa laki ng mga pangailangan ay pinagkakalob, mga minamahal. So hanggang dito na lang po ang lahat ng papuri, pagsamba, pandadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's we go na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Lita Tawaran sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah.
Tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah, natin pinaglilingkuran. Hallelujah. Andyan mga mahal private ebidensya sa mga minamahal na beloved viewers. Talagang tunay makikita nyo kung gaano kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Kaya akala ng iba, ang mga tumatay dito binabayaran, hindi po minamahal. Bawat tumatay dyan talagang yan ay himala ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe mga pag-iingat at pagpapala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Ngunit ang mga pagsubok sa ating mga buhay, normal na lang yan, minamahal. Hallelujah. Minsan talaga nangyayari sa atin dahil sa kabigatan na ating mga naranasan. Normal talaga, minamahal, na sa isang Kristiyano talaga na magkaroon ng pagsubok. Hallelujah. Ngunit kung talagang kung hindi wala lang tayo sa katotohanan, minamahal, hindi mangyayari ang mga bagay na ganyan. Nangyayari ang mga bagay na ganyan dahil nasa buong katotohanan tayo, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andiyan talaga na sinusubok ang ating mga panampalataya at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. At tunay manamahal na talagang minsan akala natin dahil sa grabing kabigatan, akala natin hindi na tayo sinasamahan ng dakilang Diyos. Akala lang natin, manamahal na doon naman talagang wala nang umaagapay sa atin, manamahal. Pero sa totoo lang, manamahal, yun ang akala natin minsan. Talagang ating pumaalala yung footprints ng dasal, manamahal. Hallelujah. Nandun, manamahal, na akala niya, manamahal, sa kanyang patuloy paglingkod dahil sabi nga ng dakilang Diyos, sasamahan niya, manamahal. Ngunit nung kanyang makita na isang set na lamang ng footprints yung kanyang nakikita, manamahal, akala niya wala na siya, manamahal. Akala na wala na mahal na Panginoon sa kanya. Ngunit hindi niya lubos akala, manamahal, na yun pala ay mga iyapak na pala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya'y binubuhat na ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na gano'n na nangyari sa ating mga buhay na talagang lalo sa gitna ng pagsubok. Ngunit laging pangako ng dakilang Diyos na kahit anuman ang daanan natin sa buhay, hindi tayo iiwan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Ganyan tayo kamahal na makamahal ng ating dakilang Diyos na talagang hindi siya nagpapabaya sa ating minamahal, na patuloy pumapatnubay sa araw-araw ng ating mga buhay, manamahal. Tandaan natin yung haba na ng nilakbay natin, manamahal. Talagang isipin natin kahit isang saglit man lang, hindi natin maisip, maalala, manamahal, na talagang kahit isang saglit na tayo iniwan o pinabayaan man lang ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa sunod na magbabahagi ng buhay na patutuwa sa ating beloved brother, beloved elder Jun Amaro. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Christian Bigao. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdadakila at pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Well Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun po sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinier, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Bainsnier, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, praise the Lord. At sa inyo po, mga minamahal ko po, kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya. Pasalamatan sa mga kamangha-manghang ginawa sa aking buhay. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na sa kanyang pag-iingat sa akin nung nagtrabaho ako doon sa ibang bansa, mga minamahal. Almost 16 years po ako mga minamahal doon bilang nagmamaniho ng trailer tanker, mga minamahal. Last 2019, mga minamahal, sa riwain ko lamang po na nag-travel ako, mga minamahal, na karga ko po yung 30 tons, mga minamahal, na chemical para po i-deliver ko po sa Shell Arabia, mga minamahal.
At nakatakbo na ako mga minamahal ng mga 1,200 kilometers mga minamahal. At almost 1 kilometer na lang mga minamahal na mag-stop over ako dahil truck ban na mga minamahal pagpasok sa Riyadh City. So hindi ko po inaasahan mga minamahal na mayroong napakatulid pong kulay asol na kutsi mga minamahal na akala ko naglalaro lang mga minamahal yung driver dahil nandoon ako sa panghuling lane. Yung kutsi magmula sa first lane hanggang dahan-dahan siyang lumapalapit mga minamahal sa linya ng mga truck. Kaya nagpuri ako dahil ginagawa ko kasi doon mga minamahal, meron akong mga USB na mga papuri. Yun ang aking sinasaksak doon sa radyo ng truck mga minamahal. At sinasabayan ko magpuri at dahil malapit na po akong hihinto, nagtaas na ako ng aking kamay at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Piniso sa maghapong pagbibiyahe. Sa hindi ko po inasahan mga minamahal, pagtingin ko po sa side mirror, nandyan malapit na po yung kutsi at bigla na lang kumalabog doon sa tapat ko mga minamahal, doon sa kaliwang gulong ng trailer truck na aking minamaniho. Nandun sumadsad na yung kutsi at nag-rebuke na ko ng in Jesus name at nag-pull akong busina mga minamahal at nalimpungatan yung driver, kinabig niya ng todo yung kanyang kutsi, nandun nakahalambra na doon sa harapan ng aking trailer truck at ito po ay naararo ko ng almost mga 2 meters mga minamahal na salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil iniingatan niya ako at iniingatan din niya yung mag-ina na sakay doon sa kutsi mga minamahal dahil nandun na yung road barrier mga minamahal na dapat doon ko siya mga minamahal diin. Kaya grabe po ang pag-iingat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus nung mga panahong yon na nag-rebuke ako ng in Jesus name. Nakaladkad ko na po siya ng 2 metro mga minamahal at may nabasag doon sa harapan ng buo. Akala ko kung ano nang nangyari doon sa kutsi mga minamahal at may grabe pong maputing usok. Itiningnan ko yung linya ng preyon, wala namang tagas mga minamahal. Yung kutsi wala din, hindi rin nagtagas yung tangke ng gasolina niya mga minamahal. Ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus nung nakatalo na siya sa shouldering doon sa disyerto mga minamahal, naglabasan yung mag-asawa at kanilang maliliit na 2 anak at nag-iyakan sila mga minamahal. Nagpasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil hallelujah, dumating yung traffic police mga minamahal, mga Saudi. Hallelujah, nakita nila hindi sila makapaniwala na ganun ang nangyari mga minamahal dahil kitang-kita nung mga Arabo na huminto na nakaladkad ko na yung sasakyan pero ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, maliit na gasgas lang mga minamahal ang nandoon sa right Praise the Lord, side. hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Dahil kung anong nangyari nung magpamilya na yun mga minamahal, sigurado hanggang ngayon nandoon pa ako nakakulong. Ngunit grabe po ang pag-iingat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang katwiran kasi ng mga Arabo mga minamahal, kung hindi kami dumating doon sa bansa nila, hindi daw sila madidisgrasya. Ganon ang kanilang prinsipyo. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil dumating yung Chief of Police. Ang sabi sa akin ng Chief of Police, yung lens lang naman sa headlight ang nasira mo at yung kutsi naman sila ang may kasalanan, kaya i-release na. Kaya yan ang labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Grabe pong himala na ginawa niya sa aking buhay doon mga minamahal. Kaya napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Dati-rati, isa akong mangungutya dito sa gawain na ito mga minamahal. Ngunit ang buong akala ko, lahat ng mga tumatayo dito, binabayaran, mayroon silang, mayroong scripted na hallelujah, binabasa. Ngunit
Hallelujah, sa katagalan ko pong pagdalo, hallelujah, natuklasan ko po na ang lahat ng mga tumatayo dito may kanya-kanyang patutuo at hindi po scripted at hindi po sila bayaran. Amen. At ito po, pinakita sa akin ating pinakamahal na Pinisus. Dati-rati, iniiwasan ko po itong patutuo na ito, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, pag talagang tinawag ka natin pinakamahal na Pinisus, wala ka pong magagawa, mahal. Amen. Mga minamahal. Praise the Lord. Kailangan nga nating tumayo at magpasalamat sa ating pinakamahal na Pinisus. Dapat lamang po, mga minamahal, kaya labis ko pinapasalamatan ang ating pinakamahal na Pinisus sa lahat na mga pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, financial, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palakpakan mo ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Jun Amaro sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang grabing himala, grabing pagpapala minamahal. Tunay nga po minamahal sa bansa po ng Saudi, ganun po ang kanyang prinsipyo minamahal. Talagang napakahirap na sitwasyon kung nagkataon talagang na-disgrasya yung pamilyang yan minamahal. Talagang ganun ang prinsipyo na wala yung kasalanan kung kaninong kasalanan. Magiging kasalanan mo yung talaga yung minamahal kung hindi ka sana pumunta doon sa bansang imunod, hindi sila madidisgrasya. Ganun talaga yung prinsipyo no, minamahal. Ngunit pinagpala ang ating mahal na kapatid dahil pinag-ingatan pa rin sila na pinakamamahal Panginoon. Bagamat yung kotse minamahal sumusuray-suray talagang pumupunta sa gusto yung puntahan, malamang inaantok yung driver minamahal. At tunay talagang sila may kasalanan. Ngunit ganun nga po yung prinsipyo sa kanila, ganun yung batas sa kanila minamahal. Lubos na pinagpala, pinag-ingatan ng ating mahal na kapatid. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang kagandahan po minamahal na naglilingkod sa buhay na Diyos. Nandiyan ang grabing pag-iingat minamahal. Dahil talagang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan ang mga anghel ng Diyos na sinugo ng pinakamamahal na Panginoon na laging magbabantay sa atin araw at gabi minamahal. Yan ay pinangako ng dakilang Diyos minamahal. Hallelujah. Kung gaano tayo kapalad minamahal. Sa lagi ko nga sinasabi minamahal, na gaano kaya kamahal mag-hire ka minamahal ng bodyguard minamahal. Grabe, napakahirap i-maintain niya minamahal. Hallelujah. At tunay minamahal, dito sa atin minamahal, bagamat ordinaryo kang tao minamahal, ngunit ang bodyguard mo, anghel ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang grabing pribilehyo natin minamahal na hindi nakikita ng iba minamahal. Akala natin simpleng-simple lang, kaya admitin na natin mga grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Minsan yung mga bala ng baril minamahal, mahuhulog na sa atin, ihuhulog, ilalayo ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga, matutumbas sa kaliwa, ng libo sa kaliwa, libo rin sa kanan, libo sa harapan, sa likod man minamahal. Ngunit ang mga bagay na sakunang yan, mga bagay na talagang nakamamatay na yan, na ikapipinsala ng anak ng Diyos minamahal, hindi lalapit sa mga anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan ang pribilehiyo na talagang binigay sa atin ng dakilang Diyos. Hallelujah. Sa unang dalangin ng ating evangelist Pastor Weldis Almeida na patuloy na dalangin. Hallelujah. Araw at gabi. Talagang nandun minamahal. Kaya tayo lubos na pinagpapala, lubos na pinag-iingatan ng dakilang Diyos. Maging sa ating mga minamahal na manggagawa, patuloy dumadalangin sa atin. Simula madaling araw pa lamang hanggang gabi minamahal. Kaya ganyan na lamang grabing pag-iingat sa ating minamahal. Kaya lubos tayong pinagpala na talagang naging membro ng gawain ito ng Jesus Miracle Crusade. At talagang nandun minamahal, talagang tayo'y pinagpala talagang mga anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Medyo inaantok na uli. Iba minamahal, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Buhay, buhay, buhay kailan paman. Si Jesus ay buhay, buhay kailan paman. Buhay, buhay, buhay kailan paman. Si Jesus ay buhay. Tayo'y umawit ng haleluya. Si Jesus ay buhay kailan paman. Tayo'y umawit ng haleluya. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan paman. Si Jesus ay buhay, buhay kailan paman. Buhay, buhay, buhay
buhay kailanpaman, si Jesus ay buhay. Tayo'y umawit ng haleluya, si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo'y umawit ng haleluya, si Jesus ay buhay. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo doon sa kalangitan? Doon ay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Doon ay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Doon ay masaya. Palakpak mo natin pinakamamal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo man mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Christian Bigaong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother June Dumondon. Praise the Lord po. Amen, praise Ngunit the Lord. pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa buo pong beloved Almeda family, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders, sa
sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung abang lingkod po ay isa sa kinahabagan upang makapagpasalamat sa Kanya sa umagang ito. Nariyan po nagpapasalamat po ako, unahin ko na po sa riwain yung kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa yung abang lingkod dahil dati-rati po narin po yung karamdaman ko pong skin allergy po na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman pong yan mga minamahal na rin po na may lumalabas po ng mga rashes sa buo kong katawan at nariyan po na yung aking mga kamay at aking mga paa ang rashes po na lumalabas kasing lalaki po ng butil ng mais mga minamahal na bilang isang bata na rin po yung hirap na aking naranasan mga minamahal na rin po na dahil po sa nakikita ng aking beloved loved ones yung paghihirap niyo abang lingkod, dinala po nila ako sa mga doktor at binigyan po ako ng lotion pang pahid saka tabletas po upang gumaling po yung karamdaman yung abang lingkod ngunit wala pong kagalingan na natanggap yung abang lingkod at nariyan po dahil po sa walang pag-asa po sa mga doktor. Lumapit po kami sa mga albularyo, mga minamahal. At patuloy pa rin po na walang kagalingan na yung abang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung yung abang lingkod po ay naabot po ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord at nakadalo po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos Outreach. At nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nariyan po yung pagpapagaling na pinagkalob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord, Hesus. hallelujah. Nariyan po nagpapasalamat po kung lubos sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging din po sa pagbabago ng aming buhay, mga minamahal na rin po dati-rati po. Tunay po na magulo po yung aming pamilya dahil po sa bisyo na aking beloved father na every holiday po yan, wala pong paltos po yan na nariyan po siya sa mga barkada po niya, mga minamahal, imbis na po na pupunta po siya sa aming tahanan upang makapiling kami, nariyan po siya, pupunta po siya sa mga barkada po niya upang makipag-inuman. Ngunit nariyan po na ipapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya po ay kinahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binago po siya, tinanggal po yung kanyang pag-inom po ng alak na rin po na binigyan din po kami ng tahimik at matiwasay na pamilya na rin po. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapala pong yan na rin po na nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa karamdaman din po na aking beloved mother, nagkaroon po siya ng bukol sa magkabila po niyang breast. Na rin po na may lumalabas na rin po siya na dugo na may halong nana po mga minamahal niya rin po na that time po mga minamahal nung siya po ipina-check up, ang sabi po ng doktor, kailangan po niyang operahan dahil nga po para po mawala yung bukol sa magkabila po niyang breast na rin po na 1 week before po nung operation po niya na naka-schedule na rin po na pumunta po kami muli sa hospital upang ipa-check up po siya at na rin po na in-undergo po siya sa mga tests upang malaman kung saan po yung part po na tatanggalin sa kanyang breast na rin po na nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil andyan po yung himala na pinagkalob na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ay pinagaling po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil wala pong nakitang bukol po sa breast po niya nung lumabas po yung result kaya hindi na po siya kailangang operahan. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na rin po nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kahabagan niya sa pang-araw-araw po namin pangangailangan mga minamahal. Tunay po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po ay great provider po mga minamahal na rin po na hindi siya nagkukulang sa lahat po ng aming mga pangangailangan na rin po. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dyan po sa kahabagan po niya na patuloy na kinakahabagan kami magkapatid upang magamit sa banal na ubasan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas na Pusgat. God bless po sa ating beloved Sister Christine Bigaw sa kailang buhay na patotoo. Ngunit wala itong pinamatas ng pagpuri, pagkalati, pagdadakila. Sa ating pinakamamalaking Hesus, ang double honor. Double pagalang po sa ginagalang Evangelista, Pastor Willie Stradalan Biren Presgen and whole family of Almeida Children. Maging sa pag-aalala, iniwang turo at ginagalang Assistant Pastor Lina Silmerian maging sa ating mga beloved elders
sa ating mga beloved workers in Presged, sa lahat po mahinumahal ng ating mga kapatiran at Tenuan Baguan, at sa lahat po maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa Ibayong Dagat, Presged. Magandang oras po dyan at magandang madaling araw na po sa ating pinakamalapos in Presged. Sa oras na minamahal, patuloy tayo sa mga buhay ng patotoo. Kung nakanda na po ating beloved brother June, doon sila na po yung mapapayag ng buhay ng patotoo. Sundan po sila ng ating beloved sister Miriam Reyes, Presged. Praise the Lord. Ang pinakamatas na pagpupuri, pagdadakila, pagwalhati, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At double honor and respect sa ating pong ginagalang at minamahal na Pastor Estrada Almeida, ang kahuli-huli ang propeta sa ating kapanahunan, praise God, at ganoon din po sa pag-alala sa mga turot aral po ng ating mahal na pastora, ating beloved Mama Dear, na naroon na po sa ating pinakamamahal na Panginoon, at ganoon din po ang pagbati sa Almeida family, mga beloved children, sa kanilang mga apo, mga manugang, praise God, po rin ating pinakamamahal na Panginoon, at maganda din po ang pagbati sa ating beloved ordained preacher, praise God, ating beloved Kuya Buboy Neal, sa kanya po ang beloved daughter, ating Vines Neal, po rin ating pinakamamahal na Panginoon sa mga manggagawa, sa ubasan nating pinakamamahal na Panginoon, po rin ng Diyos, at ganoon din po sa ating mga ginigilaw, taga-subaybay ng ating pong live webcast sa ating pong YouTube at Facebook, purihin po ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa mga kapatiran, mga baguhan at datihan, sa mga awit, hallelujah, sa aking mga kapwa manunugtog. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Sos, hallelujah. At ako po ay nagbibigay po guys sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay binigyan po niya ng pagkakataon muli na aking pong sariwain kung paano po ko pinagpala at binago ng Diyos sa gawain ito, hallelujah. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na wala po sa aking isipan, mahal na Panginoon, hindi po sumagi sa aking isip, mahal na Panginoon, mga kapatid, na ako po ay mapadako po sa gawain ito. Praise God, hallelujah. Sapagkat mga minamahal, praise God, nung araw po mga minamahal, praise God, ang gawain ito mga minamahal ay tunay po na nadadandaanan ko lamang po mga minamahal doon po sa dako ng sa Manila, mga minamahal, sa dako ng Lunita Park, sa Central Park, mga minamahal, praise God. Alam niyo mga minamahal, ako po mga minamahal, lumaki po sa dako ng Maynila, praise God. Kami po nakatira po sa dako ng Tondo, Maynila, praise God. Alam niyo mga minamahal, praise God. Ang inabang ligod mga minamahal, naroon po lahat ng klase ng bisyo ng kalakihan, mga minamahal, praise God, hallelujah. Na ako po ay nagsimula po sa pagbibisyo, 14 na taon dito po sa dako ng Pangasinan, praise God. At hanggang sa ako po mga minamahal, ay makarating po at sa dako po ng Maynila, mga minamahal, nandun po klase ng bisyo. Praise God, nariyan po mga minamahal, ang pag-inom ng alak, paninigarilyo, mga minamahal, praise God, at hindi lamang po mga minamahal, paggagamit ng marijuana, kundi mga minamahal, mga pinagbabawal na gamot. Natuto po akong mga minamahal, magtulak, mga minamahal na mga pinagbabawal na gamot, praise God, at grabe po mga minamahal, praise God, dahil nga po mga minamahal, sa paghahanap ko po ng kapayapaan, mga minamahal sa aking puso't isipan, ako po mga minamahal ay napasama po sa iba't ibang klase ng barkada, mga minamahal, doon po sa dako ng Maynila, mga praise God, hallelujah. Natuto po ako mga magbisyo, praise God, dahil sa aking mga bisyo na yan, mga minamahal, praise God. Kung saan po ako naghahanap, mga minamahal, ng pagkakapirahan para naman pangtuso sa aking bisyo. Kung ano po aking binibenta, mga minamahal, sa aming bahay, praise God, lahat po ng mga appliances, mga minamahal, ito po mga minamahal, aking ibibenta para lang po sa aking bisyo, mga minamahal, at grabe po mga minamahal, ang aking bisyong pag-inom, mga minamahal, halos po mga minamahal, buong magdamag sa mga barkada, mga minamahal, halos po lahat ng mga beer house sa dako ng Maynila, praise God, hallelujah, ay napasok ko po mga minamahal dahil sa aking bisyo. At tunay po mga minamahal, maging po mga minamahal sa aking bisyo. At naniyan mga minamahal, ako na rin po ay nagpapagamit sa mga bakla, mga minamahal, praise God, nung araw para lang sa aking bisyo. At tunay po mga minamahal na wala pong kapayapaan sa aking puso't isipan. At tunay po mga minamahal, ang aking pong mga manghulang ay tunay po mga minamahal, halos mga minamahal,
naroon po mga minamahal sa simbahan, mga minamahal, mga debuto, mga minamahal. Subalit magulo po aming tahanan. Tunay po, praise God, hallelujah, na aking mahal na ina, aking mahal na ama, mga minamahal ay nagkahiwalay po sila dahil po mga minamahal sa aking bisyo ng aking mahal na ama. At na grabe pong pag-inom, pambababae, praise God. Tunay po mga minamahal na kami pong magkakapatid, mga minamahal, ay tunay pong nagkahiwa-hiwalay kung saan-saan po kami tumira, mga minamahal, sa aming mga tiyahin. Dito na po nagsimula ang kalbaryo sa aming buhay, praise God, hallelujah, na ako po mga minamahal mapasama sa iba't ibang klase ng bisyo. Subalit buhay ang Diyos, mga minamahal, nang sabi ng Biblia, praise God, hallelujah, na naroon po tayo sa sinapupunan ng ating mahal na ina at pinili tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, purihin ng Diyos. Alam niyo mga minamahal, hallelujah. Mayroon pong nag-share po sa akin sa gawain ito, mga minamahal, aking pinaunlakan. Alam niyo po mga praise God, dahil nga po galing po ako sa iba't ibang sekta ng gawain, mga minamahal, parang kakaiba po mga minamahal ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade. Pagkatapos pong maglundagan, magsayawan, nag-iiyakan, mga minamahal, hindi po normal mga minamahal sa akin pong paningin. Subalit mga minamahal, nandito pala ang totoong Diyos na dapat nating sambahin sa Espiritu at katotohanan. Hallelujah! Uli na ating pinakamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal. At sa patuloy ko pong pagdalo, alam niyo po minamahal, hindi po ako basta-basta, ako po nagbabaptize sa gawain ito sapagkat ako po nag-obserba ng ilang buwan, mga minamahal. Hanggang sa ako po mga minamahal, nakita ko ang grabe pong himala sa mga patutuo, praise God. Ano po mga minamahal, nag-decide po ako magpabautismo. At tunay po mga minamahal, naangkin ko po mga minamahal, yung unti-unti pong binago nating pinakamamahal na Panginoon, aking mga bisyo. Ito po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Praise God! At grabe po mga minamahal, sa grabe pong una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa edad ko po mga minamahal, 16 years old, mga minamahal, at tunay po mga minamahal. Ako po mga minamahal, nagpagamit po sa gawain ito at sinabay ko po ang aking pag-aaral at tunay po mga minamahal, ang abang likod, mga minamahal. Nasaksiyan ko po ang gawain ito, mga minamahal, na grabe po ang pioneering ng church noong araw, mga minamahal. 1986 to 1988, mga minamahal, ako po ay nasa Indang Cavite, mga minamahal, yung kauna-unahang outreach po ng Jesus Miracle Crusade. Doon po ko na-assign, mga minamahal, na bilang isang manunugtog, mga praise God. Alam niyo po ang gawain ito, mga minamahal, nagsimula lamang pa po sa isang, ang gamit lamang, mga minamahal, wala pa po walang drums, wala pong piano. Nung araw, mga minamahal, gitara lamang po ang ginagamit, praise God, hallelujah. Ako po manunugtog na po sa dako po ng yung pong gawain po natin sa dako ng Indang Cavite, praise God. Tunay po mga minamahal, mabibilang lamang po sa daliri ang mga kapatiran, mga minamahal, praise God. Subalit, mga minamahal, ako po tumagal ng 3 taon po sa dako ng Cavite, mga minamahal. Grabe po ang krusada, Imus, Dasmariñas, mga minamahal, sa Cavite City, sa Molino, mga minamahal. Nasaksi ko po paano po ang mga pagpapal natin pinakamamahal ng Panginoon. Grabe pong mga kapatiran, mga minamahal niyo ba, mga bulag, nakakita ang mga pilay na kalakad, at tunay po mga minamahal. Ang gawain ito, mga minamahal, ang Diyos ay kasama natin, praise God, purihin ang Diyos. At sa mga sandaling ito, mga minamahal, praise God, nandyan po ang kalakasan, pagpapala, pag-ingat natin pinakamamahal ng Panginoon sa aking physical. Nako po ay pinag-ingatan natin pinakamamahal ng Panginoon. Tunay po mga minamahal, hindi lamang po yan mga minamahal. Nung araw ko po mga minamahal, hallelujah, isang kapatiran po sa dako ng Kuya po, Nebay Siha, mga minamahal. Isang kapatiran po na isang MPE, mga minamahal. Isang kapatiran si ating Maring Gumban, mga minamahal. Isa pong dating MPE yan, mga minamahal. Marami po siyang kasamahan, mga minamahal, sa dako ng bundok ng Kuya po, mga minamahal. Kami po ay naatasan, mga minamahal, na kami po pumunta doon sa bundok, mga minamahal, bilang isang pong manunugtog, mga minamahal. Bagamat ayaw ko po, mga minamahal, subalit yung pong kalooban natin pinakamamahal ng Panginoon. Kami po, mga minamahal, umakyat po sa dako ng bundok ng Nueva Ecija, Kuya po, mga minamahal. Grabe po, nandun po ang commander ng MPA, mga minamahal. Nagdaos po kami ng gawain. Tunay po, mga minamahal, nakakatakot po, mga praise God, sapagkat mga minamahal, halang ang mga bituka, mga minamahal ng mga tao na yan sa balit, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal, ang pag-iingat ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Kami po, mga minamahal, napakahirap pong sumakay, mga punta po sa bundok, mga minamahal. Naalala ko po, mga minamahal, praise God, ang aming sinakyan, mga minamahal, yung pong
way po mga minamahal, papunta po pakin ng bundok, praise God, hallelujah. At grabe po wagwang ng ating pinakamamahal Panginoon, maraming mga kasamaan po ni Sister Maring Gumban, tumanggap po sa ating pinakamamahal Panginoon. Ilan po ang nabautismuhan doon mga minamahal. Patunay lamang mga minamahal na ang Diyos ay kasama natin sa gawain ito mga minamahal, praise God, hallelujah. Praise the Lord. Yan po mga minamahal, yung mga experience ko po mga minamahal sa gawain ito mga minamahal, praise God, na tunay po mga minamahal na bagamat ayaw po natin, nakakatakot mga minamahal, subalit tunay po mga minamahal na kasama natin yung ating pinakamamahal ng Panginoon, praise God, sa gawain ito mga minamahal. At purihin ang Diyos mga minamahal hanggang sa mga sandaling ito, praise God, purihin ang Diyos mga minamahal. Alam niyo po mga praise God, tunay po mga minamahal ang pagsunod sa ating sa gawain ng mga Panginoon. At tunay po mga minamahal, praise God, aking pong nagbaw po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa kanyang muling pagbabalik, praise God. Ako gamitin niya mga masimbang laubasan. Tunay po mga minamahal, sa kami po pinagpala ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal na kami po walang-wala nung araw mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil nga po sa patuloy namin paglingkod sa kanya mga minamahal, kami po pinagpala mga minamahal, praise God, hallelujah. Hanggang ako po makatapos ng pag-aaral, mga minamahal, praise God, ako rin po nagkaroon ng negosyo, mga praise God. At tunay po, praise God, ang malapangin mga pagpala, mga minamahal, kung tayo po magpapatuloy. So, balit mga minamahal, tunay po mga minamahal, ang tao, mga minamahal, minsan nakakalimot, praise God, hallelujah, yung pangako natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, minsan nakakalimutan natin. Alam niyo mga minamahal, nagkaroon po ako ng negosyo sa dako ng Cebu City, mga minamahal. At ilang taon na po ako mga minamahal nagnegosyo, almost 30 years na po nagnegosyo mga minamahal. Tunay po mga minamahal na yan, nandiyan po mga pagpapala. Alam niyo mga minamahal, praise God, yung bako sa ating pinakamamahal ng Panginoon, naging Sunday Christian na lamang po ako mga minamahal, praise God. Yung pong tungkulin ko mga minamahal, bilis ang manunugtog, praise God, hallelujah. Ito kinapabayaan. Subalit mga minamahal, napakabuti ng Diyos sapagkat mga minamahal, nandiyan po ang paalala, mga minamahal. 2013, mga minamahal, ako po hindi ko po akalain mga minamahal, ako po ay ma-stroke mga minamahal sa dako ng Cebu, praise God, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, praise God, nandiyan pong paalala ng Diyos, mga minamahal, na tunay po mga minamahal, dahil sa unang panalangin nating ginagalang na minamahal na pastor, mga minamahal, praise God, ako po binuhay ulit ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal, nandito po sa inyong harapan, at tunay po na patuloy na nagpupuri, makakasama po tayo naglilingkod na talagang nilalahati ang Diyos. At tayo po magpatuloy mga minamahal sapagkat nandito ang buong katotohanan, nandito ang pagpapala, nandito ang paggabay, at tunay na ang Diyos ay kasama natin at ang buhay na walang hanggan na naghihintay sa atin sa patuloy nating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang Diyos, mga minamahal, at hanggang dito na lamang ang lahat ng kapurihan at binabalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus lamang. Amen. Hallelujah. Palakpakan po natin malakas ang ating pinakamamahal na praise God. God bless po sa ating beloved brother June Dumundong sa kanilang buhay na patuto. Sa mga oras na minamahal, habang naghanda po ating mga beloved youth choir, praise God, tayo po muna ay magkaisang magpuri sa ating I live for this Jesus, day after day. I live for this Jesus, oh come what may, that sweet Holy Spirit will I obey. I live for this Jesus, day after day. The loving kindness, it's better than life. The loving kindness, it's better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, yes will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for this Jesus, day after day.
live for those Jesus. Oh, come what may, that sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for those Jesus. Day after day. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapit si First God. Sa mga oras na minamahal, dalian po nating ipatuloy ng ating papayag ng mga buhayin po itong First God. At bidad ako na sa pag-awitan ng ating beloved youth choir, First God. Sa mga oras na minamahal, beloved brethren, please welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved youth choir, First God. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Puri ka, hallelujah, hallelujah. Puri ka, hallelujah. Puri ka, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Buhay ko'y iyong kabinagkalaan ng purihin ka sa iyong itataas pangalan mo, Panginoon, dakilang may kapal. Ayos, nawa'y tanggapin ang alay ko. Buong buhay ko'y iyong kami nagkaraan ng malingkod. Ayos, purihin ka sa iyong pagmamahal. Itataas pangalan mo, Panginoon, dakilang may kapal. Diyos, nawa'y tanggapin ang alay ko. Buong buhay ko'y iyong kami nagkalaan ng malingkod. Diyos, purihin ka sa iyong pagmamahal. Itataas pangalan mo, Panginoon, dakilang may kapal. Diyos, nawa'y tanggapin ang alay ko. Buong buhay ko'y iyong kami nagkalaan ng malingkod sa'yo. O kami nagkalaan ng malingkod sa'yo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na President. God bless po sa ating beloved and President. Talagang napakasarap maminahal, danhin, maminamahal, ang matamis balang presensya ng ating pinakamamahal na President. Kaya maminamahal, na nakikita po natin maminamahal, na nagkakapusbusan maminamahal, sayang po maminamahal kung hindi po natin madama ang matamis balang presensya ng ating pinakamamahal. So makipagkaisa tayong maminamahal, huwag po tayong manood maminamahal. Dahil yung bang lingkod, pinagpala maminamahal. Dahil nakasama po ako maminamahal. Sa dako po ng yung preachers annual meeting, maminamahal talagang nakita ko maminamahal yung grabing pagpapala ng ating pinakamamahal pa Jesus. Alam niyo mo maminamahal, bihira lang. Bihira lang natin madama, matamis ba ang presensya ng ating mahal pa Jesus. Ay tinuturo sa amin maminamahal, pag nararamdaman na natin maminamahal. Makipagkaisa tayong maminamahal.
Dahil tayo rin po ang pagpapalain ng ating pinakamamalakas. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalakas. Praise God. At sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhayin matotoo. Kung nakahanda na po ating mga kapatid, beloved sister Miriam Reyes, at sunod po ng iyong panglingkod, maminamahal. Praise God. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. At ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeda. At ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Dina C. Almeda. At ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved pastoral workers, at sa inyo mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. At ako din po ay napupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, na sa umagang ito mga minamahal na ako po ay nabigyan ng pagkakataon upang makapagpahayag ng kanyang kabutihan, mga minamahal. Sa mga hindi pa po nakakarinig ng aking sa aking patotoo mga minamahal, dati-rati din po ako mga minamahal, talagang yung baling ko na napakatagal na nawalay sa gawain ng ating pinakamamalaking Jesus, hallelujah, at hindi ko po lubos maisip na ako pa ay muling makapaglingkod sa kanyang muling mga minamahal, sapagkat kung ako po ang masusunod mga minamahal, talagang wala na po akong balak dumalo pa muli, sapagkat isa po sa mga kadahilanan mga minamahal talaga andyan po na talagang hindi ko po kaya magsuot na may kabanalan mga minamahal, sapagkat noon po, pag dumadalo po ako mga minamahal sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, nung ako ay baguhan po lamang at newly baptized po mga minamahal, talagang pag dumadalo po ako mga minamahal, andyan po na talagang may dala pa po akong extra na pamalit mga minamahal, na bago pagtapos ng banal na gawain mga minamahal, talagang dumadaan pa po ako sa mga comfort room sa labas mga minamahal upang magpalit, sapagkat talagang nahiya po ako na makita ko ng aking mga kakilala o kaibigan sa ganitong kasuotan mga minamahal. At ngunit pinapasalamatan ko sa ating pinakamamalaking, sapagkat nang ako ay muling kinabugan ng ating pinakamamahal na Jesus, talagang ako ay muli niyang tinuruan na magkaroon ng magdamit ng may kabanalan mga minamahal. At ang pagdamit pala na may kabanalan mga minamahal, ito po ay kalugod-lugod sa paningin ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, na talagang ako po ay lubos niyang binago na magkaroon ng may pananapin ng may kabanalan mga minamahal. At ang iabang lingkod din po dati-rati mga minamahal, talagang talamak sa gawaing makasanlibutan mga minamahal. Andyan po na mga ganitong oras po mga minamahal, andyan pa po ako sa lansangan minamahal, kasama ang aking mga kaibigan na andyan na nagkakasiyahan mga minamahal. Napakahilig ko po sa nightlife noon mga minamahal, kasama ang aking mga kaibigan sa sanlibutan mga minamahal. Andyan na talagang wala pa akong inisip mga minamahal, kundi talagang happy-go-lucky mga minamahal. Ganyan po ang iyong balingkod noon mga minamahal. Ngunit lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat yung mga gawain na yan, talagang ito ay
inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At gano'n din po mga minamahal, ang yabaling ko dati-dati din po mga minamahal, talagang napagugulo ng aking buhay mga minamahal. Talagang ako po ay walang kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Kaya lubos ko din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na nung ako ay muling kinabagan at naglingkod muli sa kanya mga minamahal, talagang ako ay talagang binigyan niya ng kapayapaan, mga minamahal, sa puso't isipan, mga minamahal. Kaya hindi pa ako magsasawa na pasalamatan yan sa ating pinakamalapis sapagkat ng ako'y nung ako'y kanyang kinahabagan muli mga minamahal, talagang binigyan niya ng direksyon ng aking buhay mga minamahal. Hallelujah. At akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ang malaking himala na ginawa ng ating pinakamamahal sa aking buhay, mga minamahal. Nung ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer, mga minamahal, way back 2010 po, mga minamahal. Nung ako po ay magbalak na mga ibang bansa, mga minamahal. At andyan po na nakita sa aking medical, mga minamahal, na mayroon po akong thyroid cancer, mga minamahal. At andyan po na sabi sa akin, mga minamahal, na kailangan ko nga daw po itong ipa-opera sapagkat yung nakita sa aking ultrasound, mga minamahal, yung mga cancer cells, mga minamahal, ito yung mabilis na kumalat, mga minamahal. Talagang kailangan itong ipa-opera, mga minamahal, sapagkat isa pa po, mga minamahal, ito po ay nagalaw, mga minamahal, sapagkat ito po ay aking pinabiopsy, mga minamahal, at na-confirm nga na ito ay isang thyroid cancer, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung na-confirm na yung aking karamdaman ay thyroid cancer, mga minamahal, talagang bilang tao po, mga minamahal, ang yabaling ko talagang pinanghinaan po ng loob sapagkat nung mga panahong yan, mga minamahal, talagang yung mga aking beloved babies, talagang napakalilit pa nila, mga minamahal. Siyempre, bilang isang ina po, mga minamahal, talagang nakakalungkot na bagay, mga minamahal, na may iwan mo ng maaga yung aking mga anak, mga minamahal. Kaya nung time na yan, talagang wala pa akong magawa kundi manalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus talaga. Sapagkat nung panahong yan, mga minamahal, ako pa po ay isang backslider, mga minamahal. At sa madalit sabi po, mga minamahal, talagang ako po ay lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang ako yung nanumbalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. At ako po ay talagang lubos na nagsisi, mga minamahal, sa aking mga nagawa, mga minamahal. At napapasalamat pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat yung aking karamdaman na yan, talagang hindi ko na pinagamot, mga minamahal, sapagkat aking sinampaltayanan, mga minamahal, yung mga naririnig ko pong mga patotoo dito sa harap na yung mga wala ng kagalingan na karamdaman, ito ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Talagang nanampataya po ako na ang ating pinakamamahal na Jesus ang magpapagaling sa akin, mga minamahal. At hindi na po ako tumuloy na mga ibang bansa, mga minamahal, sapagkat yun nga yung aking medical, mga minamahal, talagang naglingkod na lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, yung aking karamdaman na yan, mga minamahal, bagamat may mapampagamot po ako, may pang-opera po ako nung time na yan, mga minamahal, talagang inasa ko na lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, ang aking kagalingan, mga minamahal. At maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat yung dati-rati kong mga nararamdaman na pagkirot ng aking thyroid, mga minamahal, yung parang may tinutusok-tusok, mga minamahal, hindi po ako makabuhat ng mabibigat, mga minamahal. Ako po ay lubusan ng pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat
Maraming taon na po ang dinagdag ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na andyan po na talagang siya po ang great provider ng aming mga pangangailangan, mga minamahal. Talagang bagamat andyan po na minsan nagkakaroon po kami ng trials, mga minamahal, ngunit andyan po na talagang hindi po kami talagang andyan po na sa mga mahal na Panginoon po lamang kami umasa, mga minamahal. Andyan po na talagang hindi niya po kami pinapabayaan, mga minamahal. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na First God. God bless po sa ating beloved sister Miriam Reyes, kanilang buhay na patuto, maminamahal, na talagang grabe maminamahal ang pagpapala, First God, na ginawa sa kanila ng ating pinakamamahal na Jesus, in First God, yung mga mabibigat ng karamdaman, maminamahal, maging maminamahal yung dati niyang mga kahinaan, maminamahal sa ating sa banal harapan natin mga Pastor First God, na nandoon nung sila nakakilala, maminamahal, inalis ito ng ating pinakamamahal na Jesus. Lahat magsabi ng Amen. In First God, nariyan maminamahal, minsan maminamahal sa ating mga buhay na patuto, in First God. Minsan parang na-excited tayo, maminamahal, no? Minsan nakapagbitaw tayo ng yung hindi natin nababantayan. First God, kinakailangan maminamahal, maging mag-pray tayo, maminamahal. Lagi tayong manalangin bago tayo magpatutuo. Kasi minsan mayroon tayong nabibitawan na yun yung binabantayan ng kaaway ng Diyos. First God, lahat magsabi ng Amen. Example, maminamahal yung hindi na ako magsasawa magpupuri sa ating pinakamamahal. Alam niyo po, maminamahal, binabantayan ng kaawayan, maminamahal. Minsan, titirayin yung kapaguran, minsan time na mawawala ka talaga sa paglilingkod, maminamahal. Kakinakailangan sa laging kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Kasi sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, lagi tayong inaalalayan ng ating pinakamamahal na Jesus. First God, kaya mahirap magbitaw ng mga salita na hindi na ako magsasawa, maminamahal. Parang maminamahal, pag nabantayan ng kaawayan, maminamahal, mahirap. First God, huwag po tayong ma-open, maminamahal. Kinakailangan na iayos po natin yon dahil lang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, lagi tayong pinanghahawakan ng ating pinakamamahal. Lahat magsabi ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na First God at patuloy na tayong maminamahal sa ating mga buhay na patuto, maminamahal at ang iyong banglingkod na maminamahal. Pinakamataas ng puri, pagwalati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Jesus, ang double honor, dupagalang po sa ginagalang Pastor Ruiz Almeida at sa mga pag-aalala, hindi mong turo, tingagalang Assistant Pastor Lina Simragan, whole family of Almeida children, and First God, at sa lahat maminamahal ating beloved elders, ating mga beloved workers, sa lahat ng mga kapatid ng datihan mambaguan, at sa lahat po maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang dagat, sa ibang bansa, maminamahal. Magandang oras po dyan. At muli, magandang umaga na po sa mga oras na maminamahal. Ako po'y nabigyan ng pagkakataon, maminamahal, na mapahayag ang buhay na patuto ng ating pinakamamahal na First God. Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus dahil maminamahal, talagang mapalad yung abang lingkod, maminamahal. Bagamat nung time na yun ay sa totoo lang, tinatrangkaso ako nun, maminamahal. Talagang sabi ko, bahala ng ating pinakamamahal kasi minsan lang sa isang taon, maminamahal, na makasama tayo, maminamahal, sa annual preaching meeting, maminamahal. Talagang, alam niyo po, maminamahal, grabing galak, maminamahal, grabing saya. Praise God, bakit maminamahal? Dahil maaga kaming dumating, maminamahal. Alam niyo po, talagang ang Diyos talaga ay hindi nagpapabaya sa lahat sa atin, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, kasi ang tao minsan, nagdo-dual mind, maminamahal, yung dumarating yung time na nag-iisip ka ng negatibo, maminamahal. Pero maminamahal nung pagdating po namin doon, yung negatibo pinalitan ng ating pinakamamahal na Jesus, maminamahal ng positibo. Praise God, grabe maminamahal. Pagdating pa lang namin, maminamahal, pagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus, bagamat napakabilis po namin, maminamahal. Mantyakin yung maminamahal, 1 oras at parang 20 minutes lang, maminamahal, o halos 2 oras na, sabi na natin, maminamahal. Tinakbo namin yung Bulacan, maminamahal. Ganon kabilis, maminamahal. Pero grabe pag-iingat ng ating pinakamamahal. Praise God, nakarating kami ng Malhati, praise God, sa dako po ng Bulacan, maminamahal. May Marilao, maminamahal.
Grabe, maminumhal, sa daan, na-traffic pa kami, maminumhal. Isipin niyo yan, na-traffic pa kami, maminumhal, pero halos 1 oras mahigit lang, maminumhal. Ang takbo namin, maminumhal. Pero grabe pagpapala nating pinakamalapit doon, maminumhal, nagkasalo-salo po, maminumhal, yung mga ating mga beloved ordained preacher, mga prayer warrior, at mga helps, maminumhal talagang grabe. Masayang masaya po ang bawat isa, maminumhal, na talagang nandoon talaga yung pagkakaisa, maminumhal. Sabi ko nga, minsan lang natin talaga madama ang matamis balang na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Huwag natin pababayaan yun, maminumhal. Huwag natin sabihin na, hindi, ordinary yung kapatiran lang naman ako. Hindi, maminumhal. Nandoon ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Lahat magsabi ng amen. Pag dumarating na yung kapuspusan, maminumhal, huwag kang mahiya. Huwag kang mahiya. Tutuloy yung sipon mo, tutuloy yung uhog mo, maminumhal, makikita ka na umiiyak ka. Umiiyak ka sa kagalakan dahil nandoon ang presensya ng ating pinakamamalapay. So, palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay. Praise God, nandoon, maminumhal. Nung nagpuri na doon, grabe maminumhal. Kahit joyful pa lang, talagang puspusan na maminumhal. Lalong-lalo na maminumhal nung nakita na po namin ating ginagalang Malapastor, Wildy Stradalmeda. Praise God, ating mga beloved children, talagang grabing kagalakan po namin maminumhal. Masayang masaya, maminumhal. Bakit? Nakangiti po ang ating ginagalang Malapastor sa ating maminumhal. Talagang sa kanya lang, maminumhal, galak na galak siya na nakikita tayo, how much more ang ating pinakamamalapay. Praise God, na nandoon na sabi nga, nakikita niya ang bawat puso ng isa sa ating maminumhal. Alam niya kung anong iniisip natin, alam niya kung anong, sabi nga, yung ating nasa puso't isipan at damdamin maminumhal. Lahat magsabi ng amen. Kaya talagang nandoon, nung nandoon na maminumhal, nagpupuri na. Tapos nung solemn song, grabe, maminumhal, halos di maputol-putol yung kapuspusan. Praise God, hanggang sa magkaroon na ng meeting annual, maminumhal, andun pa rin yung kagalakan. Praise God. At nung natapos yung ating banal na gawain, halos ayaw pa nga mag-uwian, maminumhal. Kung wala lang pong banal na gawain sa susunod na araw, maminumhal, ay parang gusto pa namin, doon pa kami maminumhal. Pero alam niyo, maminumhal, talaga napakabait ang ating pinakamalapay. Praise God. Nagpasalamat tayo sa ating pinakamamalapay Jesus. Meron pong, sabi nga, ating ginagalang Malapastor, maminumhal ang huling propeta sa panahonang ito. Praise God, na talagang nandoon, maminumhal, walang, sabi nga, walang pagod, walang hirap, maminumhal. Talagang tinuruan tayo, maminumhal, ang ating beloved assistant pastor, siya nabubuhay pa, na talagang nandoon, maminumhal, tayo na po yung tumatamasa ng pagpapala. Lahat magsabi ng amen. Kaya talagang maminumhal ang Diyos natin ay buhay. Praise God. Talagang purihin ang ating pinakamamalapay Jesus, maminumhal. Wala tayo dito, maminumhal. Kung wala yung ating mga naunang nanalangin, nag-ayuno, nagsakripisyo, maminumhal. Talagang salamat sa ating pinakamalapay sa lahat ng mga bagay na yan. Pinagpapala tayo ng lubusan ng ating pinakamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay. Praise God. Balikan ko lang po ang aking mga buhay na patutuo, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, sa totoo lang, maminumhal, nung nag-crusade po tayo ng 1927, sa dako po ng Lingayen, maminumhal, nandoon ang Malapastor. Isa po akong taga-usig, maminumhal. Dahil sabi ko nga, member kami ng fraternity, maminumhal. Alam niyo, maminumhal yung mga nambabato doon sa gilid, maminumhal. Dahil sa plaza ginamit yun, yung ginanap po yung ating banal gawain, praise God. Isa po kami na nambabato, maminumhal. Alam niyo po, hindi po bato ang binabato mo namin, maminumhal. Dahil napakasama ng aming mga ugaling, praise God. Alam niyo po yung nabubugok na itlog, maminumhal. Yun po, maminumhal. Alug-alugin namin, tapos napakabaho nun, maminumhal. Pero alam niyo, maminumhal, iba palang kaparaanan ng ating pinakamamalapay. Praise God. Talagang totoo, talagang maminumhal. Pag nag-usig ka sa banal gawain ito, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, sa totoo lang, maminumhal, nung ginawa namin yun, maminumhal. Yung kasama ko, talagang nandoon na naging isang siyang matagumpay na drug lord, maminumhal, o isang pusher. Alam niyo, maminumhal, hindi nagtagal yung kanyang buhay, maminumhal. Sinalvage po siya. Praise God. Grabe, maminumhal. Tapos nung sumunod, maminumhal yung aking mga kasama, kasi smuggler po sila ng motor, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, grabe. Praise God. Talagang isa-isa silang sinalvage. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Noong 1998, June 6, maminumhal, nandoon, maminumhal, nasave po ako sa banal na gawain ito. Praise God. Nandoon, maminumhal, talagang patawarin ako ng ating pinakamamalapay Jesus sa lahat ng aming mga ginawa, maminumhal. Talagang salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Susunod na sana ako na isasalvage nila kasi kami po yung nagpaplano, maminumhal, na mga kumikitil ng buhay dyan sa parte ng PSU, maminumhal.
Ang ginagawa po namin, kinikidnap mo namin, tapos hindi po kami nagra-ransom, Mami na mahal, yung ang tawag doon, kidnapping. Hindi kami nagkikidnap ng may ransom, Mami na mahal. On dead spot, pinapatay talaga namin, praise God. Kami po yung nagpaplano, Mami na mahal. Pero salamat sa ating pinakamahal na Diyos, nakilala kong banal na gawa niya ito, praise God, sa dakong ng linggayin, Mami na mahal, na nandoon, Mami na mahal, na ako'y binago ng ating pinakamalapay na praise God. Nandoon, Mami na mahal, nung ako'y nabutis man sa tubig sa pangalan ng ating pinakamalapay na Jesus, sa aking pagdalo ng pagdalo, nandoon, Mami na mahal, na talagang unti-unti akong binago ng ating pinakamalapay na Jesus, hanggang sa nandito, Mami na mahal, tinuruan tayo, Mami na mahal, ng ating pinakamalapay na praise God, sa pamamagitan, Mami na mahal, ng ating ginagalang ating mga ibanglista, ating mga ibanglista, Pastor Will Stradalmeda, katuwang kanilang mga bilabod na manggagawa. Praise God, natuto tayo, Mami na mahal, na praise God, na sa kahabagan lang ng ating pinakamalapay sa ganang amin. Alam niyo po, Mami na mahal, lakas loob na nga lang, Mami na mahal. Sa totoo lang, grabe, sa aminin ko po, Mami na mahal, lalo na sa harapan ng ating pinakamalapay Jesus, grabe, tudutanggi talaga ako, Mami na mahal. Ni yung magpaawit nga dito, Mami na mahal, ayaw ko, Mami na mahal, praise God, hiyang-hiya talaga ako, Mami na mahal, pero nandiyan ang ating pinakamamalapay Jesus, nagpapalakas sa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay Jesus, praise God. Alam niyo po, Mami na mahal, grabe, Mami na mahal, salamat na lamang sa ating pinakamalapay Jesus, yung wisdom, knowledge, understanding na nagagaling sa ating pinakamalapay Jesus, nandun na lamang na pinagkakalob ng ating pinakamalapay. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay Jesus, praise God. Sa mga himala, grabe mga himala, alam niyo po, kung isa-isahin ko, Mami na mahal, talagang grabing mga himala na aking naranasan. Meron po tayong crusade, Mami na mahal, sa dako pa ng Bangar. Magkukrusade po tayo, Mami na mahal, ng ating banal gawain doon, Mami na mahal. Nagdala po tayo ng instrumento, galing po kami ng Bulacan, praise God. Meron po tayong nagpahiram na kapatiran para gamitin po sa ating banal na krusada, praise God. Didala-dala po namin yun, Mami na mahal. Nagbabiyahe po kami. Nandiyan na po kami sa may Luna, Mami na mahal. Meron pong paliko dyan, Mami na mahal, na accident propere ni Mami na praise God. Alam niyo, Mami na mahal, meron kaming kasabayan na 2 truck na meron pong nagdi-deliver ng mga manok, Mami na mahal. Yung basta marami siyang deliver ng manok. Malaking truck van yun, Mami na mahal. Talagang nandun, Mami na mahal, na nung nag-overtake kami, pinagbigyan naman kami, praise God. Pero yung kasama niya, siguro nakainom, Mami na mahal, inipit po kami sa gitna, Mami na mahal. E di ang ginawa po namin, Mami na mahal, nag-shoulder kami. Nung nag-shoulder po kami, Mami na mahal, grabing himala ng ating pinakamamalapay Jesus. Nalaglag po yung ating sasakyan. Ginagawa pala yung kalsada, Mami na mahal. Pero salamat na lang sa ating pinakamamalapay Jesus, hindi po kami na-disgrasya. Bagamat nalaglag yung ating sasakyan, Mami na mahal, wala pong na-disgrasya. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. And praise God, yung ating mga speaker, Mami na mahal, talagang totoo, Mami na mahal, natimbuang, talagang natanggal yung aming tali, napatid sa sobrang lakas ng pagkabagsak. Pero wala pong nadisgrasya, walang napili, walang nagasgasan, Mami na mahal. Bagkus pinag-ingatan kami ng ating pinakamamalapay si praise God. At praise God. At sa Mami na mahal, sa pagpatuloy ko rin po sa buhay na patutuo, Mami na mahal, yung isa pang himala, sa dago po ng Bangar, Mami na mahal, nagkarabing pagpapala rin ng ating pinakamamalapay si praise God. Dahil napapasama po ako sa mga lugar na may mga krusada, sa talagang nandun sa kahabagan ng ating pinakamamalapay Jesus, na nandun, Mami na salamat sa ating pinakamalapay si praise God. Alam niyo, Mami na mahal, grabing himala rin po ng ating pinakamalapay. Nagbubutismo po kami sa ilog. Kasama ko po yung ating mga beloved worker. Bigla pong umulan yun eh. Bigla pong parang masama yung panahon. Umulan. Nung bumaba kami sa ilog, Mami na mahal, maliit pa lang yung tubig. Pag bumaba ka, Mami na mahal, kinakailangan gumamit ka ng hagdanan kasi medyo may kataasan yung ilog. Pero yun lang po kasi may tubig doon, Mami na mahal. At yung baptismal tub, kasi naiwanan po namin, may ginawa po kami na winilding na baptismal tub para sa mga baguhan. Praise God. Pero naiwanan po namin, Mami na mahal. 5 kami na brother, bumaba, Mami na mahal. Madalit sabi, bumaba na kami, nandun na kami, nakaposisyon na kami sa pagbobotismo. Biglang tumas yung tubig, Mami na mahal. Grabe, Mami na mahal. Ang lakas ng current. Talagang sabi ko, bahala ng ating pinakamamalapay si praise God. Sabi ko, pag-ingatan na lang lahat ng mga kasama ko. Alam niyo, Mami na mahal, ang kinapitan po namin yung ugat, Mami na mahal, ugat ng isang puno na grabe, Mami, napakanipis pa, Mami na mahal. Alam niyo, Mami na mahal,
sa tao, maminahal, parang nagdadalawang isip ka, baka mapatid, maminahal, madisgrasya kaming lahat. Alam niyo, maminahal, nanalangin kami sa ating pinangon, hallelujah, praise the Lord kami, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo, maminahal, hanggang sa may nakarinig siguro, dahil ang lakas ng hallelujah, praise the Lord namin, maminahal, may nakarinig doon na dumaan lang, maminahal, napadaan lang. Alam niyo, maminahal, sila nakatulong sa amin, maminahal, kumuha sila ng kahoy, doon na isa-isa kaming naiangat, maminahal. Salamat sa ating pinakamamahal si Presged. Nagpapadala talaga siya ng magliligtas sa mga anak niya. Lahat magsabi ng amen. Alam niyo, maminahal, kung sa tutuusin, maminahal, nakapakalakas ng current, may kasamang bato tsaka kahoy yun, maminahal. Pero alam niyo, maminahal, grabing pag-iingat lagi ng ating pinakamamahal si Presged. Bago tayo sumulong, maminahal, lagi tayong manalangin, maminahal. Lagi tayong magsisi, maminamahal in Presged, at nandun lagi ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal. Kaya lahat ng kapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal in Presged. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal. Sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patuto. At ibinibigay ko na po pagkakataon sa ating beloved Aisa Corpus in Presged. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupupuri, pagluluwalhati at pagdadakila sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeda. Ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito na ako po'y makapagpasalamat muli sa Kanya. Ma-share ko lang po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain ito, andyan po ang napakagulong buhay namin noon dahil sa aming mahal na Ama na talamak po sa bisyo, sa pag-iinom ng alak. Andyan nga po na noon, lahat po ng kanyang sinasahod sa kanyang pagtatrabaho, talagang ibinibili po niya lahat yan ng alak. At pag uwi po niya ng bahay, andyan po na pag hindi po niya nagustuhan yung pagkain inihain ng aming mahal na ina, talagang tinatapon po niya yan sa harapan ng aming mahal na ina. Talagang madalas po na kapag siya po ay lasing na lasing, talagang madalas andyan po nagkakaroon po siya ng kaaway, mga kamag-anak din po, kamag-anak din po namin, hinahabol po siya ng itak, mga minamahal. Sa murang isipan po namin yon, andyan po na hindi na po namin iniisip na kami po ay mapapahamak, bagkus andyan po na pag may kaaway po siya, talagang nakikiusap po kami at hinahawakan po namin yung kanyang kaaway na itigil po nila yung kanilang ginagawa. Bagamat mga bata pa lamang po kami noon, mga minamahal, hindi po yun maalis sa aming isipan, mga bagay na yun. Andyan din po mga minamahal na talagang ginagawa na lamang po niyang pampatulog yung alak. Kahit gabing-gabi na po yan, mga minamahal, talagang uutusan po niya kaming mangutang sa mga tindahan para lamang po mayroon po siyang mainom. Ganon din po, andyan na pag nilalasing po yan, tuwing may mga okasyon po, talagang natutulog po yan sa may kalsada, kahit po may bagyo o baha. Andyan po siya natutulog sa harapan, kahit na nababasa na po siya. Andyan nga po na hindi po kami nagsawa na naglingkod at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga bata pa lamang po kami, ganun na po yung aming naranasan, mga minamahal, hanggang sa nagdalaga na nga po ako at may mga asawa na po yung aking mahal na ate. Andyan nga po na hindi po kami huminto na magpatuloy na manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na balang araw talagang siya po ay babaguhin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hanggang sa dumating nga po na siya po ay pinaalalahanan na po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil magkasunod po na New Year po yun, mga minamahal, na nagkaroon po siya ng karamdaman na una po yung kanyang appendicitis at pangalawa po yung kanyang sakit sa puso na hindi po namin alam na meron po pala siyang ganong sakit, mga minamahal. Nalaman na lamang po namin nung
araw na yun na talagang namimilipit po siya sa sakit at talagang hinawakan po yung kanyang dibdib na sabi po niya hindi na po niya kaya hanggang sa itinakbo po namin siya dyan sa may Elguera. Dyan po na sinabi po ng doktor na kailangan po siyang i-confine dahil po mayroon nga pong problema sa kanyang puso. Ngunit andyan po na nag-decide po sila ng aming mahal na ina na dumiretso na lamang po dito sa banal na gawain at andyan nga po na nag-alay po sila ng ayuno at sa kahabagan lamang po nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. After 3 days fasting po, talagang andyan po yung pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang sakit sa puso at hindi lamang po yun dahil po yung magulong buhay namin at ang kanyang bisyo ay talagang binago po yun na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan po namin yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako dahil last Sunday lang po mga minamahal, nung kami po ay umattend po dito sa banal na gawain. Andyan po na yung aking mahal na anak, iniinda na po niya yung pananakit ng kanyang tiyan. Maghapon po yun hanggang sa nakatulog po siya nung awitan po ng Finest Square. Andyan na after po nung awitan, naramdaman ko na lang po na mainit po yung kanyang katawan hanggang sa makauwi po kami ng bahay. Talagang sobrang mainit na po yung kanyang katawan. Inabot po yan mga minamahal ng 3 araw na andyan po yung kanyang mataas na lagnat, pagsusuka at pananakit ng kanyang tiyan. Yun po yung kanyang iniinda hanggang nung Martes po ng gabi. Nagtataka po ako dahil alas 9 po ng gabi talagang hindi po siya pinapawisan kahit ilang beses ko na po siyang hinihilamusan, inabot po ng alas 12 na po ng gabi. Andyan na, wala pa rin po siyang pawis, mga minamahal. At bilang tao din po, mga minamahal, nag-chat po ako dun sa pinsan kong nurse. Nagtatanong na rin po ako, mga minamahal. Sabi po niya, pag hindi pa rin po siya pinawisan dahil nagsasalita na po siya, mga minamahal, yung aking mahal na anak. Bigla po siya nagsasalita dahil nga po sa sobrang taas po ng kanyang lagnat. Nag-aalala na rin po ako dahil first time ko lang pong ma-encounter sa kanya yung ganun. Andyan nga po na sabi po niya kapag hindi pa rin po bumaba yung kanyang lagnat, kailangan daw po siyang matusukan direkta po sa kanyang ugat para mapawisan po siya ng para sa lagnat. Ngunit andyan po mga minamahal ng mga oras na yun dahil nakikita ko po yung aking mahal na anak na sobrang inaapoy po siya ng lagnat at nagsusuka pa po siya noon dahil pag pinapadede ko po siya ng gatas niya talagang sinusuka po niya yan. Naaawa na rin po ako dahil nabot na po ng 3 araw. Andyan po na lumuhod po ako nung gabing yun, mga minamahal, at humingi po ako ng habag at awa sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na sabi ko, paghimalaan po niya ako sa pagkakataong yun sa aking mahal na anak. Andyan po na hiningi ko po yung kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, magmula ng alas 9 hanggang alas 12 po ng gabi ngayon, hindi po siya pinapawisan. Ngunit after po ng prayer, panalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, bigla na lamang pong pinawisan na aking mahal na Praise anak. the Lord. At andyan din po, nagpapasalamat po ako dahil nakadalo pa po kami ng Miyerkules pong yun. At andyan po na magmula po nung Wednesday service po natin talagang andyan na po na tuloy-tuloy na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang aking mahal na anak. Pinapasalamatan ko po ang pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po mga minamahal sa mga pagpapalat kabutihan niya po sa aming buhay na andyan po yung pagpaprovide po niya ng aming pangangailangan na andyan nga po yung trials sa aming buhay, ngunit andyan din po ang pagpatuloy na pagpapabay ng pangailangan namin sa araw-araw. Hindi po siya nagkukulang sa amin. On time po palagi yung kanyang pagpapala sa amin, mapa-financial man po o material. Nagpapasalamat po ako sa mga pagpapalang yan, higit po sa pagpapalang spiritual, kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Aiza. Ako po sa iyong pinagpalang patutunayan. Napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Glory to God. At bago po tayo magpatuloy sa patuto mga minamahal, tayo po ay ipag-pray po natin ating coffee break. Opo, dakilat mapagpala man namin sa langit, mahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat, hallelujah, sa pagkakataon ito, mahal na Panginoon Jesus. Basbasan mo po, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ang breaking, hallelujah, na pagsalo-saluhan namin. Nawa ito ay magbigay sa amin ng
hallelujah, kalakasan at magising sa aming mga diwa, mahal na Panginoon Jesus. At sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ito po ang aming samong panalangin sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Maghanda po ang ating beloved Liamar Saklit. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, be sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master calleth to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry anytime. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, bless the Lord and Praise the Lord. Happy birthday po sa ating beloved sister Jennifer Ferrer at sa kanila po beloved daughter sister Gile Ferrer. Praise the Lord. God bless you more and more po. Atin na po tinatawagan na ating beloved brother
Leamar Saklit at maghanda po ang ating beloved sister Jennifer Ferrer sa kanila pong mga buhay na patuto. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dabling pagalang po sa ating dearly beloved Honorable Pastor, Veles Estrada Almeida, at may ganun po sa hindi malulibot ang turot aral na iniwan sa atin ang ating dearly beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Hallelujah. And hallelujah sa lahat po ng Almeida family, ating mga beloved Almeida children. Hallelujah. Praise the Lord sa lahat po na manggagawa po sa busang ito. Hallelujah. Praise the Lord sa ating hallelujah ordained preacher po, ating beloved ordained preacher kaya Bubuinir. Hallelujah. Saan po ng kanyang pamilya. Hallelujah. Ating beloved sister Ate Vines ni Hallelujah. Praise the Lord. At sa lahat po ng mga elder of the church. Hallelujah. Praise the Lord. At may ganun po sa lahat ng mga beloved instrumentalist, kapo-kapo choir. Hallelujah. Mga beloved bereta rin po, mga pabaguan man po datihan. Hallelujah. Praise the Lord. Ganun po papabot ko po. Mapagpalang hallelujah. Maling araw na po, hallelujah. Sa pangalan naman po ng ating pinamalang Panginoon, hallelujah. Labis-labis po nagpapasalamat sa ating pinamalang Panginoon na andyan po. Muli po, hallelujah, na kinaloban ating pinamalang Panginoon na muli po makapagpahayag ng mga patuto at pasalamat sa kanyang hallelujah harapan. Hallelujah, praise the Lord. Labis-labis po nagpapasalamat sa ating pinamalang Panginoon na andyan po, hallelujah. Patuloy po ang pagpapala, hallelujah. Talagang sariwain ko lamang po, hallelujah, praise the Lord, nung ako po ay bata pa. Andyan po, hallelujah, na kinalaban po ako ng ating pinamalang Panginoon na mga buhay ng patuto. Talagang napakabuti po nating pinamalang Panginoon dahil, hallelujah, noong mga time po na ng hallelujah, praise the Lord, doon po ako sa dako ng hallelujah, praise the Lord, sa side ng aking beloved Papa. Talagang napakabuti po nating pinamalang Panginoon dahil hallelujah, praise the Lord, may kataasan po yung puno ng nyog. Talagang hallelujah, praise the Lord, tumama po sa akin ang kanyang bunga. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabuti po ng ating pinamalang Panginoon. Andyan pong pag-iingat talagang sa pag-rebuke lamang po. Hallelujah. Talagang hallelujah. Yung impact po talaga, hallelujah, ay inalis po ng ating pinamalang Panginoon. At may ganun po sa patuloy po na pagdalo ng pagdalo. Talagang hallelujah, praise the Lord. Doon din po, hallelujah, na patuloy po tayong minamuld ang ating pinamalang Panginoon. Hallelujah. Labis-labis ko po yung pinapasalamat sa ating pinamalang Panginoon. Dahil yung mga time po na graduate po ako ng elementary, doon naman po, hallelujah, na nahulog po ako sa puno ng mangga. Talagang may kataasan din po yun. Ngunit napakabuti po ng ating pinamalang Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Na andyan po na nagkaroon po ng hallelujah, sugat po sa aking ulo. Ngunit hallelujah, sa patuloy na pananalig ng ang beloved mama, ang beloved parents, talagang hallelujah, praise the Lord. Napakabuti po ng ating pinamalang Panginoon dahil wala pong ginamit na anumang gamot. Hallelujah. Hindi po napunta sa hospital. Hallelujah. Labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinamalang Panginoon. At hallelujah, bagamat po nawalay po ako sa paglilingkod sa ating pinamalang Panginoon. Ngunit napakabuti po ng ating pinamalang Panginoon na andyan po, hallelujah, nagtalaga po ng huling propeta. Hallelujah, praise the Lord, sa kapanahon ito. Hallelujah, praise the Lord, talagang napakabuti po ng ating pinamalang Panginoon. Hallelujah. Na muli po napaglingkod sa kanya at hallelujah, nagpapagamit po bilang isang mga awit. Hallelujah, praise the Lord, sa mga oras na ito. Hallelujah, kaya hallelujah, wala po akong sukat na maibayad. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, sa mga pagpapala pong financial, hallelujah, praise the Lord, physical at lahat higit sa pagpapalang spiritual. Hallelujah, labis-labis po nagpapasalamat. Kaya po muli po ang pinamataas na pagpupuri, paglahati, pagdadagil at pagsamba. Ito sa ating pinakamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon. God bless you po, beloved brother Limar Saklit, sa iyong buhay na patutuo na yan. Talagang napakabuti po natin pinakamahal na Panginoon. Imagine po, mga minamahal, nahulog siya sa mangga, puno ng mangga, mga minamahal. Ngunit hindi na dinala sa hospital, ginawa ng kanyang beloved mama sa laman. Siya po ay lumuhod at nagpuri sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa kahabagan natin pinakamahal na Panginoon, siya po ay ligtas po, mga minamahal. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal, ating sunod na magpahayag ng kanyang buhay na patutuo, ating beloved sister, Jennifer Ferrer. Praise the Lord.
Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakila ay nauukol sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Praise lamang. the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. Praise the Lord. At sa kanila pong mga minamahal na mga anak. And we also remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating pong minamahal at ginagalang na beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapaabot din po ako ng pagbati sa inyo pong lahat, sa ating pong mga beloved elders, sa nangangasiwa po sa ating pong beloved Kuya Buboy, sa ating pong beloved Ate Vines, at sa inyo po mga minamahal, purihin po ang mahal na Panginoon, magandang madaling araw na po sa bawat isa. Ako po mga minamahal ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus. Sa pagkakataong ito, mapasalamatan ko po siya. Mga minamahal, nagpupuri at papasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil muli ay nagdaos na naman po ako ng kaarawan ko po sa laman. Purihin po ang ating mahal na Panginoon na sa kanyang kahabagan po ay nandirito po pa rin po tayo na naglilingkod sa ating pamahal na Panginoon. Mga minamahal, nandyan po na papasalamat din po ako sa mga pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin, sa pagbibiyahe ko po sa araw-araw, sa aking po mga minamahal po na mga anak, sa aking po beloved sweetheart po. Nandyan po ang paggabay ng ating pamahal na Panginoon. Papasalamat din po ako sa kagalingan po ng lahat na po ng aming mga karamdaman. Alam niyo po mga minamahal, napakabuting bagay po mga minamahal na tayo po talaga ay naglilingkod sa ating pamahal na Panginoong Hesus, na sa mga pagkakataon na tayo po ay may mga dinaramdam. Talagang wala po tayong ibang ginagawa kung hindi tayo po ay nagpupuri lamang po dumadalo at talagang ihingi po natin ng tawad sa mahal na po lahat po ng ating mga pagkakasala. Talagang tunay na siya po ay tapat, na tayo po ay pinagagaling po sa lahat po ng ating mga nararamdaman po. Amen. Mga minamahal, nandyan po na lalo po tayo nasa labas ay medyo prone po tayo mga minamahal sa napakaraming hindi magagandang bagay. Nandyan po na sa tukso mga minamahal, sa mga makasanlibutang gawain. Subalit papasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon na meron nga po tayo mga minamahal, mga minamahal na mga manggagawa sa panguna po ng ating beloved pastor na nakaluhod po upang tayo po talaga mga minamahal ipanalangin araw-araw. Dahil alam po natin na minsan nagkukulang po tayo sa panalangin. Subalit nagtataka na lamang po tayo mga minamahal bakit inililigtas po tayo sa kapahamakan. Dahil nga po mga minamahal, may mga tuhod po na nakaluhod na tayo po ay ipinananalangin po. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa wisdom na pinagkakaloob po niya sa akin po bilang sa akin pong trabaho po mga minamahal. Hindi po biro na ikaw ang mamuno po ng isang school na medyo kalakihan po mga minamahal with 26 person teaching and non-teaching personnel po mga minamahal na kung saan lahat sila ay umaasa sa akin sa decision making. Kaya napakabuti po na mahal na Panginoon na lagi po niya akong ginagabayan sa lahat ng mga pagdedesisyon po dahil kung mag-fail po kami, mag-fail po ang sasabihin ko po sa kanila, mag-fail po talaga ang lahat. Kaya napakabuti po ng mahal na Panginoon. Purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Ganun din po sa akin pong beloved sweetheart, sa kanya pong trabaho. Kung malaki po yung akin, mas napakalaki po nung sa kanya. Subalit napakabuti po ng mahal na Panginoon na may mga times na hindi po siya nakakauwi mga minamahal. Subalit talaga sa kahabagan ng mahal na Panginoon ay pinipilit pa rin po talaga na makauwi rito para po talaga makasama po ang bawat isa po sa atin na dumalo po mga minamahal. Kaya purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Nagpupuri at nagpapasalamat po kami sa mahal na Panginoon sa mga pagpapalang grabe po. Lagi ko nga po sinasabi, we are immensely blessed ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dahil napakabuti po niya sa mga taga rito po na kilala po kami. Nakita po nila kung paano po kami itinaas po talaga ng ating dakilang Diyos. Purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Kaya grabe pagpapasalamat po talaga namin mga minamahal. Kung alam niyo po ang naging buhay po namin dati, katulad nga po ng naipatutuo ko, mga minamahal, we really started from scratch. Mga minamahal, as in, negative pa po kami nag-start. Subalit napakabuti ng Diyos kung saan po kami inilagay po ngayon ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Wala pong ibang susi kaming ginawa, wala po kaming ibang ginawa. Kung hindi sinunod lamang po namin mga minamahal ang lahat ng mga sinasabi sa banal na pulpito mga minamahal. Kaya talagang totoo po talaga ang Diyos na ating po pinaglilingkuran. Purihin po talaga ang ating mahal na Panginoon.
Dati po as in, super walang-wala po kami. May utang pa po kami mga minamahal nung nag-start po kaming naglingkod. Kaya nga po ang aking beloved sweetheart ay lumapit sa mahal na Panginoon noon dahil wala na po siya, walang-wala na po siya. Wala po siyang malapitan, wala po siyang kaibigan sa mga kamag-anak po niya. Hindi na po siya makalapit. Kaya gusto na po niya magpakamatay po noon mga minamahal. Subalit talagang napakabuti ng mahal na Panginoon na talagang nakilala po niya ang ating mahal na Panginoon sa dako po ng Luneta po nung time na yun po mga minamahal. At since then po mga minamahal, grabing mga pagpapala na po ang pinagkaloob ng mahal na Panginoon sa amin. Purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, kung maaalala ko po para po sa mga ating po mga viewers po mga minamahal na hindi pa po nakarinig ng aming po patotoo. Grabe po mga minamahal, wala po kaming bahay. Nakitira lang po kami sa aming pong binan. Tapos nung gusto na po namin bumukod, nag-start po kami mga minamahal sa bahay kubo po talaga. As in literal po talaga na bahay kubo na yung pawid ay na yung bubong ay pawid po. Tapos yung dingding ay pawid din po hanggang sa, tapos yung floor po mga minamahal, lupa po yun mga minamahal na matigas, na wala pong semento po mga minamahal. Naaalala ko pa po talaga, pinanganak ko po yung aking pong panganay, si Jelly po mga minamahal, na yung bahay namin, pangalawang bahay na po namin yun, na yung dingding naman po ay yung bulo na tinatawag po mga minamahal, hindi na po siya pawid. Pero naalala ko, kasi may picture po siya nung kailan tinignan ko po mga minamahal, na yung lupa nung bahay namin ay talagang lupa pa rin po, hindi pa rin po naka-flooring po mga minamahal ng semento. Talagang nagpapasalamat po kami sa mahal na Panginoon, hindi po kami tumigil sa Kanya, wala po kaming ibang kinapitan dahil alam po, lagi po naming naririnig sa banal na pulpito na darating ang panahon na ipagkakaloob ng mahal na Panginoon ang lahat ng desires ng ating po mga puso. Purihin po ang mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, kung tayo man po, mapa-financial man po yan, mapa-material, mga minamahal na ating pong hinihiling sa mahal na Panginoon, pagkatiwalaan lang po natin ang mga plano ng ating pong mahal na Panginoon. Talagang ipagkakaloob po niya sa atin yung kung ready na po tayo na tanggapin ang pagpapalang yun. Purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, higit po na pinagpapasalamat ng aming pong buong sambahayan ay yung kami po mga minamahal ay patuloy pa rin po na nakapaglilingkod po sa Kanya, nagpapagamit po sa Kanya sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Bagamat yung anak ko nasa Manila, tapos yung isa minsan nasa Paniki po sila. Subalit mga minamahal, pinipilit pa rin po talaga mga minamahal na kami po ay magkasama-sama upang makadalo po sa banal na gawain po ng mahal na Panginoon. Dahil lagi ko nga pong sinasabi sa akin po, beloved sweetheart, kami pag nag-uusap-usap kami magpapamilya, nasaan na lang kaya tayo ngayon kung wala ang mahal na Panginoon sa buhay natin. Isipin din po natin yun mga minamahal, nasaan tayo ngayon kung wala po tayo, hindi po tayo nakakilala sa mahal na Panginoon. Hindi po ba mga minamahal? Kaya napakabuti po ng Diyos na mga minamahal na bagamat tayo po mga minamahal ay sabi ko nga po nasa labas po tayo, madalas nagkukulang po tayo mga minamahal. Subalit napakabuti ng Diyos na nandiyan po siya parati para po tayo ay alalayan pagka humiling lang po talaga tayo sa Kanya. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko nga po aking pong beloved sweetheart ang kanyang patotoo kapag may nagtatanong po sa akin, talagang nabibless po sila mga minamahal kung gaano po kami nag-start sa gawain po ng mahal na Panginoon, na talagang nagtiwala lang po talaga. Minsan hindi sila maniwala. Totoo, talagang ganyan yung nga po tinatanong nila sa amin, yung way ng pagbibigay nga po natin. Siyempre, hindi po nila maintindihan. Tapos, sila po mga minamahal, nagtataka po sila. Sigurado kayo na ganyan dyan sa inyo. Ano na lang ang matitira sa inyo? Ganyan po ang sinasabi, pero lagi po namin sinasabi, mga minamahal, wala kaming ibang ginawa, kundi yun lang, pinagpala po kami ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ang lahat po ng kapasalamat ay sa mahal na Panginoong Hesus po lamang. Mag-aalay po kami ng mga makalangit na awitin sa Kanya. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord.
Praise the Lord. Saan mo madalhin
Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Jennifer Ferrer, sa pinagpalang patotoo at sa pagpuring awitin na alay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po and a happy birthday. God bless you more and more po. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved Mark Rollin Dumalanta at sila po isundan na ating beloved sister Hannah Villaros. Praise the Lord. And praise the Lord po, ang pinamataas na pupuri, pagluluhati, pagdagdakila ay para lang sa ating pinamamahal na faithful lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabuot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wilde Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastor workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Jesus sa kagalingan na pinagkalami po sa akin. Dahil dati-dati malamang po nung bata po ako po yung may karamdamang asma. Sa tuwing natake po ako ng aking karamdamang asma ay pinapasiga po ako ng aking mga magulang at halos lahat ng kinikita ng aking mahal na ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami ay nakakilala sa gawain ito, at sa patuloy nagpagdalo, ang aking karamdamang asma inalis ng ating pinamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Pinapasalamatin ko din po sa ating pinamamahal na Jesus. May share ko lang sa inyo mga minamahal. 5 years old pa lang po ako. Ay dalawang beses na po akong nakonfine sa hospital dahil po sa sobrang pananakit po na aking tiyan. Ako po yung ultrasound at nilaboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng habag sa ating pinamamahal na Jesus at nagpapaka-prayer po sila dito sa pastoral house at may dumating na beloved workers sa hospital upang ang coilians at sa kapagan na ating pinamamahal na Jesus at sa unang dalangin ating minamahal ginagalang Pastor Will Sada Almeida. Ako po ay pinagaling ng ating pinamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpagpalang patuloy pinagkakalunan sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya nga dito na lang po ang lahat ng paborang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na faithful lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved Mark Roland Dumalanta, sa iyong pinagpalang patotoo. Glory to God. Praise the Lord. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Hannah Villaros at maghanda po ang ating beloved sister Ashley de los Santos. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at sa atin rin pong sa mga di malilimutang turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay nagpapaabot ng bati sa kanilang beloved Almeida Children, sa ating pong beloved pastoral workers, at ako rin po nagpapabot ng bati sa inyo, mga minamahal na kapatiran, ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay niya po ng ginintoang pagkakataon upang mapasalamatan ko po ang kanyang kabutihan. Napasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lagi niya pong pagproprovide ng aming daily needs. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay niya po ng blessings na hindi man po namin ina-expect ay andyan po na binibigay niya po. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lagi niya pong patnubay at paggabay sa aming pag-alis sa aming tahanan at sa lagi niya rin pong paggabay sa aming beloved mother na sa kasalukuyan po ay nagtatrabaho sa ibang dako ng bansa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong magkakapatid sa pang-araw-araw. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat hindi man po karapat-dapat ay ako po ay kanyang kinahabagan sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lubos sa pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya
Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved Sister Hannah Villaros, sa pinagpalang patuto na yan. Glory to God. At tinatawagan po natin ang ating beloved Sister Ashley de Los Santos. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Amen. po. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagal ng Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa mga hindi malilimutang turot aral ng ating beloved assistant pastor Dina C. Almeda at ganoon din po sa beloved Almeda family at sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo po mga kapatiran. Ako po'y bumabati ng mga pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan na ipinagkalob niya po sa akin upang po mapasalamatan siya sa lahat po ng nagawa niyang mabuti sa aking buhay. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa amin, sa aking pong buong sambahayan. At ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved parents, sa kanila pong pagpasok sa kanila pong mga trabaho. At ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide niya po ng aming pangangailangan sa bawat araw, na yung mga bagay po na hindi po namin hiniling ay Kanya pa rin po itong pinagkakalob. At ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding po sa amin ng aking beloved kuya. At ako rin po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang pinagkakalob niyo po sa amin at sa mga pagpapalang financial, physical at sa pagpapalang spiritual na magamat hindi man po karapat dapat ay Kanya pa rin pong ginagamit sa banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po namin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Ashley de Los Santos, sa yung pinagpalang patuto na yan. Talagang napakabuti po na ating pinakamahal na Jesus. Sundin mo lang ang kanyang mga utos. Ikaw ay pagpapalaing lubos na ating pinakamahal na Jesus. At dito po nagtatapos ang ating testimony portion. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po tumayo mga minamahal at magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Therefore, being justified by faith, we have faith
the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God His love toward us, fallen sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. Amen. Praise the Lord. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved adult choir. Praise the Lord.
Ang
Hallelujah, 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 hallelujah. Even Lord, you so much this Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Maraming salamat, O Diyos. Bago natin hawitin ang huling awitin at tayo mahal mo mga awitin. Tayo mo na'y dumalangin, tayo po pagpanain muli. Diyos na ikinat mapagpala naming Ama. Diyos namin sa langit, amin napakabangit, pinakamamahal na Panginoon Jesus muli. Lahat ay narito o sa pusong humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo bagus sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Ibig namin lumakas ng paglilingkod sa iyo. Sa pagkalahatang panalangin ng dearly beloved evangelist pastor Will Estrada Almeida, may sinasaway ang madimunin hadlang kasaut ang tok in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Sadyang kay lapit mo sa akin puso upang ako'y iyong makinig at ng pagsamo ko, O Sa iyo, O Diyos, ito'y makarating. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, Ikaw sambahin. At sa bawat oras aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y at naramdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, Ikaw sambahin. Sa bawat oras aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawid, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay na pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawid, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay na pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. You are my heaven, always forgiving. I'm in love with you, Jesus. You put me together, my love forever. I will live for you. I was in places, ringing with graces until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I've waited too long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears. You pulled me through. Well, I've waited too long, now I say you belong down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in the world without spinning round. Stop me from spinning, give me a beginning from a solid ground. My life is not purpose, life is not circus. Found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. Well, I've waited so long, now I saw I was wrong, I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong down in my heart.
And I wonder why I didn't love you from the start. So it's been so very clear since I've been standing here. Everything seems black and white since I saw your love. Well, I've waited so long now, I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. Well, I've waited so long now, I say you belong down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God. Lord, it's loving Jesus. Hallelujah. God bless you, choir. God bless you po. Answer and answer. Praise the Lord. At maraming salamat po sa umagang ito. Muli, mga minamahal, sa kanyang napakatamis na presensya na palagi niyang talagang ibinubuhos sa ating kalagitnaan. Amen. Amen. Isang pagpapala po yan, mga minamahal, para sa mga tunay na anak ng Diyos. Hindi po nagsayang ng panahon kapag tayo narito dahil ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal, sulit din naman na tayo sinasamahan. Amen? Amen? Magandang umaga, mga minamahal, sa lahat ng ating minamahal ibig ng mga kapatiran, ating kasama sa ating overnight prayer. Narito po kayo, nakatuon o nakapanood sa ating live webcast sa YouTube at Facebook, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, na ito po'y pinangunahan ating butihin at minamahal na kagalang-galang na Evangelista Wilde Estrada Almeda. At hindi natin pwedeng kalimutan ang talagang mga ligasiya, pagtuturo sa atin ng ating minamahal, kagalang-galang na Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, at sa kilabutihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal na mga bisita, welcome po kayo sa ating banal na gawain at sa ating minamahal iniibig ng mga kapatiran, ating kasama. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati, muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At narito na tayo minamahal sa pagpapaliwanag ng pagbibigay, na ito yung pangalawang huling yugto ng ating pagtitipon. Ang sabi rito, maminamahal, sa aklat ng Hosue, makinig kayong mainam, dito sa aklat ng Hosue, kabanatang 1, talatang 8, ang sabi rito, ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahiwalay sa inyong bibig, kundi iyong pagbubulay-bulayan araw at gabi, upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat ng nakasulat dito. Sapagkat kung magkagayoy iyong pagiginhawain ang iyong lakad, at kung magkagayoy magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Ino yung mga minamahal, mayroon po prosperity kung atin pong mainam na unawain, intindihin, ito pong lahat daw ng mga utos. Sabi rito, ikintal sa ating liig, ating pagbubulay-bulayan ang mga salita ng Diyos. Sa pagbibigay ng ikasapung bahagi handog, maminamahal, ito po ay may kalakip na dapat maunawaan ng lahat, na may kalakip na tinatawag na pananampalataya at pagsunod. Yung obedience na tinatawag. Yung pananampalataya na sinasabi, maminamahal na kasulatan, na ang pananampalatayang patay ay ito po ay walang kabuluhan. Amen. Amen. Faith without work is dead alone. Amen. Sinabi ng James chapter 2 verse 20. So, kinakailangan pala lahat ng ating ginagawa, itong pagbibigay na ito, ay laki pa natin, samahan natin ng pananampalataya. Amen. Amen. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan sa Hebrew 4:2, lahat tayo pinangaralan. Lahat ng mga Kristiyano nakarinig ng pagbibigay na ikasapung bahagi tandog, dito po ay susi ito ng pagpapala. Pero ang sabi rito, maraming hindi nagkaroon ng ginansya. Walang profit. Ang sabi rito dahil walang pananampalataya, walang kalakip na pananampalataya. So, ang ibig sabihin, napakahalaga ng tinatawag na pananampalataya. Ano po ang pananampalataya?
kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan. Naniniwala ka na kapag ikaw ay nagbibigay ng iyong ikasampung bahagi tandog, pasaganain ka, pagpalain ka. Kaya sinabi ni Joshua, iyong ikwentas, iyong alalahanin, pagbubulay-bulayan mo palagi. At ano pang sinabi mo minamahal ng banal na kasulatan? Ang mga Kristiyano daw na mapagbigay, ito'y tataba. Sinabi ng 11:25 po ng Kawikaan. So, ang mga Kristiyano na mga matatapat na minamahal, isang tiyak na bagay, susuklian din ang katapatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. So, kinakailangan maminamahal, atin itong pakatandaan na hindi lamang tayo nabubuhay sa pananampalataya, paniniwala, pagtitiwala, kundi atin ding sundin, atin pong i-obey itong utos na ito. Amen. Mayroong tinatawag na obedience. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil kung hindi mo gagawin, ang sabi ng Roma 2:13, para ka lang nakikinig ng salita ng Diyos na pinalalagpas mo lang, pinalalabas mo lang sa kabilang tainga mo. Amen. Hindi mo naintindihan, hindi mo naunawaan. So, ang mga utos na hindi mo ginagawa, naririnig mo, hindi mo ginagawa, para ka lang nakikinig na pinapalabas mo sa kabilang tainga. So, kinakailangan ang utos na ito para ikaw ay magiging sakdal, sabi ng mga taga-Roma 2:13, gawin mo. Amen. So, isa katuparan mo. So, pag ang pinag-usapan ay pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, huwag ka lang makinig. Dahil ito'y pananalapi, sasabihin mo, ay, hindi ako pupwede diyan. Hindi dapat pakialaman ang aking pananalapi. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, ang ikasampung bahagi tandog ay hindi po natin pag-aari. Ito'y pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Lahat nakaunawa, magsabing amen. So, alam natin na itong ikasampung bahagi tandog na ating ipinapaliwanag, hindi po atin ito. Dahil sinabi ng Leviticus 27:30, lahat ng ikasampung bahagi at handog sa Malakay chapter 3 verse 8, magnanakaw tayo kung hindi natin ito tuparin, hindi natin ito gawin, dahil ito'y banal, ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon. This is for the Lord. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. So, gaano man kasidhi, kaayos ang pagpapaliwanag, kung hindi ka gagawa, hindi ito gagawa sa buhay mo. Dahil hindi mo tinutupad, hindi mo sinusunod. So tingnan niyo po, maminamahal, ang bunga ng mga masunurin. Ang mga masunurin, maminamahal, nag-aani na ngayon. Amen. Nakita natin, sabay-sabay tayong pinangaralan, pero yung iba, talagang guminhawa na. Pero tayong nakikinig, hindi natin ginagawa hanggang ngayon. Talagang ang ating buhay ay nandun pa rin sa kahirapan. Andun pa rin sa tinatawag na rat race. Talagang isang kahig, isang tuka, katulad ng manok. At ano pang mga halimbawa na atin pong nalalaman. Pero sa mga tumutupad, nakikita natin na mamayagpag na po sila. Sila, maminamahal, ngayon ay inilalagay na sa taluktukan ng tagumpay. Amen? Amen? At ang nakikita natin, maminamahal, talagang grabing kagalakan ng kanilang pamilya. Andiyan na talagang sinusuplayan sila ng lahat, maminamahal, ang pangailangan nila. Dahil pangako yan ng ating mahal na Panginoon, na kapag ikay maging masunurin, kapag ikaw ay tumutupad sa mga utos na ito, bubuksan ng mahal na Panginoon ang dungawan sa kalangitan. Ibuhos ang masaganang pagpapala. Ang sabi ng banal na kasulatan, walang sapat na silid na paglalagyan. Ang sabi pa nga, maminamahal, ng Deuteronomy, obertikan ka ng masaganang pagpapala. Lahat na ay masasalo mo. Amen? Amen? Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Amen? Amen? Lahat ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. Amen? Kung ikaw ay repairman, ikaw ay mekaniko, ikaw ay may trabaho, may negosyo, may hanap buhay, pasaganain lahat dahil lahat nga ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. Pero kung hindi, ayan, lahat ay puro problema. Lahat ay para bagang ang layo ng masaganang pagpapalang ipinangako ng mahal na Panginoon. Kaya, di natin napapansin, Miyerkules, iba ang napapanood nating nakakasama dito.
Biyernes, iba rin ang ating mga nakikita. Linggo, lalo na, iba-ibang mga mukha. Hindi consistent. Hindi tuloy-tuloy na Miyerkules, Biyernes at Linggo na nakikita mo. Pero yung nakikita talaga natin, Miyerkules, Biyernes at Linggo, ako'y naniniwala na mga matatapat na Kristiyano yan. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil masagana ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang mga matatapat na Kristiyano ayaw mag-absent yan. Amen? Amen? Bakit sila mag-absent? Malulugi sila. Babawasan ang kanilang pananampalataya. For faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So, maliwanag maminamahal na lahat talaga, ang sabi ng banal na kasulatan, punuan ng mahal na Panginoon ang iyong pangangailangan. Lahat ng pangailangan mo, pupunuan ng mahal na Panginoon. Pangailangan lang, hindi want. Amen. Need lang. Dahil kapag bibigyan ka na ng want, abay wala ka na rito. Tingnan niyo po yung mga sobra-sobra ng pinagpala. Wala na, hindi na natin nakakasama. Dahil, lalo na air condition na yung bahay nila, nanonood na lang ng live. Hindi naman po pwede yun. Hindi ka mararapture kung manonood ka lang ng television program o radio program, makikinig ka lang, o ng live webcast. Isang kapatiran natin dyan sa Dako ng Surigao. Ito'y lagi kong ipinapaalala. Nung magkaroon ng undoy, siyempre malakas. Yun ang tinatamaan. Siargao. Harap lang yung Surigao del Norte. Yung kanilang tahanan, andun sa taas. Bagong-bago pa naman. Talagang ilang milyon ang inabot para lang bubungan ng maganda dahil malaki yung bahay nila. Lilipad lahat yan. Di ngayon, nag-usap yung mag-asawa. Bakit kaya, sabi nung asawa niyang lalaki, bakit kaya? Anong problema? Bakit nilipad yung ating bubong? Sumagot yung kanyang asawang babae. Sweetheart, pasensya ka na. Mula kasi na ginawa natin itong bahay natin, hindi na ako nagtatapat. Hindi na ako nagbibigay ng may katapatan. Sabi ng kanyang asawang lalaki, kaya pala. Paano proteksyonan ang ating mga hanap buhay, ating tahanan? Ano mang mayroon tayong kabuhayan kung hindi tayo maging matapat? Samantalang ang mahal na Panginoon nagsasabi, aking sasawayin ang mga mananakmal alang-alang sa inyong mga matatapat kong mga anak. So, paano proteksyonan yan? Kahit sabihin pa natin na sa gitna o sa taluktok ng bundok yan, bakit? Pag nakikinig tayo ng mga patotoo, andiyan yung sunog, inililihis yung sunog. Bakit? Yung hangin, umihip. Imbis diretso na sa bahay nila, kakaliwa ang hangin, kakanan ang hangin, hindi nahagip ang kanilang tahanan. Nasunog na yung kanilang mga kapitbahay, yung tahanan nila hindi nasunog. Iniingatan ng malapayan. Anong sikreto? Naging matapat sila sa pagbibigay ng kanilang 10 bahagi tandog. Amen? Kaya sabi ng ating minamahal na mga kapatid na minamahal, hanggang ngayon, habang ating nakakausap, dahil pinapalo up po natin kapag tayo po ay naroon, yung ibang mga kapatid na matatagal na talaga, ating sinasabihan, dapat huwag maghimagod sa paggawa ng mabuti. Mabuting bagay ang maging matapat. Hindi lang pagbubulay-bulay, pagsunod nito, kung hindi talagang atin ang pahalagahan itong mga tinuturo sa atin dahil malapit na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Ano ngayon kung halimbawa datnan tayo na hanggang ngayon nakatulala, hanggang ngayon hindi pa rin natin ginagawa itong mga utos na ito. Di isang tiyak na bagay, maminamahal, kalugihan lang sa atin. Dahil nag-aasam-asam tayo na tayo ira-rapture. Tayo'y magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Pero yung pala, maiwan ka dahil ang kasalanan mo, ang problema mo, hindi ka nagiging matapat. Hindi mo binibigay yung pag-aari ng mahal na Panginoon. Simple lang. Sa bawat 20%, diretso ka na. 20%, 10% yung ikapo na tinatawag. Dinadagdagan mo ng another 10% dahil sinabi ng propeta ng Diyos para ikaw ay makasunod sa minimum giving. Amen? Minimum giving. Pinaka-standard na giving. I-times 0.2 mo yan. Dahil ang 0.2 is 20%. Talagang sa mathematicians o sa mga nakakaintindi ng mathematics. So, kung ikaw ay sumasahod ng 1,000, 200 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung ikaw ay sumasahod ng 100,000, 20 mil. Kung ikaw ay sumasahod ng 20 mil, 4,000 ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Pag-aari po yan ng ating mahal na Panginoon. At kung sobrahan mo pa, kung ikaw ay talagang hinihipo pa, kagaya ng ilang mga Kristiyano na hindi na nakukuntinto dahil sabi ng propeta ng Diyos, ang pagbibigay ng 20% is para lamang sa mga baguhan,
Kung ikaw ay tumatagal na, tumatanda na, 25%, 30% ng iyong binibigay, lalo kang pagpapalain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That the more you give, the more you will be blessed. Maliwanag po yan, maminamahal. Sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Ang nagbibigay ng marami ay aani ng marami. Amen. Amen. Kaya nga si Sakio, sabi ni Sakio, kalahati ng aking kayamanan, mahal na Panginoon, ibibigay ko sa dukha. At kung ako pa'y nakasingil dahil maniningil ng buwis, BIR pala. Ang sabi na, kung ako'y naningil ng sobra-sobra doon sa aking pinaningilan, i-multiply ko pa ng 4 na beses para lang makikita, maminamahal ng mga Kristiyano o ng mga aking napaningilan na talagang naintindihan ko ang Word of God. Anong sinabi ng mahal na Panginoon? Sa araw na ito, sa tahanan mo, Sakeo, dumating ang kaligtasan. Bakit? Mayroon po palang proiba na ang iyong katapatan ay magdadala sa iyo sa langit. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. So, dito pa lang sa lupa, pasaganain ka na, may katiyakan ka pa sa kaligtasan mo. Katulad ni Sakeo. Amen! Amen! Katulad na sinabi ng 3 John 1:2, 3, triple blessing. Saan ka pa? Wala ka nang hahanapin pa. At wala na tayong nakakaligtaan pa. Itinuro na lahat. Narinig mo na lahat. Huwag mo nang sisihin ang mga takapagpapaliwanag pag hindi mo maabot ang pangako ng mahal na Panginoon. Kami na nakaranas dito, lahat na nakaranas, nakataas ang kamay at talagang tuwang-tuwa dahil dito kami pinasagana. Kaya ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon upang tayo po'y lubos pa na pagpapalain, pasaganain ng mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved Elder Brother Romy. At upang ipanalangin po ang ating pong ipagkakaloob ng yan ba'y basbasan na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pagpalain po tayo ng Diyos na buhay. Sa mga matapat na Krisyano, ibalik yan a billion, a million, trillion, quadrillion times, siksik, liglig at umaapaw. At sa mga sandaling ito, maminamahal, tiniling ko po tayo lahat ay tumayo. Narito na tayo sa pinakamahalagang yugto na ating banal na gawain, ang pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Dalhin natin pinagpalang mga aral. Narito po ating beloved elder, Brother Jobin Per. Pumalakpak ng malakas sa ating malaban. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po lahat mga minamalay at dumalangin sa ating malapay noon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay na Diyos. Maraming salamat po. Kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. Sa mga kataong binibigay mo sa amin kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo sa buong magdamag na ito malapay. Pampulat sa mga dalangin na aming iginagalang may malabang lista, Waldo Estrada, Almeida, pumaminaman na mga manggagawa, may kami kapatawaran. Sa mga kami sumpo sa pagkasala sa iyo, patawarin mo bawat sa Panginoon. Huwag mo nawatig namin na pagkasala ko tayo puso nagsisisi sa oras nito. Pagpalay mo kami lahat at sa pag-aaral ng salita, lagay sa mga salita, patibang likod sa ganang akin, walang magagawa, basahan lamang, alikabok lamang sa iyong harapan, ngunit gamitin mo dali yung pagpapalang espiritual. Sa po minamilal kapatid sa dakong ito, mag-isa mga beloved viewers and listeners. Pagpalay mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, gawa ng kaaway. We commit us out in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Dapat gising na tayo mga minamahal. Amen. Sapagkat tunay nga po mga minamahal, talagang pinagpala tayong lubos. Amen. At yan po mga minamahal ay talagang ang Diyos hindi napapagod magpala sa kanyang mga anak. That's the reason why tayo ngayon mga minamahal, talagang kikita-kita pa rin. Amen. Sabi nga, every day ay blessing galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At mapulat mga minamahal sa kamentulatan ng ating pong beloved preacher. Ako bumabatiin sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang ang minimalabang lista. Ating beloved evangelist Waldo Estrada Almeida. Amen. Maging sa ating mga beloved viewers, ating pong beloved Facebook live streaming viewers natin, magpatuloy lang po kayo hanggang sa matapos mga minamahal at siya kayo lubos sa pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila po buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin yon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Handa na ba tayo makinig mga minamahal? Amen. Praise the Lord. Kunin na po natin yung ating po mga Biblia, ating po mga kwaderno at ballpen, at ating tala yung ating pag-uusapan sa na mensahe ng ating mahal na Panginoon. Dito sa unang aklat ng Juan, ang kabanata 5 talata ay 4, kindly. From the first book of John, chapter 5, verse 4. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, kapitulo 5, ang talata po ay 4, ganito po nasasabi, sapagkat lumusong ang isang anghel ng Panginoon sa mga tanging panahon sa tangke. 1 John, chapter 5, verse 4. Chapter 5, verse 4. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Juan, kapitulo 5, ang talata po ay 4, ganito po sinasabi, sapagkat ang sino mang ipinanak ng Diyos ay dumadaig sa sanlibutan, at ito ang pagtatagumpay na dumadaig sa sanlibutan sa makatuwid ay ang ating pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi sa English mga minamahal, for whatsoever is born of God overcometh the world. And this is the victory that overcometh the world, even our faith.
Pabagatan po natin mga minamahal ang ating pong pag-aaralan, victorious faith. Alam po ninyo mga minamahal, kailan ba natin masasabi na yung ating pananampalataya ay masasabing victorious o matagumpay na pananampalataya? Most of the time mga minamahal, yung ating araw-araw na sinasabi natin mayroon tayong karamdaman, for example, and we prayed and God will heal us and pinagaling tayo, that is a victorious faith. Amen? Pag tayo po may panalangin mga minamahal, nag-send tayo ng prayer request ating beloved workers natin. Amen? Pinanalangin at tayo hindi tumigil sa pananampalataya, ito yung ating makakamtan. That is a victorious faith. But, hindi lahat automatic mga minamahal na yung mga katugunan ng ating panalangin nagiging victorious faith. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat may mga Kristiyano, mga minamahal, na talagang imbes sila po mga minamahal ay lumakas sa mga katugunan sa kanilang mga panalangin, ay nagiging lax ang kanilang paglingkod sa ating mahal na Panginoon. Nagiging off guard sa kanilang pagbantay, sa kanilang kaligtasan. At even sometimes passive sa pagsunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen. So despite all the victory, despite all the triumph na ipinakita ng Diyos sa lahat ng ating araw-araw na binabaka, whether that is persecution, trials man yan, pain man yan, tears man yan, amen? At God is there to go with us, pero still ilang Kristiyano mga minamahal, after matanggap nila at hayahay na sila, they do not continue serving God. Hindi na nila tinutuloy na paglingkuran ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Okay na eh. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Please remember, pakatandaan po natin mga minamahal, na ang sinasabi ng aklat ng awit, Kylie, from the book of Psalms, chapter 103, verses 2 up to 5. Amen. Aklat ng awit, ang kabanatay 103, talatay 2 hanggang 5. Amen. Ganito po ang pagkasabi. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos ng iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang nagbubutong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay na mga kaawaan, na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabuting bagay, na pat ang iyong kabataan ay nagbabagong parang agila. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sa mga pinagpala ng ating mahal na Panginoon, lahat po muna pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. Ang sinasabi ng Biblia, sa mga pinagpala, huwag mong kalilimutan ang pagpapala mo na yan. Amen. Kapag ikaw ay nalulungkot, ang sinasabi ng mga mangangaral, count your blessings. Do not count your trials. You count your blessings. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Count them one by one. Amen. Pangalawa, una, pangalawa, pangatlo, pangapat, panglima. Grabe yung pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Nararamdaman mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sino mga taong hindi na nakakadaman ng banal na presensya ng Diyos? Yung mga nakakalimot sa pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Kinalimutan nila mga minamahal na dati sila'y nasa lusak ng kasalanan, sila'y dati nasa kahirapan, nandun sila dati sa mga karamdaman. Pero isang araw, makilala nilang ating mahal na Panginoon sa pamagitan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ay sila po mga pinagaling, sila po binagong kayang buhay, dati rin walang silbi, ngayon pinigyan ng kahalagahan. Amen? Amen. Pero to them, nakakalimutan nila to over the years. Amen. Kaya sometimes, kapag sila po mga minamahal na hapayawan ng kaunting di ba, sometimes rebuke, ang lakas ng loob na lumaya sa Diyos sa paglilingkod. Amen? Mayaman na eh. May pinag-aralan na eh. Malakas na eh. Nakalimutan nila na minsan sa kanilang buhay, mga minamahal, sila'y walang-wala,
sila parating umiiyak sa mahal na Panginoon, mahabag ka sa akin. Pero nung pinalakas na, nakakalimutan nila ang pagpapalang natanggap galing sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng Biblia, forget not all His blessed benefits. All. Amen? Who forgiveth all thine iniquities. Siya nagpapatawad ng lahat ng kasalanan mo. Who healeth all thy diseases. Siya ang Diyos na nagpapagaling sa iyong mga karamdaman. Who redeemeth thy life from destruction. Who crowneth thee with loving kindness and tender mercies. Who satisfieth thy mouth with good things. Dati-rati gutom na gutom ka. Dati-rati ba minamahal, talagang wala, grabing kahirapan. Pero inangat ka ng ating mahal na Panginoon. Ang bahay mo dati kubo, pero pinalago ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Dati-rati hindi trabaho, wala ka, pero binigyan ka ng trabaho ng ating mahal na Panginoon. Lahat ito galing sa Diyos. Amen? Ang sabi ng Biblia, dun sa last, sabi niya, so that the youth is renewed like eagles. Binigay lahat ito para ikaw lumakas na parang agila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi para ikaw ay mawala. Hindi para ikaw ay malupaypay. Hindi para ikaw ay magmalaki. Ginawa ito ng Diyos para ikaw ay lalong lumakas sa paglilingkod mo sa iyong ating mahal na Panginoon. Bakit? Bakit mga minamahal? Dahil kapag ikaw mga minamahal ay naalala mo mga pagpapalang ito, hindi ka magmamalaki. Bakit? Kung walang Diyos, wala naman sa iyo yan eh. Amen? Amen. Nung una mo nakilala ang Diyos, mga minamahal, hindi ka inaantok. Pagkatandaan niyo, mainit ang panahon, pero sige lang, lundag ka pa rin ang lundag. Hindi mo, you don't care kung ikaw ay pawisan, ikaw maghalo ang luha sa iyong sipon. You don't care. Because you are in need of help. Gusto natin tulong galing sa mahal na Panginoon. Amen? Pero bakit hindi mo magawa ngayon? Bakit parang social na tayo? Nakita niyo yung mga mensahe, mga minamahal ng ating beloved minister, Wildy James Almeida, nung last Sunday, mga minamahal, grabe. Amen? Yung ipinapaalala sa atin, mga minamahal, from time to time, napakahalaga na manatili ka sa iyong pananampalataya. Whatever might happen, do not give off the faith you heard from our beloved pastor. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Paano natin masabi victorious ang faith? It is when we have overcome the world. Sabi ng 1 John, mga unang talatang ating nabasa. Amen? Pag sinabing, the final record for a victorious faith is overcoming the world. Sa last, sa graduation. Amen. Amen. Para masabi mong victorious ang faith mo, makakasama ka sa sasabihan ng Diyos. Isang araw sa panahon na yon, mga minama, darating ang panahon na yun, sasabihin niya, welcome, my child. Welcome, my son, my daughter. Welcome. Please come in to the place prepared for you even from the foundation of the world. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. See the promise of God? Ang sabi niya, I go to my Father. Pagdating ko doon, ipaghahanda ko kayo ng dakong kalalagyan. Pag naipaghanda ko kayo doon, babalikan ko kayo. Kukunin ko kayong muli. At kung nasaan ako, doon din kayo. Amen? Amen. Pero meron kayang babalikan ng Diyos. Amen? Yung mga pinagpala, mga minamahal, sometimes lumalaki ang ulo. Yung mga pinagpala, mga minamahal, sometimes instead na sila po magpatuloy, nagiging dahilan pa ito upang sila po, mga minamahal, ay mawala sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. And then, one day we ask, ba't hindi mo ko pinagpala, mahal na Panginoon? Amen? Sometimes kinu-question natin, bakit si brother, si sister pinagpala, ako hindi? God knows everything. Amen? Amen? Pasalamat ka, hindi ka pinagpala. Ngayon, nandito ka pa. Dahil kapag pinagpala ka, may possibility mawala ka na sa paglilingkod sa mga napay. Ano importante sa'yo? Yung pagpapala o yung kaligtasan mo sa langit? Malaman po natin ang ating mga napay, no? Everybody shout, praise the Lord! Kaya dumarating ang salitang, in everything, give thanks. Bakit? Sa lahat ng bagay, nagkasalakip-lakip. Sabi ng talata, mga mina, bakit?
Kung ikaw ay pinagpala, you're blessed. Amen? Amen? Magagamit mo yan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon at sa paglingkod mo magkasama sa gampanin at gawain ng mahal na Panginoon. Kung ikaw ngayon di pa pinagpala, mga minamahal, financially, pero pinagpala ka kalakasan at buhay, mga minamahal, yan ay pagpapala pa rin galing sa ating mahal na Panginoon. Ako'y naniniwala, walang anak ng Diyos na hindi pinagpapala. Amen? Dahil kung totoong hindi talaga pinagpala ang anak ng Diyos, bakit ka naligtas? Bakit ka nakakilala? Bakit buhay ka pa hanggang sa mga oras ito? Hindi ba yun mga pagpapala? Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. The question is, how can we achieve victorious faith? Paano natin maabot yan, mga minamahal? Sabi ko nga, daily, victor of our faith is not an assurance that we have a victorious faith in the end. Amen? Hindi yun nagsasabi, mga minamahal, na kapag ikaw, pinagaling ngayon, ay assurance na yun na talagang dire-diretso ka na. For now, it's good. Amen? But when you, wala kasi sabi ng beloved Minister, Will D. James Almeida, sabi niya, wala yung you're saved now, you're saved forever. Hindi totoo yun. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang Kristiyano dapat tuloy-tuloy naglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Tuloy-tuloy nagsusumikap. Tuloy-tuloy kung anong paglilingkod mo noon, dapat, sabi, every day with Jesus is sweeter than the day before. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ang palakpak mo na nakalingkod ka, mga minamahal, simple lang, ngayon dapat grabe ng paglilingkod mo. Grabe ng pagpupuri mo. Grabe ng pagpalakpak mo. Bakit? The day with Jesus is sweeter than the day before. Amen? Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, number 1, Kylie, from the book of Hebrew, chapter 12, verse 11. Kylie. Aklat po ng Hebreo, kabanata po ito, si talatay 11. Lahat ng parusa sa ngayon ay tila man din hindi ikaliligaya, kundi ikalulungkot. Gayon may pagkatapos ay namumunga ng bungang mapayapa ng katwiran sa mga nagsisipagsanay sa pamamagitan nito. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo, mga minamahal, whether we like it or not, lahat tayo dadaan sa mga trials in life. Amen. Hindi po pwedeng hindi ka maka-experience ng pagkutya ng mga taga-sanlibutan. So kapag hindi mo pa na-experience yan, mga minamahal, tingnan mo how you walk. Paano mo sa pamuhay ang Kristiyano? Amen? Dahil daranas ka ng pangungutya. Nandun yung tinatawag ikaw, mga minamahal, ay pagtawanan. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, parte yan ng gawin mo yan na bilang pagsasanay. Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, tinan nyo lahat ng parusa o trial sa ngayon ay tila man din hindi ikaliligaya, kundi ikalulungkot. Tama naman. Amen? Brother, sobra na hindi na dire-diretso ng aking trials. Kailan ba matatapos ito? Amen? Amen. Pero nagtitiwala ka sa Diyos. Amen? So alam mo, ang Diyos ay may kontrol. Ang kailangan mo lang, huwag kang mainip. Pagtiwalaan mo ang perfect timing ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi niya, gayon may, pagkatapos ito ay namumunga ng bungang mapayapa ng katuwiran sa mga nagsisipagsanay sa pamamagitan nito. Mayroon parang ito, lahat pala ito may mga training. Amen? Lahat pala nito mga nataranasan natin, mga minamahal, ki ikaw mapahiya, ki ikaw ay kinakailangan ituwid, ki ikaw ay sometimes, mga minamahal, in front of so many people, mapahiya ka. These are mga bagay na parte ng iyong pagsasanay para maging perpekto kang anak ng Diyos. Amen. Brother, bakit ang akin? Sobra naman mahaba na.
hindi mo alam yung pagsasanay sa ibang mga Kristiyano mga pinagpapala na ngayon. Mas grabe kanilang tinanas mga minamahal. Amen? Amen? Iba-ibang kakayahan ng Kristiyano, iba-ibang katawagan ng Kristiyano. Amen? Amen? Pero sabi niyan, more gifts, more things expected from you. Amen? Kapag marami kang gift galing sa mahal na Panginoon, in-expect ng Diyos, marami kang ibibigay. Ipaglilingkod sa mahal na Panginoon. Pero kapag ikaw ay maraming gift, tapos hindi mo ginagamit, sabi ng talata, mga minamahal, ang talentong yan ay nandoon lahat sa sementeryo. Ang sementeryo, punong-puno ng mga talento, ibinaon lang doon, hindi ginamit. Bakit? Nung oras na sila pa'y malakas, tinatawag na sila mahal na Panginoon, ayaw nila maglingkod. Pero nung kailang patapos na yung kanilang buhay sa kanya, patawarin mo, tulungan mo ako. Kung sino-sino pang Diyos ang pinagtatatawag. Bakit? Hindi nila kinilala ang mahal na Panginoon. Amen? Pero tayo pinagpala, tayo mga minamahal. May pastor ang ating mahal na Panginoon. Itinuro sa atin mga minamahal kung ang paano ang tunay na paglilingkod sa Diyos. Kung paano tayo kumilos, paano magsalita, paano ganapin ang kaloob ng mahal na Panginoon. Amen? And with the help of the Holy Spirit, sa pagkatandaan po natin sa kanang atin, di kayang tapusin lahat yan. Di natin kayang gawin lahat yan. Mahinang naman. Amen? Kaya sinasabi natin kapag nagpupuri, magsumikap kang makadama ng banal na presensya ng Diyos. Yun ang tanging kalakasan mo. Yun ang pag-asa mo para ikaw ay makaganap ng kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And to achieve the victorious faith, learn from all the trials. Learn from all the failures. From the pains, from the tears, fears that we experience. Lahat ng natututo sa mga experiences, sumigaw ng praise the Lord. Pero bakit ulit ka ng ulit? Bakit kapag nagmi-meeting tayo mga minamahal, pareho ng pareho yung ating meeting? Akala ko we are learning from our experience. Amen? At ang nakaka-amaze pa dito mga minamahal, kapag subukan mong magka-trials ngayon, o ikaw man na-rebuke for example, tapos ngayon, pag na-rebuke ka next, parang bago. Kung talagang we are learning from all our experiences, mga bagay na darating, alam mo na yan. Alam mo na kung paano gagawin mo. Ganitong ginawa ko noon. Nung ako'y napahiya, nagpakumbaba ako, nakalaya ako sa aking pride. Palamahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nung ako'y may karamdaman, nag-fasting ako, pinagaling ako ng ating mahal na Panginoon. Nung ako'y nasa problema, ang ginawa ko lang, hinanap ko ang Diyos, pinag-aralan ko siya, tinupad ko ang kanyang mga utos, nagpakumbaba sa mahal na Panginoon, tinagpag ko siyang bilang aking tagapagligtas. Pinalaya ako ng Diyos. These are our experiences. But sad to note, ang ilan nakakalimutan ng mga experiences nito. Si David, nung siya po mga minamahal ay iharap kay Goliath, anong kalakasan lang ni David? Bata lang siya. Ang kalaban niya, Goliath, isang mananandata na talaga napakalaki mula nung pagkabata, talagang walang ginawa kundi makipag-gyera. Si David, wala, pastor lang. Anong meron lang siya mga minamahal? Ang sinasabi lang niya mga minamahal, mahal na hari, haharapin ko yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Gaano man kalaki yung problemang si David na yan, kayang-kaya kong kaharapin yan. Sa mga taong natututo sa kanilang experiences, nawawala ang takot harapin anumang trials dumating sa kanila. Hindi sila tumatakbo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Totoo yun mga minamahal. Ang ilan tumatakbo. Ay, naku, may problema ako dito. Takbo ako dito. Dito. Amen? Hinaharap ang mga pagsubok sa buhay. God has not given us a spirit of fear but of power, sabi ng Biblia. Amen? Si David mga minamahal, pakibasa natin mga minamahal. Unang Samuel, kindly. Unang Samuel, ang kabanata 17, talatay 32 hanggang 33, italon sa 37. Aklat po ng unang Samuel, kabanata 17, talatay 32 hanggang 33, talon sa 37. At sinabi ni David kay Saul,
Huwag manglupaypay ang puso ng sinuman dahil sa kanya. Ang iyong lingkod ay yayaon at makikipaglaban sa Pilisteyong ito. At sinabi ni Saul kay David, hindi ka makaparuroon laban sa Pilisteyong ito upang makipaglaban sa kanya, sapagkat ikaw ay isang bata at siya'y isang lalaking mangdidigma mula sa kanyang pagkabata. Praise the Lord. 37. At sinabi ni David, ang Panginoon na nagligtas sa akin sa mga pangamot ng leon at sa pangamot ng uso ay siyang magliligtas sa akin sa kamay ng Pilisteyong ito. At sinabi ni Saul kay David, yumaon ka at ang Panginoon ay sa iyo. Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Anong ipinanlaban ni David, mga minamahal? Sa kanyang problema, napakalbumbayan? Ang kanyang mga experiences. Ang kanyang mga patotoo. Amen? Alam niya na sa kanyang batang edad, kaya-kaya siyang luray-lurayin ng mga leon at ng uso. But because God is with him, ang Diyos ay nasa kanya, mga minamahal. Ang sinasabi niya, mga minamahal, kapag kinukuha niya yung aking alaga, ang ginagawa ko, hinahabol ko ang leon. Grabe. Gaano kabilis tumakbo si David, mga minamahal? Amen? Hinahabol ko at kinukuha. Ang ginagawa ko, pinapangahan ko. Sinusuntok ko yung leon at bumubulagta. Pati ng yung uso. Yung Diyos na nagligtas sa akin sa kanilang mga pangamot ng leon at ng pangamot ng oso, siya yung Diyos na magliligtas sa akin sa mga kamay ni Goliath. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat ganun ang ginagawa ng mga anak ng Diyos. Yung Diyos na nagligtas sa aking cancer, na dati-dati ako'y mamamatay na, siya pa rin ang Diyos na magpapalat, magbibigay katugunan sa aking mga panalangin na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung Diyos na nagbago sa akin, siya rin ang Diyos na hindi umaalis sa akin at nag-iingat sa akin araw-araw. Grabe. From the experiences, ang sabi ng talata, huwag mong kalimutan. Kung nasaan ka dati, huwag mong kalimutan. Hindi ibig sabihin, mamuhay ka doon. Hindi sinabi diyan. Ang sinasabi ng Biblia, forget not all His benefits. Huwag na huwag mong kalilimutan ang mga benepisyo mong nakukuha sa ating mahal na Panginoon. And that if you have that, isa ka sa kandidato to have the victorious faith na isang araw sasabihin sa iyo, tatagunin siya, welcome my child, enter the kingdom prepared for you from the very foundation of the world. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Second, paano ba tayo magkaroon ng victorious faith? Amen? Ang sinasabi ng Biblia, kindly, aklat ng Joshua, kindly, Kabanata 3, talatay 1 hanggang 4. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Josue, Kapitulo 3, ang talata po 1 hanggang 4, ito po sinasabi, at bumangon maaga si Josue sa kinumagahan at sila umalis sa Sitim at napasa Jordan, siya at ang lahat ng mga anak ni Israel, at sila'y tumigil doon bago sila tumawid. At mangyari pagkatapos ng 3 araw na ang pinuno ay napasa gitna ng kampamento at sila'y nag-utos sa bayan na sinabi, pagka inyong makita ang kaban ng tipan ng Panginoon ninyong Diyos at dinala ng mga sarsedote na Levita, ay kikilos nga kayo sa inyong dako at susunod doon. 4, gayon may magkakapagitan sa inyo at sa kaban ay may 2,000 siko ang sukat. Huwag ninyong lalapitan upang alamin ang daan na inyong marapat paroonan sapagkat hindi pa ninyo nararanan ang daang ito nung una. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong kailangan gawin, mga minamahal, ang sabi ng talata, para ikaw ay maging victorious faith or victorious Christian. Amen? Unang-una, napakahalaga yung sabi ng verse 3. Be attentive. Look at the ark. Amen? Tingnan mo ang Diyos. Si Jesus. Amen? Hindi sa kung kaliwat kanan. Huwag yung kotse, huwag yung bahay, huwag yung millions. Ang tignan mo si Jesus. Sapagkat ang napakahalaga, mga minamahal, sa lahat ng paglilingkod nito, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus.
Sabi ng mga Kristiyano, lahat ng yan, mga blessings na yan, mga possessions na yan, bonuses lang lahat ng mga yan. Hindi yan ang talagang purpose kung bakit ka naglingkod. Ang pinaglingkod mo, makilala mo si Jesus, mapaglingkuran mo siya, mahalin mo siya, at unang sa ganun magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero sa pagsagawa natin ang bagay na yan, dumarating ang pagpapalang pinansyal. Dumarating ang pagpapalang espiritual. Dumarating ang pagpapalang pisikal. Dati kang may karamdaman, pinagaling ka. Dati ba na binigyan ka ng pagpapala. Bakit? Inuna mo si Jesus. Hinanap mo si Jesus. Hindi ka naglingkod dahil sa ikaw ay magkaroon ng maraming pera. Hindi yun ang rason bakit tayo nandito. Tayo nandito dahil gusto nating makilala ang ating mahal na Panginoon. Amen? So parating ang ating mahal na Panginoon, huwag mong timin. Kapag nakita mo yung isa, nalulupay pa yung isa, huwag mong tingnan yan. Tingnan mo si Jesus. Sapagkat si Jesus ang dahilan kung bakit tayo nandito ngayon. Ito si Jesus ang dahilan kung bakit tayo naglilingkod. Bakit tayo nagpupuyat? Bakit tayo nagfa-fasting? Bakit tayo gumagawa ng paglilingkod? Bakit tayo namumuhay ng kabanalan? It is all because of Jesus. Kung ikaw ay ginamit bilang mga awit, that is not for anyone else. Kaya ka mga awit because you want to sing worship song unto Jesus. Kaya ka ginawang manunugtog, you want to play your instrument para sa ating mahal na Panginoong Jesus. Ikaw ay manggagawa because you offered your life not for anyone but to Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout praise the Lord. Tingnan niyo mga minamahal, ang sabi ng talata mga minamahal, look forward. Amen. Mauna yung mga Libita, mga manggagawa, mauna sila. Dala nila yung arka. Tignan nyo, pag tumayo yan, tayo kayo kagad. Sabi ng utos ni Jose, mga minamahal, this is the crossing of the Jordan River, mga minamahal. Amen? So sometimes dapat atento mga anak ng Diyos. Bakit? We are talking about the Ark of God. Kung pagdating sa pagsalita malabay nun, hindi ka inaantok because what we are talking about are words of God. Amen? Hindi mo po pwedeng haya-hayan. Hindi mo pwedeng mauna pumunta sa CR sa oras ng pagkasalita ng Diyos. There's so many times na may karoon ka ng chances para pumunta ng CR, but not in the time na nangangaral ng salita malapay na. Bawat salita ay napakahalaga. Buhay ito sa mga Kristiyanong naniniwala sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Looking forward. Not today. Amen. Ang maraming Kristiyano, mga minamahal, they only react from what they see at present. Kung ano nakikita nila, mga minamahal. But that is not faith. Kung gusto mo na ipakita yung pananampalataya, is looking things, not what you see, but on what you want to see. Kung gusto mong ang iyong karamdaman gumaling, huwag mong tignan na ikaw ay inuubo ngayon. Hindi, huwag yung tignan mo. Ang tignan mo, isang araw, malakas na ako, kaya ikaw ay lumulundag. Ikaw ay talagang pinalakas na. Bakit? Yun ang pananampalataya. That is the kind of thing that you want to see. Amen. Ang paglilingkod, ang pananampalataya, mga minamahal, hindi sa pakiramdam. Amen? Kaya maski na ikaw ay nalulupay-pay ngayon, ikaw ay tinatamad, hindi mo dapat patalo dyan. Hindi ka dapat patalo dyan. Amen? Sapagkat nandito ka, mga minamahal, to gain strength. Nandito ka para ikaw ay lumakas. Nandito ka para ikaw ay gumalak. Nandito ka para magkaroon ka ng outlet sa iyong problema. May sumbong mo sa mahal na Panginoon. Iiyak mo sa Diyos. Luluwag ang iyong paghinga, yung sakit ng damdamin mo. Bakit? Alam mong nakikinig sa iyo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Remember, if you see other Christians doing mistake, don't be disappointed. Sabi nga ni Job, hindi na natin babasahin. This is about me and my God. I don't care what other people will say. It is about me and my God. Alam na alam ng Diyos ang aking damdamin. Alam na alam ko rin ang Diyos na kanyang pagmamahal sa akin.
Whatever people might say, anong sasabihin sa akin? Baliw ka na, wala ka na sa katinuan. Amen? Sumihin! Ang akin, sigurado ako, ang aking ginagawa sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ito'y buong-buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Joshua chapter 3 verses 5 up to 7. Amen. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Josue, Kapitulo 3, ang talata po ay 5 hanggang 7. Ito pong sinasabi, at sinabi ni Josue sa bayan, magpakabanal kayo, sapagkat bukas ay gagawa ng mga kababalaghan ang Panginoon sa inyo. At nagsalita si Josue sa mga sacerdote na sinasabi, buhatin ninyo ang kaban ng tipan, at magpauna kayo sa bayan, at kanilang binuhat ang kaban ng tipan, at nagpauna sa bayan. At sinabi ng Panginoon kay Josue, sa araw na ito ay pasisimulan kong padakilain ka sa paningin ng buong Israel, upang kanilang makilala na kung paanong ako'y sumakay Moses, ay gayon ako sa iyo. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Si Joshua that time, maraming nagda-doubt sa kanyang kakayahan. Di naman siya si Moses eh. Amen? Pero yung salita na kanyang tinatanggap ay salita mismo ng Diyos. Kaya malakas ang kanyang loob. Sa kanyang pangunguna, sometimes, kinu-question si Diyos, mga minamahal. Ba yan, bata ka lang eh. Ako, mas matanda ako sa iyo eh. Amen? Pero sabi ng mahal na Panginoon, gawin mo itong bagay na ito. Paunahin mo ang mga manggagawa, mga libita. Amen? At sa kanyang pangunguna, ngayon sa araw na ito, ipakikita ko sa lahat ng mga tao. Lahat ng ipinangako ko sa iyo, malalaman nila na ako ang nag-utos sa iyo. Kapag sinunod mo ang aking salita, mapapakikita nila na ako ang Diyos na kapag sinunod mo, pagpapalain ka. Palawan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Sometimes hindi sila maniwala sa iyo. Pag nag-share ka, hindi ka paniwalaan. Pag nagsalita ka, hindi ka paniwalaan. Don't be bothered by that. And sometimes worse is, ikaw mismo hindi ka naniniwala sa pangako ng Diyos sa iyong sarili. Amen? Ang sinasabi ng Diyos, Diyos ang nagsalita. Tao pwedeng magsinungaling, pero Diyos never na magsisinungaling ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kapag sinabi ng mahal na Panginoon, gawin mo at siguradong mangyayari ang kanyang mga salita sa iyong buhay. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Balang araw, someday, people will see. Amen? 1992. Buhay namin noon at buhay namin ngayon, 2024. Who would ever thought kung ano meron kami, mga minamahal na klaseng buhay ngayon compared to that 1992? Sabi ng aking mahal na sweetheart, ni halo-halo ayaw kami pautangin eh. Amen. Amen. So magkaiba. Pero someday, hindi man nila makita ngayon, someday, darating ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Palawakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag ka lang maghimagod na magpuri sa Kanya. Huwag ka lang maghimagod bilangin ang pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Huwag ka lang maghimagod magtiwala sa ating mahal na Panginoon. Sapagkat alam natin mga minamahal, sa sino man nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, kailanman mga minamahal, hindi sila pinababayaan ng ating Diyos. Sabi nga ng ating mahal na Panginoon, Hebrews 12, chapter 2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who, for the joy that was set before him, endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the... Grabe! Mga minamahal. Ang ating mahal na Panginoon Jesus, nung siya po mga minamahal, at karga-karga niya ang cross. Amen? Pinapaya, dinuduran siya ng mga tao. Amen? Sinisigaw, sino ka na? Akala mo, iligtas mo sarili mo ngayon. Ginagano ng mga minamahal. Sinasampal nila. Sinong sumampal sa'yo? Inaalimura talaga mga minamahal. Pero hindi ang mahal na Panginoon Jesus, hindi niya inisip ko ano ngayon. Ang inisip niya mga minamahal, yung mangyayari kapag naganap niya ang kanyang pagkakatawan taong na mabayubay sa krus upang tayo lahat ay maligtas. Sa isip niya, habang siya po mga minamahal nilalati ko,
Isang araw, si Brother Joven maglilingkod yan. Isang araw, si Sister maglilingkod yan. Isang araw, si Brother maglilingkod yan. Bakit? Tayo ang naisa-isipan ng mahal na Panginoon. Hindi yung bagay na nasa harapan niya ang tinitingnan niya kung ano ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sino mag-akala, mga minamahal, magkikita-kita tayo sa banal na gawain ng ating Diyos. Noong nakaraang linggo, grabe, ang daming tao. Bawat isa may patotoo. Amen? Amen? Kung titignan mo mga minamahal, grabe. Pero bakit pinagsama-sama ang mga taong ito? Amen? Sa totoo lang. Wala naman sweldo. Wala nabibigay ng ano. Pero they keep on coming. Tayo, wala naman nagsabi sa atin mga minamahal na pumunta dito. Pero we planned and we decided na mag-overnight. Bakit? Meron ba namilit? Walang namimilit. Pero bakit gusto mo pumunta? Because that love that is in you, yung inilagak na mahal na Panginoon, hinahanap-hanap mo ang salita na mahal na Panginoon. Hinahanap-hanap mo madama ang banal na presensya ng Diyos. Hinahanap-hanap mo maghanap ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Hinahanap mo mag-fellowship with other angels of God. You and me, tayo mga anghel ng mahal na Panginoon. We want to join together worshiping our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang kailangan lang mga minamahal, forward-looking dapat ang Kristiyano. Hindi sa kung anong meron ngayon, kundi kung anong ipinangako ng Diyos. Amen? Amen. Kadalasan mga minamahal, kapag tayo, kung titignan niyo mga minamahal, sino yung mga pinauna? Amen? Sa verse 3, sino yung pinauna? The Levites. Levites, sila yung lahi, mga minamahal, na hindi binigyan ng pamana ng mga kung ano-anong lupa. Ang pinamana sa kanila, mga minamahal, sila yung maglingkod sa dambana ng Diyos. Sila yung ating mga workers ngayon. They are the modern Levites, mga minamahal. Amen? Iniwanan kanilang, anumang mga possessions meron, iniwanan nila yan para sa kanilang katawagan bilang manggagawa ng mahal na Panginoon. Kung titignan nyo, sino mga pinauna? Ang ating mga nangangasiwa, ang mahal na pastor, ang mga preachers, ang mga lahat ng mga nangangasiwa sa mga gawain. Ang sabi ng talata, paunahin sila. Kung saan at dala nila sa salita ng mahal na Panginoon, dapat nakatingin ka parati doon. Amen. Amen. Pakauhawan mo ang bawat salitang mamutawi sa kanilang mga labi. Amen? Sapagkat bawat magsalita na kanilang bibitawan, mga minamahal, magbibigay ito ng kagalakan sa iyong puso. Magpapagaan ng napakabigat mong damdamin. Magbibigay linaw sa nag-blurred mind na mayroon ka. Ito magbibigay kalakasan sa iyong paglilingkod. Hindi inaaway ang mga libid, ang mga manggagawa. Iniibig ang mga manggagawa. Palakpakan po natin malapay noon. Amen? Isipin nyo na lang kung wala tayong manggagawa. Amen? Who will fix everything? Dumarating na lang tayo, everything is set. Meron tayong kuryente, nagsisettle. Tingnan ko na lang kung talagang wala sila, sino magbayad ng kuryente, doon tayo sa silong ng Kamatsili. Amen? Baka hindi na tayo dumalo. Kung dito nga mga minamahal, maayos sometimes, ayaw pa natin, lalo kapag ito na doon sa walang maayos. Pero we are so much blessed. Palapakan po natin ang ating manapay noon. As they wake up in the morning, wala silang gagawin, ipapanalangin ka at ipapanalangin ako. Amen? Amen? At sa kanilang bawat panalangin, huli na lang yung para sa kanilang sarili. Meron silang personal devotion. They also need something. They also need blessing. Pero ginagawa nila, huli yung para sa kanila. Ang nauuna, mga minamahal, ang mga kapatiran, pagpalain, pag-ingatan. Palawak po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord! Kung mayroon kang gustong kausapin, walang iba ang ating mga nauuna, ang ating mga minamahal gagawa. Amen? Because they care for us. Who will care for us if they are not going to care for us? Amen? Amen? Buhay nga iniwanan eh. Yung ikaw lang pa yan. Sometimes we do things against their heart, sasaktan sila, but still they nag-open ang kamay.
Hindi sa pagtaas ng sino man. But this is for all na ginagamit ng mahal na Panginoon. Bawat manggagawa, bigyan ng tamang respeto sapagkat ito ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng talata, mauna kayo at ang mata ng bawat ng mga anak ng Diyos nakatingin. Pag na kayo hindi inaalis ang inyong mga mata sa kanila, tatawid kayo sa ilog ng Hordan, titigil ang tubig, mag-stop yan. Dahil nakatingin kayo doon habang kayo tumatawid. Pag nakatawid kayo at nakalipat na rin ang mga magagawa, saka dadaloy ang tubig. Dadaloy ang lahat ng kung ano dumadaan doon sa ilog na yan. See? Bakit? Nandoon ang pagangalaga. Nandoon ang tayo ingatan. Nandoon na tayo pangaralan. Nandoon na tayo kinakailangan siniswito tayo. Because they want all of us makarinig ng salitang, welcome to the place prepared for you, even from the very foundation of our God. Tayo natin tumayo. Awitan natin malapit. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I will sing of the goodness. Minsan ba mo minamahal? Sing it from the heart. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. In every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. Thank you so much, Lord. And all my life you have been so good. For every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me to the fire in the darkest night. You are like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. The one who sings in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life I love you, Lord.
minamahal, kung sa oras nito, you're thinking of going away. Think of the goodness of God. Huwag mo kakalimutan ang kabutihan ng Diyos. Hindi siya tumitigil. Because He wanted you and me joining Him in heaven. Gusto niyang ikaw at ako'y makasama niya sa kalangitan. Ang kanyang buhay, kanyang Diyos, pagka Diyos, ibinubad niya ito nung siya'y nagkatawang tao. Anong pangangailangan mong di kayang ibigay ng Diyos? All you have to do not forget His goodness. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Even praise the Lord. And all my life you have been faithful. And all my life love you, Lord. For every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. For in my life you are so faithful. Hallelujah. You have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Mami na mahal, try this one. Yung paggising mo sa umaga, isipin mo ang kabutihan ng Diyos. Bulay-bulayin mo. And God will transform into you. Papasok siya sa iyong puso. Whatever trials na meron ka sa buong umaga, hindi yun makaka-apekto sa iyo sapagkat ang Diyos mo ang nag-iingat sa iyo. We have proven that so many times. Amen. Yung mga tao, sinabi recently, nung bago yung aming secretary, may mga taong gumawa ng istorya against me para magalit sa akin ng secretary. Maniwala kayo mga minamahal, in an administrators conference, mumurahin ako ng secretary. Wala ako doon. Because of these rumors na ginawa nila. Para ako'y puksain dahil they want the position where I am. Ang ginawa ko lang, yan. Kinakantahan ko lang ng Diyos na, I love you, Lord. His mercy never fails me. Maniwala kayo mga minamahal. Yung mga taong yun na gumagawa against me, sila ang tinanggal. Wala na sila. And you can see the power of God. Kung patuloy mo siya pagkakatiwalaan. Ngayon mga minamahal namin mga bisita. Trust our God. Tanggapin mo siya. Merong 4 na reglamento ng kaligtas. Unang-una mga minamahal, pananampalataya sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Pangalawa'y pagsisisi. Lahat ng tao'y nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Kailangan natin magsisi. Confess our sins. Not to a person, but to our God. Sapagkat ang ating Diyos ay buhay. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kinakailangan mong ganapin ito, hindi paglipat ng relihiyon. Sapagkat hindi kailangan ng tao ang relihiyon, ang kailangan ng tao, relasyon sa ating mahal na Panginoon. Pag ikaw nakapagpabautismo,
Hindi yon ang huli na iyong paglilingkod. Simula ito hanggang sa muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy kang maglilingkod. Di mo na mamalayan, tatanggap mo ng bautismo sa Espiritu Santo. Hindi mo pinapanalangin ang iyong karamdaman, pero naramdaman mo banal na presensya. Pagdilat mo, wala na palang karamdaman mong kanser. Gumaling na pala. Yung problema mo nalutas na pala. Amen. Amen. Bakit? Totoo ang Diyos. Buhay ang Diyos. Nakikinig ang Diyos. Amen. Praise the Lord. So, sa ito mga minamahal, touch your screen. Ating mga minamahal na magbisita. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Taas yung mga kamay. Ipikit niyo yung mga mata. Lahat ng aking sasabihin, sabihin niyo rin bilang pagtanggap sa ating mahal na Panginoon. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y nagkasala. Ako'y makasalanan. Mula na ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito, humingi ka patawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sa aklat ng buhay, sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen. Kami na lang po mga minamadakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay ng Jesus. Narito yung mga anak. Saan man sila naroroon, walang distansya makapigil sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Walang anumang bagay na hindi mo kayang gawin. Lahat ng bagay ay napakadali kung iyong kalooban. So, dinadalangin namin sa pandalangin namin, ginagamit ng malabang lista, Walde Estrada Almeda, ay mga minamalamang gagawa. Tugunin mo kanila mga panalangin. Dahilan kung ba't sila naglingkod, dumalo ngayon, tumugunin mo sa may malang kaparaanan. Alam namin ikaw ang Diyos na walang bagay na nalilingid sa iyo. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang pangalan sa kalatang buhay, dyan sa kalangitan, sa punang kanilang mamal sa buhay. Nawa hindi uunat uli ng kanilang paglilingkod. Simula pa namang nawa ito, makasama namin sila sa paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Lahat na may makaramdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, yung ating kamay, yung kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nas nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapin sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, kami may kapangyarihan palaya sa lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito, sa pantalangin na aming ginagamit ng mga Evangelista Walde Estrada Almeda, ang pumaminaman namang gagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. Tibay, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, high blood, heart attack, lahat ng gawa ng kaaway. I commit ko sa atin, Jesus' name, be healed in Jesus' name. Mga pabawagin sa iglesia, mga panlulupay-pay, mga gawa ng kaaway sa mga iglesia, mga pagkabawagin sa iglesia, I commit ko sa atin, Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, be healed. Lahat, sa makaramdaman, Jesus' name, Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Dahil mula dito may mga minamahal, at the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. We love you so much, dear Jesus. Amen. Praise the Lord. At dyan na po tatapos ang ating po pagkakasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo po ituloy na po sa ating po mga announcement. Dahil ito po ang ating mga kapatid, ating beloved brother Deo. Amen. Praise the Lord sa kanyang panguna. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa mga pagpapalang yan na ating muling natanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
mga banal na salita ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na siyang nagsilbing pagkain ng ating spiritual, hallelujah. Grabing pagpapala, minamahal, hallelujah. At nandiyan minamahal ang pagpapalang yun na tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. At tayo dadako minamahal sa mga mahalaga pong announcement, hallelujah, na laging paalala sa atin ng beloved Evangelist Pastor Wildis Estrada Almeida, na lagi tayong dumalo sa banal na gawain. Lalo na minamahal tayo nasa huling panahon na minamahal, huling araw, nandun mga grabe mga paalala na minamahal, na talagang wag na wag kalimutang dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon 3 times a week. At talagang mahigpit na pinagbibili ng ating beloved evangelist pastor na talagang dumalo lagi minamahal. Dahil lalo na itong medyo talagang magulo na sa ating paligid, talagang grabing paalala minamahal. Laging ipinagigiitan na laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng 3 times a week upang makasiguro daw sa kaligtasan. Amen. Praise the Lord. At ganun din minamahal, lagi na po nating tandaan minamahal, huwag kalimutan laging humayo at magpatotoo sa lahat ng ating mapupuntahan at sa ating mga makakatabi minamahal. Talagang huwag kalimutan ihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Upang sila din ay talagang makapaglingkod sa ating dakilang Diyos, upang sila rin ay makatanggap ng mga biyaya at pagpapala mula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At talagang humayo talaga, lagi natin sinasabi, yan ang kauli-uling utos sa atin ng dakilang Diyos na talagang tayo humayo minamahal. Hallelujah. At yan nga po ang dahilan kung ba't tayo naririto pa minamahal. At upang yung mga tinawag pa ng dakilang Diyos ay talagang makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At maging sa ating mga minamahal na webcast viewers, hallelujah, huwag tayo manatili minamahal na talagang nanonood lamang. Nandiyan na sa panonood ng webcast minamahal, tayo dumalo minamahal sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon kung saan man kayo malapit. At ang gawain ng Jesus Miracle Crusade po ay nandiyan na talagang sa buong palibot ng buong mundo na po minamahal. Kaya meron po yung gawain ng Jesus Miracle Crusade at talagang dumalo na po tayo minamahal upang talagang maganap po ang ating kaligtasan. Hallelujah. Dahil tunay po, hindi po pinangako ng Diyos ang bukas, ngayon ang kaligtasan. Kaya atin talagang madaliin minamahal na talagang tayo makapiling, tayo makasama sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos hanggat may panahon pa minamahal. At mahirap po talaga minamahal kapag huli ng lahat, saka natin maisipan, lugi po tayo dyan minamahal. Kaya atin talagang apurahin minamahal na talagang makadalo na po upang maganap na natin ang ating kaligtasan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At regular po tayong dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon dahil ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade minamahal dito po sa lugar ng San Carlos City. At ito ay po nagdadaos dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Tayo po ay nagdadaos ng ating schedule ng ating services ay every Sunday, general worship mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Yan po ang ating general worship every Sunday, alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. At ang ating midweek service naman every Wednesday, tayo nagdadaos ng 1:00 hanggang alas 5 po ng hapon. Nagdadaos tayo ng midweek service mula 1:00 hanggang alas 5 po ng hapon. At tayo rin po nagdadaos ng ating overnight prayer. Every Friday, manmahal, ang ating overnight prayer. Mula kagaya po ngayon, manmahal, nagdaos tayo kagabi mula alas 9 hanggang alas 6 ngayon ang kinaumagahan, manmahal. Ating overnight prayer every Friday mula alas 9 ng Biyernes hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado, manmahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At wag na wag din po, manmahal. At wag talaga natin kalimutan din, manmahal, dumalo sa ating Bible study sa may dako po ng Barangay Tubag. Every Tuesday, manmahal. Tayo nagdadaos dyan ng banal na gawain. Yung mga ating mga minamahal na kapatid na malapit po dyan, talagang huwag kalimutang dumalo. At kahit man yung malalayo, kung talagang may oras po kayo manmahal, pwede pong sumadya manmahal. Yan po ay grabing pagpapala. Talagang ating samantalahin yung mga pagkakataon na ganyan na makinig ng salita ng Diyos. Sabi nga, hanggat naririnig pa natin manmahal, hanggat may maririnig pa, samantalahin natin manmahal. Dahil darating nga po ang panahon, magkakaroon ng kagutom sa salita ng Diyos. Hahanap-hanapin natin yan, ngunit hindi na natin yan maririnig pa. Kaya darating yung panahon na hindi na natin maririnig yan manmahal. Kaya hanggat may pagkakataon,
talagang ating samantalahin, minamahal, ang mga bagay na yan. Dahil hanggat nandyan pa, minamahal. Yan nga po yung Bible study sa may Barangay Tubag. Every Tuesday, tayo po nagdadaos dyan mula alas 3 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon. Every Tuesday, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At patuloy po tayo nating suportahan, minamahal, yung ating radio at TV program. Ating pong idaan yung ating 5 piso, 10 piso dyan sa may ating beloved sister information, minamahal. At talagang suportahan po natin yung minamahal dahil marami nga po sa ating mga kababayan na talagang pinagpapala dyan ng dakilang Diyos. Lalo na ating mga kababayan hindi na makatulog. Grabing problema, minamahal. Talagang yan ay pagkakataon nila, minamahal, na sila'y mapagpalain, at talagang mabuksan nila yan, talagang bubuksan ang puso't isip nila ng pinakamamahal na Panginoon at dyan sila grabing pagpapalain, manamahal. Yan ang magiging daan upang sila makakilala sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At huwag din natin kalimutan manood every Saturday ng ating TV program, manamahal, sa PTV 8, every Saturday, 10:30 ng gabi hanggang alas 12:30 po, manamahal, ng madaling araw na po, manamahal. Manood po tayo niyan ng ating TV program, PTV 8, mula 10:30 hanggang alas 12:30 ng madaling araw, minamahal, ng Sabado, minamahal. At tunay po, minamahal, grabing pagpapalayan dahil ang ating beloved evangelist pastor nagsasalita dyan, minamahal. Talagang grabe, minamahal, ang mga pagsalita ng ating beloved evangelist pastor. Hallelujah. Grabing kapangyarihan ng salita ng Diyos. Talagang grabing pananampalataya at pagtitiwala ang inyong maririnig na pananalita ng ating beloved evangelist pastor sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang tunay na kapag kayo nanood, tunay marirevive kayo, manamahal. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At talagang patuloy talaga na laging suportahan din natin, manamahal. Laging manood, manamahal. Sa halip manood ng ibang mga panood, manamahal. Manood din natin mga live webcast, manamahal. Pwede natin i-view ulit, manamahal. Mga grabing pagpapala dyan, ang mga pangaral, manamahal. Talagang ma-review natin ulit at talagang gusto nating mapakinggan ulit ang mga pangaral, manamahal. Grabing pagpapala yan mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na kapatid na nais may nais ipa-counsel, may mga problema, may mga hinaing, minamahal, o may agam-agam, minamahal, pwede pong lumapit sa ating mga beloved sisters. Diyan po sa ating beloved sisters information kay Ate Vines po, minamahal. At sa ating mga beloved brothers, ganun din. Kung meron kayong mga problema, concerns, minamahal, pwede pong lumapit sa ating beloved ordained preacher dito po sa may preacher's area. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal na beloved adults choir, meron po tayong practice after ng ating gawain, minamahal, right after ng closing prayer, meron po tayong practice. At sa ating mga beloved youth, singles choir, youth and singles choir, maging sa ating mga beloved finest choir, minamahal, meron pong practice mamaya pong alas 5. Inuulit ko po, merong practice mamayang alas 5 ang ating beloved youth singles choir at ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At kung wala na pong karagdagan, kung meron pa po, amen. Praise the Lord. Wala na po, amen. Praise the Lord. At kung wala na po, minamahal, tayo po magpasalamat po sa ating dakilang Diyos sa tagumpay ng magdamagan. Ang kapuriang pagpapasalamat ay tanging lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po magpasalamat sa tagumpay ng buong magdamagang panalangin at pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At para po sa ating closing prayer, atin po binibigay ang buong